It was a forced marriage. Nagpakasal si Maren kay Victor dahil kailangan. Kahit ang mahal niya yung kapatid itong si Rohel, tinanggap niya sa sariling ito ang kanyang kapalaran. At sino hindi may in love sa isang katulad ni Victor? Guapo, matikas, responsable kahit paulit-ulit ang kain ni na tanggihan ng mga halik nito, parang yalong agad natutunaw ang kanyang depensa sa plus pa lamang ng lalaki. Ngunit isang araw nakita ni Marin sa si Victor sa piling ng ibang babae. At sa si Victor, nakita si Marin sa mga bisig ng dating katipan. Pero sino nga ba ang nagtaksil? Kanino? Hindi ka maaaring magpulis, Rohel. Yan ang desisyon ko. At sa pamamahin na to ako pa rin na masusunod. Tila kulog ang boses ni Don Alfonso na umalingaw-ngaw sa buong kabahayan. Kasunod na o'y narinig ang boses si Don Alfonso. Ni Rogel na may katulad ding intensidad. Magiging polis ako, Papa, at di niyo ako maaaring pigilan. Huwag niyo ako igaya kay Victor na sunod-sunuran sa lahat ng gusto ninyo. Sinverguansa. wala kang karapatang magsalita sa akin ng ganyan. Anak lamang kay Tarohel, kaya ako dapat ang masunod. At kailan hindi mo maaaring ihambing ang iyong sarili kay Victor dahil hindi siya rebelding katulad mo. Sige, Purihin niyo ng purihin na magaling niyong anak. Wala akong pakialam. keren ba ako naging mabuti sa paningin niyo, Papa? Laging akong mali at si Victor ang tama. Laging siyang magaling at akong bobo. Well, I am sick and tired of being compared to your favorite son. I am going to be a policeman whether you like it or not. Pagkatapos ang sinabi, mahakitang, pababa ng hagdan si Rodel. Ang magka bilang kamay na may bitbit na maleta. Behes na behes ito at nagmamadali ang mga hakbang may hinuhang di na mapipigilan pa sa balak na pag-alis. Sa likuran nito, sumulpot na matandang don, namumula sa galit ng muka. Huwag mo akong lalayasan, kinakausap pa kita. Ngunit tuloy-tuloy na naog si Rohel. Matalim ang tingin pinukol kay Victor na ng mga sandaling iyon nasa ibaba ng hagdan at tiimbagang na naghihintay. Oras na lumabas ka ng pinto ng bahay na to, huwag ka nang babalik, Rohel. Hindi ako mangingiming itakwil ka kapag tinuloy mong balak mo. Pahabol ng matanda. I don't care anymore, Papa. Kuminto sa pagkakpang si Rohel at binalingan ng ama. And I don't give a damn. Talagang hindi na mo pa ang pagiging lapastangan mo, no? Pwes kung yan ang gusto mo, lumayas ka. Wala akong anak na katulad mo. Kahit kailan naman, Papa, hindi ko naramdamang naging ama ko kayo. Puno ng hinanakit na sagot ni Rohel. Kaya dapat kang umalis na lang ako sa bahay na to. Magsama kayo ng paborito ninyong anak. Nagkakamali ka sa akala mo yan, Rohel. Saban ni Victor sa mapanganib na tono. Pantay ang tingin sa atin ng papa at alam kong alam mo yan. Huwag kang makialam, Victor. Ani, Rohel, sa kapatid. At huwag mo ding pagtatakpan ng papa. Hindi mo kailangan umalis, Rohel. Huwag ka na magkunwari, Victor. Hindi ba't ito naman ang gusto mo? Ang mawala ako rito sa asyenda para masolo mo ang kayamanan ng mga arsega. Walang katotohanan ang binibintang mo sa akin, Rohel. Kilala mo ako. Kilala nga kita, Kuya Victor." Anito sa sarkasi kong tono. Katulad ka rin ng ina mo. Rohel, nagbabanta ang tinig ni Don Alfonso. Talaga namang katulad ka ng ina mo, hindi ba? Inakit niyang papa para mabahagi ng kayamanan ng mga arsega. Hindi totoo yan. Sa nagangalit ng ngipin, sigaw ni Victor. Kumak pang palapit sa nakababat ng kapatid. Dinuro ito sa mukha. Huwag mong mapagbintangan ng aking ina, Rohel. Kailanman hindi niya inakit ang papa para makabahagi sa kayamanan ng lolo at tola alam niya ng papa at lalo na ng mama mo. Namatay ang mama sa loob, Victor. Sa sama ng loob. At ikaw, kayo ng ina mo at ng papa ang dahilan. Tinabig nito ang kamay ni Victor. At huwag mo akong duduruin. Baka hindi ako makapagpigil patulan kita. Tama na. Saway ni Don Alfonso para matigil ng pagtatanan ng dalawa. Masakit bang marinig ang katotohanan, papa? Paano kaya kayo nakakatulog na mahimbing? Gayong kayong naging dahilan ng pagkamatay ng mama? Hindi kaya kayo binabagabag ng inyong konsensya? At ako, tinanong nyo na ba ako kung ba't ako nagkakaganito? Kung naging rebelde man ako sa paningin nyo, kasalanan nyo rin. Dahil hindi ko naramdaman ang pagmamahal ninyo. Mas binigyan pa ninyo na importansya ang bastardong yan? Huwag mong isisi sa iba ang pagkakamali mo, Rohel. Ginawa ko lahat para mapanuto ang buhay mo. Pero anong ginanti mo? Pawang katigasan ng ulo. At wala kang dapat sisihin sa pagkamatay ni Edita walang kasalanan si Victor o si Maya gaya ng sinasabi mo. Umalis ka na kung gusto mong umalis at huwag ka nang babalik pa sa bahay na to. Wala akong anak na lapastangan. Lumahayas ka. By all means, papa. At kung inaakala ninyong magsisisi ako at babalik ng naninigohod, nagkakamali kayo. Mas gugustuhin ko pa maging isang polis kaysa manatili sa imperong bahay na to. Lumayas ka. Lumayas ka. Turo ang pintuan ni pinagtaboy na matandang bunsong anak. Matapos sa matalim na sulyap na minsan pang pinukol kay Victor, buong pagmamalaki ng tumalikod si Rogel. Walang lingon-likod na lumabas ng pintuan. Gaano man ang pagsisikap pa Don Alfonso na ikubli ang tuloy na nararamdaman sa pag-alis ng bunsong anak, hindi pa rin may kakaila kay Victor ang labis ng kalungkutang dinaranas ng ama. Matapos sa matinding komprontasyon at tumantong sa pagkakatakwil nito kay Rogel, naging tahimik ng matanda. Madalas naglalagay ito sa salid-aklatan na dati rati hindi naman ginagawa. Wala rin itong gana sa tuwing magkakasabay sila sa hapunan. At ayon sa kawaksing sinana Esper, halos hindi nito nagagalaw ang mga pagkain na inihahain ng matandang babae tuwing pananghalian. Isang gabi makalipas ang higit sa buwan mula nang umalis si Rohel, muli niyang narinig na binigas ng ama ang para ng kapatid. Wala bang balita kay Rohel? Tanong nito habang nagpapahangin sa balkonahe. Nung suli pa ni Victor ang matanda, nakita niya. Malayo ang tingin nito tila kay lalim ng iniisip. Ang hawak itong pipa na kanina pang nilagyan ng tabako, waring nakalimutan na. Wala akong balita tungkol sa kanya pa pa. Ang totoo, ligid sa kalaman ng ama, nagtatanong-tanong siya sa mga kaibigan ni Rohel upang alamin ang kinaroroonan nito. Natunton niya ang kinaroroonan ng lalaki sa Philippine National Police Academy sa Kanlubang, Laguna. Ngunit sila dyan niyang ilihim yon sa ama sa galit niya kay Rohel kung ayaw nitong sumunod sa mga sinasabi ni Don Alfonso, walang dahilan para sa itong magbalik sa hasyenda. Napakatigas ng ulo ng iyong kapatid, Victor. Ani Don Alfonso, na silunda ng isang malalim mabuntong hininga. Nilaro-laro ang pipa na tila wala sa sarili. Hindi ko alam kung saan ako nagkamali sa pagpapalaki ko sa kanya. Katulad na ibang magulang, wala kayong hinangad, kundi ang makakabuti para kay Rohel Papa. Alam kong mahal niya siya at kailanman hindi kayo nagulang sa pagpapakita noon sa kanya. Kung natuto mo magrebelde si Rohel, hindi kayo nagulang. Hindi kayo ang nagtulak sa kanya. Napailing si Don Alfonso. Nakita ni Victor ang pagguhit ng malalim na gatla sa noon ito. Habang pinagmamasa ng amati, tila noon lang niya napansin na ng mga puti sa buhok nito. Tingnan niya ay tumanda pa ito ng ilang taon kasi edad na 60. Sa loob ng mahigit labing tatlong taon, wala nang uiwi kita dito sa asyenda, wala akong hinangad kundi magkasundo kay magkapatid. Hindi man kayo nang sa isang babae na pa rin sa inyong maugat ang purong dugo ng isang arsega. Hinangad kong tanggapin ako ni Rogel bilang nakatatanda niyang kapatid. Malungkot na pahayag ni Victor. Mulit nabigo ang lahat ng pagsikap ko, papa. I understand, iho. Nagpapasalamat ako pagkat nagwa mong pagpasensyahan ang lahat ng masamang nagawa sa ni Rogel at ni Adita. Noong mga panahong nabubuhay pa ito. Nagawa ko ang ng lahat ng iyon para sa inyo, pa Papa. At alam ko rin ang isang katulad ko hindi dapat magreklamo. Wala akong karapatan dahil isa lang akong bastardo. Isa kang tunay na alsega, Victor. Pagtatama ni Alfonso at bumaling sa kanya. Katulad ni Rohel, nasa iyong lahat ng karapatan dahil anak kita. Kapag nawala ako, ikaw ang papalit sa akin sa pagpapatakbo ng asyenda. Isa lang ang ko, Victor. Huwag mong pababayaan si Rohel at sakaling di siya kusang bumalik dito, hanapin mo siya. Hindi kayo mawawala pa pa. Babalik si Rohel na narito kayo. Ewan ko, Victor. Ewan ko. Kilala ko ang iyong kapatid. Alam ko kung gaano katigas ang noob niya. At nangangamba kung baka hindi na kami muling magkita. Naging palaisipan kay Victor ang mga sinabi ng ama ng gaming yon, na Nakaygana siya sa kanyang kama, hindi pa rin siya dalawin ng antok. Noon lang niya narinig na pinagbili nito sa kanya ang asyenda at maging si Rohel premonition kaya para sa nalalapit na paglisan sa mundo? Ayon niyang bigyan ng puwang ang isipin yun. subalit isang mapait na katotohanan ang kinabukas ay bumulaga sa kanya. Nagkatotoo ang kotob niyang may masamang mangyayari sa ama at ang sinabi nitong magiging mga huling habilin. Ayon sa otopsiya, bangungot na naging sanhi ng pagkamatay ni Alfonso. Masakit, ngunit kailan tanggapin ni Victor na wala ng ama, na magbabalik pa. Sa kabila ng pagdadalamhati, Ginawa ng binatang lahat upang hanapin si Rohel at ipaalam dito ang pangyayari. Ngunit nabigo siyang makita ang kapatid. Kaya wala siyang napagpilian kundi hatid sa huling hantungan ang ama kahit wala ito. Sa loob ng mga sumunod na buwan, wala pa rin siyang nabalitaan na ano ba tungkol kay Rohel hanggang sa mga buwan naging taon. Kinilulungkot niyang di na magkakaroon pa ng pagkakataon ang kapatid na maling makita at makausap si Alfonso. Ngunit nangyari man yon ay na rin sa kasalanan nito. At kung noo ay pilit niyang inuunawa si Rohel sa mga ginagawa nito, ngayon ay hindi na. Umabot na rin si Victor sa puntong nagsawa na siyang hanapin ng kapatid. Tinoon na lang niya ang buong panahon sa pangalaga sa hasyenda at iba pang ari-ari ang naiwan ng yumaang ama at ipinagpasadyos na lamang kung babalik pa si Rohel. Dahil sa kasipagan ni Victor, ang dating inaanin ng hasyenda ay lalong dumoble sa sumunod na tatlong taon. Ngunit kapalit noy ito na rin siyang nawanan ng panahon para sa sarili at nagkaroon man siya na sa ilang mga babae, walang naging seryoso. Kaya at sa gulang na 31, tinuturing ng lahat na si Victor Arcega ang pinaka-eligible na binata sa buong santa Tomas at walang dalagang hindi naghahangad na maging esposa nito. Alay, mukhang malaki na naman ang atin natin ngayon, senyorito. Nakangiting sabi ni Macario, ang katiwala ni Victor sa may tatlong ektaryang taniman ng mangga taal na batanggen yung lalaki na hindi makakaila sa punto ng pagsasalita nito. Oo nga, Makario. At natutuwa ako dahil malaki na naman na maging kabahagi ninyo ng mga kasama. Kaya siguro taon-taon eh, lumalaki ang ani ng mangga dahil napakabait ninyo, senyorito. Hindi ninyo kami nakakalimutang ambulan sa inyong kinikita eh. Malawang ang iting hinubad ng 45 anyo sa lalaki ang suot na sombrerong buli. Pinahid ang pawis na gumiti sa noo. Sinunod ko lang sa rimula ng Papa Macario at naniniwala kong kapag masaya ang mga tawan sa asyenda, hindi nila ako iiwan at isa pa. Kailangan ng kanilang mga pamilyang dagdag na kita. Ay talagang napakaswerte namin sa inyo, senyorito. Wala yun. Maswerte rin ako kasi sa pagkakaroon ng masisipag na tauhang katulad ninyo. Biglang pagbibigay din sa sinabi, tinapik nito sa balikat si Mario. Victor! Tawag ni Tata Ruding na naoy papalapit sa kainang kabayo. Sige, senyorito. Babalik na ako nun para tingnan kung maayos ang pagkakatali ng kaing. Paalam ni Macario na tinanguan ng binata. na ang katiwala, binalingan ni Victor si Tata Roding na nooy sa pababa mula sa kabayo. Ang matanda asawa ni Nana Esper, ang mga ito na lang ang tayong kasama ng binata sa bahay Hacienda mula nang umalis si Rogel at mamatay si Don Alfonso. Kamastang lakan ninyo Tata Roding, kailan daw hubo ba may mga fertilizer na in-order ko? Baka mamayang hapon pa raw, Victor. Sagot ng matanda na bahagya pang hinihingal. Sa mga tauhan sa asyenda, ang mag-asawang Ruding at Esper lamang ang di niya piniyagang tumawag sa kanya ng senyorito bilang paggalang sa dalawang matanda. Nang dumating siya sa asyenda Arcega, matagal nang nanidilbihan doon ng mga ito. Alay, siya nga pala. Dumaan ako ng post office para tumingin sa sulat kaya ng bilin mo. Buko doon ang galing sa SS at BIR. May isa pang sulat na naka sa iyo." Di lagi kung kanino galing eh. Basta, isa sa mga nobya mo. Anang matanda. Nilang ka pa ng birong huling sinabi. Nilabas itong sulat mula sa katad na bag na nakakabit sa saping nasa likod ng kabayo. Inabot sa binata. Napakalot ang noon ni Victor nang ang tunghaya ng sobre. Isang mahabang ordinary envelope at sa klase ng sulat kamay na niya, hindi nang galing sa isa sa kanyang mga nobya. Babalik na ako sa bahay Victor. Gusto mo bang hatdan na lang kita dito ng halian, Tugon ng matanda. Muling sumakay ng kabayo. wag na, Tata Sa bahay hasyenda na ako manang halian. Sabihin niyo kay Nana Esper na susunod na ako. Sige, kung gayon mauuna na ako. Pagkaalis na matanda, muling tinuon ni Victor ang pansin sa sobre. Curious kung kanina nang galing ang sulat. Tinungo niya ang kubong pahingahan na upo upang basahin ang nilalaman noon. Sari-sari ang reaksyong naghalila sa mukha ng binata habang binabasa ang sulat at matapos nagbawala ng na isang malalim buntong hininga. Pagkatapos na mahigit tatlong taon, nakatanggap siya ng sulat mula kay Rohel na nagbabalitang sa Merkulis sa susunod na linggo, darating to kasama na nobya. Nakuyom ni Victor sa kamao ang sulat, kasabay ng pag ng mga bagang. Ganun lang, isang maikling abiso na para bang kahapon lang ang tatlong taon na hindi dito paglitaw sa asyenda na hindi mo lang ito nag-abalang kamustahin ng kanilang ama. Sakaring totoo ang kutob niyang hindi pa rin to batid, na matagal lang namaya pa si Alfonso. Pinakikita lamang nito na hanggang ngayon, wala pa rin itong pagpapahalaga sa kanilang ama. Kailangan lang niyang mabasa ang sulat na iyon, para mabatid na makaraan na mahabang panahon, hindi pa rin nagbabago si Rohel. Sa pagitan ng mga linya, naroon pa rin, ang tono ng isang rebelding spoiled brat. At isipin pa lamang na muli niyang makikita ang kapatid, para nang sasakit ang kanyang ulo. Ano pa kaya kapag nakaharap na niya ito? Darating sa isang linggo si Rohel na Esper. Kaswal na sabi ni Victor nalabis labis kinagulat ng matanda. Kakatapos lang niyang mananghalian na kasalukuyan, dinidulutan ito ng kape sa balkonahe. Nagtatanong ang mga mata, napama ang sinana Esper sa kanya. Si Rohel? Paniniyak pa nito. Akala mo nakalimutan na ako sinong Rohel na tinutukoy niya. Si Rohel na naesper, Esper? Ulit niya. Pagkaraan tatlong taon, uuwi na rin ng kapatid mo. Eh alam na kaya niyang nangyari kay Senyor Alfonso? Sa palagay ko'y hindi pa Esper, na na Dalula siya na bangit na naman tukol sa papa. Ano mangyayari ngayong babalik na si Rohel sa asyenda? Kasabay ng malalim mabuntong hininga, kibit ng balikat ang tinagon niya sa tanong na matanda. Hindi niya alam ko ano mangyayari hanggat di mo rin nakakaharap ang kapatid kung tulad pa rin to ng dati gaya ng palagay niya, hindi malayong gulong likhain ng pagbabalik nito sa asyenda. Ano na kayang itsura ng kapatid mo ngayon? Malalaman natin yan pagdating niya na naesper. Esper at siya nga pala, ihanda niya rin ang isa sa mga kwartong para sa bisita. Bakit may darating ka bang bisita? Sinabi ni Rahel sa sulat kasama niyang darating ang kanyang nobya. Ani ang mababaka sa tono, hindi kinasisiya ang ideyang magkasamang babae sa asyenda ng kapatid. Alay, bakit parang hindi mo gustong dumating si Rohel na may kasamang nobya? Ano ba ang dapat kong ikatawa na Esper? Baka imbes makatulong, lalo pang gumulong presensya ng babaeng yung sabi magkapatid. Di naman siguro katulad ni Loris, ang bagong nobya ng kapatid mo, Victor. At saka anong malay mo, baka ang babaeng yon ang makapagpabago sa ugali ni Rohel. Kasabay ng marahong pag nagbalik sa alaanan ni Victor ang nakaraan. Ang pangyayaring naging dahilan upang lalo lamang mamuhi sa kanyang kapatid at hindi niya masisisi si Nana Esper dahil isang babae ang pinagmula ng nasabing gulo. Kung bakit kasi ay mo bang mag-asawang bata ka? Mayamay narinig niyang sabi ng matanda. Sa dami ng nobya mo'y wala ka ba namang mapili? Aba Victor, tumatanda ka na. Tsaka hindi ka ba nalulungkot kaya tahitahimik dito? Wala ka man lang marinig na ingay ng mga bata. Sanay na si Victor sa paulit-ulit na paungulit sa kanya na mag-asawang Esper at Ruding tungkol sa bagay na iyon. Ngunit lagi na, tinatawa na, na lamang niya ang mga to. Hayaan ninyo na na Esper. Papupuntuin ko dito yung mga batang anak ng mga kasama natin sa asyenda para naman makarinig kayo ng ingay. Biro pa niya. Ikaw talaga, Victor. Lagi mo ba namang... Dinadaan sa biro mga seryosong bagay. Abay, ayaw lang namin ng tatarodin mo na makita kang tumandang binata. Hindi ho mangyayari ang iniisip ninyo, Nana Esper. Nagkataon lang ho na hindi ko pa talaga nakikita ang babaeng pakakasalan ko. Hayaan ninyo at kapag nakita ko na siya, sa inyo ko na ipapakilala. Sinabi mo yan, ha? Ani, Nana Esper, at nagsimulang iligpit ang wala namang lasang tasa ng kape. Natatawang tumungo na lang si Victor upang di namang ulit pa ang matanda. Ngunit nang iwan siya ni Nana Esper, muli siya naging seryoso. Ano nga bang maaaring mangyari sa pagbabalik ni Nohel? Umugot siya na isang malalang mabuntong hininga. Ano't ano man isang bagay lang natitiyak niya. Wala pa rin ipinagbagong kapatid sa kabila ng tatlong taon na hindi nila pagkikita. Kinahaponan ng araw din yon, gaya na madalas gawin. Dinalo ni Victor ang punto ni Don Alfonso sa masoleo ng pamilya. Pagkatapos, inalayan niya ng bulaklak ang abang puntod ng ina na nasa gitnang bahagi ng sementeryo. Kadarating lang niya sa plantation house na magsimulang pumatak ang ulan. Agad niyang ibinalik sa kwadra ang kabayo. At pinuntan sa kusina si Nana Esper na naabutan niyang abala sa pagluluto ng pagkain para sa hapunan. Mabuti't di ka naabutan ng ulan sa daan, bati ng matanda. Gusto mo na bang kumain? Luto na itong kare-kare. Paganda kita ng hapunan. Maya, maya na, Nana Esper. Magpapahinga muna ho ako. Sige, ikaw ang bahala. Pagkagaling sa kusina, nagtuloy si Victor sa itaas. mulit bago magtungo sa sariling kwarto na isipan niyang dumaan sa kwarto ni Rohel. Dinampot niyang silver frame na kinapapalooban ng larawan ni Don Alfonso, ni Rohel at ni Doña Edita. Isang larawan ng kompletong pamilya na kailanman di siya nagkaroon. Natatandaan pa ni Victor kung paano kinaingitan niya ang mga sandaling masayang magkasamang tatlo. Kung paano sa tuwing na merong isang ama at isang ina na nagpapadaman ng pagmamahal kay Rohel. Taliwas na nakalakihan niyang mag-isa na pag na ng mayapang ina at ang pagmamahal ng isang amay naramdaman niya lamang nang wala na si Maya. Pero kung iniisip ni Rohel na mas naging masaya siya nang doon na panititirin ng ama sa asyenda, nagkakamali ito. Di hamak mas maligaya siya noon sa piling ng ina kahit nakatira lamang sila sa isang maliit na kubo kaysa isang malaking bahay na hindi siya kailanman nagkaroon ng katahimikan. Paano nga ba siya magiging masaya? Gayong walang sandaling di sinisigaw ni Adita sa mukha niya ang kanyang pagiging bastardo. Ang mga masasakit na salita ang di niya makayang lunukin at ang halos pagbilang nito sa bawat butil ng kanyang kaning isinasubo. Kaya wala siyang maisip at dahilan upang si Rohel pa rin ang maingit sa kanya. Lalo pang isipin nitong higit siyang maswerte kaysa rito. Binalik niya sa ibabaw ng night table ang silver frame kasunod ang isang malalim mabuntong hininga. Sa ng mga araw, muli sila magkakaharap ni Rohel at ngayon pa lang dapat niya nang ihanda ang sarili sa isang komprontasyong hindi maiiwasan na hindi mo ma magitan sa kanila. Paglabas ng kwarto ng kapatid, saka pa lang siya nagtuloy sa sariling kwarto. Pagkapasok agad siyang naupo sa single sofa na nasa isang tabi, hinabad ang suot na leather boots. Inihingali niya ang likod sa sandalan ng upuan at pinikit ng mga mata sabay ng paghilot sa magkabilang sentido. Kung tutuusin, tamang lahat ng mga sinabi ni Nana Esper. Malaki ang kaibang magagawa ng pagkakaroon niya ng pamilya. Sa buhay niya, ngayong wala nang inaasikaso kundi ang asyenda. It would have been different kung pag-uwi niya sa hapon, may isang asawang sasalubong at personal na mag-aasikaso sa mga pangangailangan niya. At yak na agad mawawala ang kanyang pagod kung may mga anak na maguunahan sa pagsalubong sa kanya. Pero gustoin man niyang lumagay sa tahimik sa mga panahang to'y hindi maaari. Pagkat kaya nga na sinabi niya kay Nana Esper, hindi niya na nakikita ang babaeng pakakasalan niya. Ang babaeng magiging ina ng kanyang magiging mga anak. Kapag dumating ang palang makita niya ang babaeng yon, kahit ano pang mangyari, hindi niya na ito papakawalan pa. Sigurado ka bang ngayon darating ang kapatid mo at ang kanyang nobya, Victor? Naniniyak na tanong ni Nana Esper habang inaayos sa mga pagkain sa mesa. Sa utos si Victor na ganda ito para sa isang munting salusalo. Kahit papaano nais ng binatang paghandaan, ang pagdating ng kapatid na tatlong taon ding hindi nakita. Walang nakasaad sa sulat kung anong oras narating si Rohel kasamang nobya. Si Victor na lang nagpalagay ng bago man ng hali, naroon na ang mga ito. Gayon man, kanina pa lang bago pa sumisikat ang araw, pinaabangan niya na kay Tata Roding sa bungad ng asyenda ang dalawa. Pinadala niya sa matanda pick-up, sakaling walang dalang sasakyan ng mga ito talagang napakaswerte ni Rohel sa pagkakaroon ng isang kapatid tulad mo, Victor. Alin kung sa ibang nangyari ang nangyari sa inyo, abay, tiyak na wala ng kanyang mana. Pero dahil nga mabait ka, kahit tatlong taong din nagpakita si Rohel, nakanda ka pa rin ibigay ang manang iniwan sa kanya ni Don Alfonso. Ang para kay Rohel, para kay Rohel, Lana Esper, isa pa kung tutuusin, siya higit na may karapatan sa mga ari-ariang naiwan ng papa. Alay, dyan naman ako hindi sangayon sa sinabi mo. Pareho lamang kayo anak ni Don Alfonso, kaya pantay ang karapatan ninyo sa mga ari-ari ang naiwan. Higit na malaki ang minana ni Rogel, Nana Esper, dahil sa kanya rin napunta dapat ay kabahagi ng kanyang mama. Pero hindi ko ho iniisip yon. Tama na sa akin ang maski pa paano eh, nagkaroon ako ng bahagi dito sa asyenda. Parang di ako makapaniwala. May tao pa palang katulad mo, Victor. Talagang napakaswerte ng kapatid mo. Isang tipid ng ite ang tinugon ni Victor sa sinabi ng matanda. Kalin sabi noy narinig nilang ugong ng paparating na sasakyan at kang ay ang paghinto niyon sa driveway. Nakuha yan na siguro sila. Bumaha ang pananabik sa mukha ni Nana Esper. Sa palagay ko, hisa lang nga yan. Kaswalang nasabi ni Victor. Iniwan ang matanda sa komedor. Tuloy-tuloy na mabasa sa sala, tinungang pintuan. Careful! Narinig niyang sabi ni Rohel sa babaeng inalign nito, pawaba ng pick up. Nakayo ko ang babae tatatakpan ng malapad na katawan ng binata, kaya hindi niya agad nakita ang mukha nito. Welcome back, Rohel. Ani Victor sa seryosong tono, pagharap na pagharap ng kapatid. Obviously, sa sot itong fatig na pantalon at combat shoes, natuloy din ang kagustuhan nitong maging isang polis. Bagkos ng ite, kunot sa sinilubong ng binata sa kanya. Hindi niya yun kinasiyang, ngunit hindi rin kinalungkot. Inaasa niya nang hindi magiging isang masayang reunion ang muli nilang pagkikita ni Rohel. Hello, dear brother. Anitong nasa tinig pa rin ang disgustong huli niyang narinig five years ago. Mukhang nahiyang ka sa ilang taong paghari harian sa asyenda. You look good. Better than the last time I saw you. Hindi ka pa rin pala nagbabago, Rohel. Aniya sa malumanin na tono. Hindi na pinatulan sinabi ng kapatid upang wag nang humaba pa gayman hindi niya napigil ang sarili sa pagiging sarkasiko, but your taste has changed. Dugtong niya at binaling ang mata sa babaeng tila, nahihiyang nakatayo sa tabi nito. Isang morenang babae, itim na itim ang lagpas balikat na buhok. Maganda pero simpleng-simple simple ang kanyuan. Taliwas sa anyo ni Loris at ng iba pang babae na nagkaroon ng kaugnayan kay Rohel nung una ang hindi maunawaan ni Victor kung ba't bigla na lang bumilis ang pintig ng kanyang puso nang sandaring magtama ang mga paningin nila. At sa saglit na paghago dito ng tingin agad niyang napansin ang maamaw nitong muka at usap ng mga mata. Gayun din na magandang hubog ng katawan nito na baka sa saot na bestida. At least, malayang malayo sa taste mo, hindi ba? Ani rohel na may paranoya sa tono. Unang pakita marahil sa pag-aari ng dito ang babae. Hinapit sa bewang ang By the way, this is Marian. Pinakilala ni Rogel ang babae ng may pagmalaki. Kaya natitiyak ni Victor na seryosong kapatid sa pagkakataong to. Hindi katulad noon kay Loris na kung hindi pang babae mismo nagtungo sa asyenda, hindi pa nila to makikilalang nobya ng binata. Hello, kiming bati ni Marian sa kanya. Di na kita dapat pang ipakilala kay Marian dahil kilalang kilala ka na niya. Madalas kitang kwento sa kanya bago ko pa siya ayain dito. Sa tono ng pananalita ni Rohel, mahuhulaang hindi maganda ang mga kwentong ipinarating nito sa dalaga. I hope hindi ako nagkaroon ng sungay sa paningin mo. Biro ni Victor. Ngayon may nanatiling seryoso. Napangiwi siya sa naging reaksyon ng babae. Naputol sa pag-uusap ang dalawa nang sumalpot mula sa likuran ni Victor si Nana Esper. Rohel, bulalas nito. Alay, kamusta na? Mabuti naman ho, Nana Esper. Tugon ng binatang lumambot ang anyo nang makita ito. Siya nga pala si Marian, girlfriend ko. Naku, ay kaganda pa na ng nobya mo ah. Anang matanda na tapat sa tinura nito. Hinagod ng may paghangang tingin si Marian na naging dahilan marahil para pamulahan ng pisngi ang huli. Nakangiti ito di ang dinalis ng pagkakahawak sa braso ng nobyo. Bagay na bagay kaming dalawa, hindi ba na naesper? May pagmamalaking sabi ni Rohel. Tinapunan na malagkit na sulyap ang nobya. Abay, oo naman bulagang magsasabing hindi kayo bagay sa isa't isa. Pero teka, bago ako malibang sa pakipagkwentuhan sa inyo, halina muna kayo takanda ng pagkain. Siya nga pala na Esper, bakit wala yatang papa? Kunot ang noong tanong ni Rohel habang ginigiya si Marian papasok sa malapad na pinto. Si Victor na tumabi upang bigyang daan ng mga ito. Malinaw na narinig ang tanong ng kapatid. Nakita niya na mapasilap sa direksyon niya si Nana Esper na para bang nagpapasak lolo? Nang marahan siyang umiling, naunawaan ng matanda ang nais niyang mangyari. Nananahimik na lang ito at sinadyang baliwalain ang pag-uusisa ni Rohel tungkol sa ama. Nagpatiuna sa komedor kaya hindi nagkaroon ng pagkakatol ng binata na magtanong pa. Sa harap ng hapag, muling hinanap ni Rohel si Don Alfonso. Sa pagkakatong yun, pinagtapat ni Victor na wala nang kanilang ama. What exactly do you mean by that? Madalim ang anyong tanong ni Rohel. Mas o menos, alam nito ang ibig sabihin ni Victor. Nais lamang makasigurado. Patay na ang papa. Namatay siya. Ilang buwan makaraang umalis ka. Puro ng pait na pahayag ni Victor. Tiema mga bagang na nakakuyom si Rohel. Hawak ang kutsara. Pagkatapos pinungkol na matalim na sulyap ang kapatid. Namatay ang papa na hindi mo lang pinaalam sa akin. Animo kulog na dumagundong. Ang galit na tinig nito. Anong kinamatay niya? Natagpuan ko sa kanyang kwartong papa isang umaga. Hindi na humihinga. Bangungot ang lumabas sa autopsy. Hindi ako naniniwala. Anong malay ko kung nilasan mo siya ng sa ganon? Makuha mo ng kayamanan ng mga arsega. Hindi ko magagong patay ng sarili kong ama Rohel at wala akong interes sa kayamanang sinasabi mo. Maigting ang tinig na sagot ni Victor sa ako sa ng kapatid. Nagnalit ang mga magang sa matinding galit. Sinong lolokohin mo? Kung wala kang interes sa kayamanan, bakit inilihi mo sa akin ang nangyari sa papa? Napipila na mag-asawang Esper at Roding sa pagtatagi sa na magkapatid. Bakas naman sa mukha ni Marian ang pagkaalarma sa maaaring gawin ng nobyo. Samantalang si Victor Campante lamang sa kinaupuan nito, bagaman ang mga matay halos maglabas na ng apoy. Hinanap kita para ipaalam sa iyong pagkamatay ng paparohel, pero isa man sa mga kaibigan mo, walang makapagsabi kung nasaan ka ba. Anong gusto mong gawin ko? Pabaya ang mabulok sa kwarto niya ang papa? Sa mapanganib na tonoy, ay sabi ni Victor. Ngunit mahalatang tinitimpi pa rin ang binata, ang galit na sa loob ng tatlong taon, kinikimkim sa dibdib niya. Kaya naman nang mamatay ang ama kahit patid niya, ang kinaroonan to hindi niya pinuntalan ng lalaki. Yun ang time para ano pang kahit minsan, mabigyan niya ng leksyon si Rohel at makagante sa lahat ng sumanan loob na idinulot ito sa kanilang ama. Putsa, Victor! Maraming perang papa na maaari mong gamitin para hanapin ako. Pero hindi mo ginawa dalang totoo. Ayaw mong magbalik ako sa asyenda para masolo mong mana, hindi ba? I don't know what you're talking about, Rohel. Ni minsan di ko hinangad sulohin ng mana sinasabi sabi mo. Madali mang anyong sagot ni Victor. Really? Anong maaari kong asahan sa isang bastandong katulad mo? Rohel, igalang mo naman ang kapatid mo. Hindi nakatiis na bulala si Tata Roding. Pawang kabulaanan ang sinasabi mo tungkol sa kanya mula kay Victor. Lumipat sa matandang lalaki ang matalim na sulyap ni Rafael. Huwag kayo makikialam dito, Tata Rodim. At huwag ninyong kakampihan ang bastadong yan. Hindi sa kinakampihan ko si Victor Rogel, pero dapat mong malaman na totoo ang kanyang mga sinabi. Hindi magagawang patay ni Victor ang papa ninyo, ni pag-isipan to ng masama. At alam natin kung paano pinilit kong hanapin ang kapatid mo. Mabait na tao si Victor Rogel, at ang tinatawag mong bastardo ang gumanap sa mga tungkuling dapat ginagampanan mo. Ruding tama na. Sa ba ni Nana Esper, tumihingi ng paumanhin. sa pa ng magkapatid bago muling binalingan ng asawa. Hayaan mo mag-usap si Narohel at Victor. Sila lamang maaaring makaresolba nang hindi pagkakaunawa ang namamagitan sa kanila. Nagpahinuhod si Nana Esper, ang matandang lalaki, ngulit matapos sumingin ng paumanhin. Sa ginawang pakikialam, nagpaalam na tot na tinapos ang pagkain. Halatang masama ang loob ni Tata Roding sa mga binibintang ni Rohel kay Victor. At gayon may hindi masisi ni Nana Esper ang asawa pagkat maging to'y nakita kung paanong pinagmanasakita ni Victor ang asyenda at ibang paari-arian na iniwan ni Don Alfonso. Makaraan ng ilang sandali, tinapos na ni Nana Esper ang pagkain at nagpaalam. Anang matanda, busog na ito at tawagin na lamang nila kung may kailangan pa na na kabibiging katahimikan nang ang tatlo na lang ang maiwan sa harap ng kapag. Pagkaraan ng marahang sandali, binasag ni Mar ng katahimikan upang kay pala maibsan ng tensyong nakalutang si Ere. I think this is not the right time to have an argument. Nasa harap tayo ng pagkain. Kung pwede sana igalang naman ninyong grasya ng Diyos. Anang dalaga na nakatoon kay Rohel ang mga mata. At upang bigyan ng deen ang sinabi, ginagap ang braso ng nobyo. Sapat na yon upang sandaling maglubag ang loob ni Rohel at pagbigyan ng kahilingan ng dalaga. Ngunit katulad ni Victor na walang to ng ganang kumain. Matapos pukulin na nakamamatay na tingin ng kapatid, walang paalam at tumayo, tinalikuran ng dalawa. Nung wala nang wala ng nobet maiwan si Marin sa harap ng hapag kasama si Victor, hindi malaman ng dalaga kung paano pakikitunguhan ng lalaki. Nakakailangang presensya nito at ayaw man niyang aminin. Nang una pa lang niya itong makita kanina, napakalakas na nandating nito. Kung totoo ang sinabi ni Rogel na naikwento niya ng lahat sa iyo tungkol sa akin, dapat handa na sa mga tagpong tulad nito bago ka man pawayag sa mama sa kanya dito sa asyenda. Ani Victor, tinoon ang mga mata sa kanya. Walang mababakas na anumang ekspresyon sa mukha ng lalaki. Hindi kayang hulaan ni Marian ang napa sa napasaisip nito. Mabait na tao si Rohel. Aniya, kaysa magkomento sa tinuran ng lalaki. Hindi yun lang siya nauunawaan. Inaasahan ko ng kakampihan ko siya. Mahal ko si Rohel, matapat niyang sabi. At yun ang kulang sa inyo kaya hindi mo siya magawang unawain. Huwag mong kastunin ang damdamin ko para sa akin kapatid. Hindi man kami magkasundo sa lahat ng bagay ni Minsan naman, hindi ako nagtanim ng galit sa kanya. I refuse to believe that. Malumanay na pahayag ng dalaga. Batay sa mga kwento ni Rahel, hindi niya magagawang paniwalaan ang huling tinuran ng lalaki. Mapait ang iting sumilay sa mga labi ni Victor. May karapatan kang isipin kung anong gusto mong isipin. At alam ko rin minsan naging bulag sa katotohanan ang isang tao kapag pusong pinaiiral. Di nakasagot si Marian sa tinuran nito. Kahit minsan man di siya naging bulag sa mga pagkakataong pusong ginamit at hindi mga mata. Excuse me pero nawalan na rin ako ng gana. Ani at matapos pukuli na saglit sa liyap si Victor ay tumayo na. Mabilis sa mga hakbang na iniwan niya ito. Paglabas ng komedor narinig pa niyang tinawag ng lalaki si Nana Esper. Hindi naman nahirapan si Mar na hanapin si Rohel. Pagkat paglabas ng sala, agad niyang tadaw sa nakabukas sa na pinto ang binata. Nakatayutong nakataon ng mga braso sa pasimanan ng balkonahe. Rohel, lumingan to ng hawakan niya sa balikat. Nakita niyang namumula ang mga mata ng nobyo. Para bang maiiyak? Sa mukay mababakas mababaka sa magahalong damdamin noon lamang niya nakita. Napakasama ko bang anak, Marian? Tanong nito na tila bumara sa lalamuna ng sinabi. Ni hindi man lang ako nakahingi ng tawad sa papa. Rohel, well. sa kawalan ng masabi, hinagod na lang ni Marian ang likod nito. Naunawaan niyang nararamdaman ng binata at nakikisimpat siya sa rito. I know hindi ako naging mabuting anak sa paningin niya. Pero sa kabila ng pagkukulang ko, ko siya, Marian. Do you hear me? Mahal ko ang papa. I know, Rohel. Alam ko rin kung saan manararoon ng papa mo. Sa mga sandaling ito'y napatawad ka na niya. Sana nga, Marian. Anitot mo muling tinuon sa malayo ang mga mata. Pero sana nasabi ko sa kanya na mahal ko siya ng mga panahong narinig pa niya ako. Kahit anong gawin mo, hindi mo na may babalik ang lahat sa dati, Rohel. You have to go on with your life. Na hindi daladala ang guilt sa iyong konsensya. Isang malalim mabuntong hininga ang pinakawalan ni Rohel bago marahang ginagap ang mga palad ni Marian buong pagmamahal na hinagkan. Anong gagawin ko kung wala ka? Masuyong tanong nito. It changed my life and I love you for that. I love you too, Rohel. That's why I want you to know that I'm always here for you. Always? Nakangiti ng tanong ng binata. Naglalaro ang pilong ngiti sa mata sa kabila ng lungkot na mababakas pa rin doon. And forever. Ani at hindi tumutuloy ang yakapin to. Gayun din ang daang-daang bumaba, ang mukha ni Rogel at siya. Wala siya nagawa kundi ipikit ang mga mata, lasapin ang tumis, na dulot ang masuyong halik nito. Ilang ulit na rin siya nahagka ni Rogel, mula ng formal niya itong sagutin, may dalawang buwan na. Ngunit hanggang ngayon hindi pa rin siya makapaniwala ng isang pulis sa tulad nito, humahawak na matataas sa kalibre ng barel at tandang sumugod sa gera ay magiging gentle pagdating sa kanya na ang matitigas sa braso at kamao nito, hindi magiging dahilan upang masaktan siya, kundi manapay doon yung matatagpuan ang kaligayang maaaring maramdaman na isang babae. Habol ni Mar ng hininga ng pakawalan si Rohel. Ngayon ay alam kong magiging masaya ang pagbabakasyon ko rito sa asyenda dahil kasama kita. Anang binata at tinaplos ang kanyang pisngi. Matames ang iting hinagkan ni Mar ng pala nito. Kinagabihan habang tinatanong malawak na lupaing sakop ng asyenda. Arsega, mula sa bintana ng restroom, maraming ideya ang naglalaro sa imahe na siya ng dalaga. The place was perfect for a romantic love story. At sa palagay ni Marian, matatapos niyang isang magandang kwento habang naridato sila ng nobyo. Kung suswertihin, makakapagsumiti siya ng nobela sa kanyang publisher-editor pagbalik niya sa Maynila. Hindi pa man nagbubukang liwayway, Nakagayak na si Maren bilang preparasyon sa pangako ni Rohel siya nito sa asyenda. Kagabi, nang hetad siya ng binata sa kanyang kwarto, sirabi nitong kailangan niyang gumisi na maaga upang di sila abutin ng mataas na sikat araw sa pamamasyal. Tiringnan niya ang oras sa saot na rilo, garap ng ikalima ng umaga. Natitiyak niyang maya-maya lamang kakatok na si Rohel sa pinto at aalis na sila. Di naman siya nainip sa paghihintay pagkat makalipas ang ilang minuto, narinig na niya ang tawag nito. Nang buksan niyang pinto, tumambad sa kanyang nakangiting mukha ni Rohel. Preskong presko, sa saot na hapit na pantalong maong at puting kamiseta na humahakab sa matipulong dibdib nito. mamasa sa pang buhok na gupit sandalo at sumasama sa hangin ang amoy ng sabong pampaligo. Napangiti siya ng imbes combat shoes, leather boots ang nito sa paa. Mula na magkakilala sila, ikatlong beses pa lamang niya itong nakita na hindi sa otong uniforme. Ang una nung unang pumanhikto ng ligaw, ang ikalawa nung pumayag siyang samamang masyal sa binata, at ngayon ang ikatlo. Ready, sweetheart? Tanong ni Rohel. Tumango siya at kumapit sa braso nito. Saan mo ba ako balak dalhin? Tanong niya habang giligyan nito pababa sa hagdanan. masyal tayo sa ng kabayo. What? Why didn't you tell me last night? Hindi ako maaaring sumakay sa kabay ng gantong suot ko. Aniya at na ang suot na paldang lampas sa tuhod ng ilang pulgada. Ang mabuti pa siguro magpalit na muna ako. Hindi na kailangan, sweetheart. Natatawang sabi ni Rohel at inakbayan siya. Huwag mo nang ipagkait sa akin ng chance ang mapagmasta ng mabuti ang makikinis na legs mo. Ah, ganon? E eh, kung hindi na kaya ako sa mama. Biro niya at pabirong sa tagilinan ang nobyo. Alam kong hindi mo gagawin yon, Marian. Hindi mo gugusto yung mamiss ang pagkakataon to. And why is that, Mr. Soldier? Talong niya at kinawit ang mga braso sa leg nito. Dahil alam kong gusto mong makita ang isang lugar na madalas mong gawing setting na iyong mga nobela. Kaya nga naman sila samantala mo rin ng pagkakataon, ganun ba? Bakit? Pakakasalan naman kita. At kung makikita ko na nasa pagitan ng mga ginis na legs na yan, pakakasalan kita sa lahat ng simbahan. O ano, gusto mong subukan? Bastos? Napagigig siya sa tinuran nito. Iniiwas ang muka na akmang hahalika ng binata. Ah, masama na naman ang iniisip mo. Kung ayaw mo akong pagpalitin ng damit, ang mabuti pa, lumakad na tayo. Just one kiss, sweetheart. Nagsasama mong sabi ni Rohel, ngunit mabilis na itong nahila sa kamay ni Marian. Ilang sandali pa ipababa ng mahagda ng dalawa. Nakaanda ng almusal sa balkonahe. Rohel, ani na Esper, na naabuti nila naghihintay sa makababa na hagdan. Tawagin na lang ako kapag may kulang pa, ano? Maraming salamat, Nana Esper. Kayo ho ba? Nag-almasal na ba kayo? Tanong ni Rohel sa mandan ng babae. Tapos na. Kasabay ko nag almusal si Victor at ang tataro din ninyo. Sige, sige ho. Anang binata. Nang tumalikod sa Nana Esper, giningan nito si Marian patungo sa balkonahe. Bakit di mo sinabi sa akin na mayaman pala kayo? Seryosong usisa ng dalaga ng kasalukuyan silang nag-aalmusal. Hindi niya maibaba ang pwesto ng puswero ng umuusok ta kapayang bareho. Nababanggit niya ito sa kanyang mga nobela, ngunit ngayon na lang napatunayan kung gaano kasarap ito. Does it matter? Kaswal na tanong ni Rohel. Yes. Alam mong mahirap lang ang pamilyang pinagmulan ko, na kaya ako naging isang struggling writer dahil kailangan kong kumita ng perang pang para sa sarili ko. Wait a minute. Unang-una hindi ko kailangan ipagmalaki kung ano man ang meron ako. At pangalawa, hindi ka struggling writer, Marian. You've published several books. At ipapuputol ko ang aking kamay kapag may nagsabing hindi ka magaling na nobelista. That's sweet. Kailan mo ipapuputol ang kamay mo? Ani ang pinamumulan ng pisngi sa papuri ng nobyo. Come on. I'm not just trying to lift up your spirit. Hindi ko sasabing magaling ka kung dito totoo. Sige, naniniwala na ako. Good girl na kumain ka na lang ng kumain at aalis na tayo. Pagkatapos mag-almosal, nagpahinga lamang sandali ang dalawa at umalis na. Nakakulot ang noong inihatid ni Nana Esper ng tanaw ang mga ito. Palabas ng hasyenda ang direksyon ng kabayo, ngunit na nahimik na lang si Marian, hinintay kung saan siya dadalhin ni Rogel. Binagtas nila ang alspaltadong kalsada at mangilan nilang pampasaherong jeep at tricycle, pawang puno ng pasaherong nakakasalubong nila. Sa magkabilang gilid ng daan, malawak na palayan at sa dako pa roon, taniman ng nyog. Laganap ng liwanag sa paligid ng matanaw niya ang lugar na kanilang patutunguhan, sementeryo. At hindi man mag-usisa para nahuhulaan niya na kung bakit sila nagtungo roon. Manino na dadalaway ni Rohel puntod ng manayabayapang ama. Hanggang marating nila ang masulayan ng Pamilya Arcega, wala pa rin tong sinasabi. Pagkababa mula sa kabayo, siya naman ang inalalay nito at giniya papasok sa mausoleo. Hinayaan niyang lumapit si Rogel sa punto ni Don Alfonso. Gayun din na makita niyang bahagyang ang mga balikat ng binata sa pinipigil na emosyon. Gusto niya bigyan to ng sapat na katahimikan upang kahit man lang sa panalangin masabi ang mga nais itong sabihin sa namayapang ama. Mahaba ang sandari lumipas bago siya maling binilingan ni Rogel. Namumula ang mga mata ito tila iiyak ngunit bababa ka sa doon ng kapayapaan ng kalooban. Ngumiti siya ng abutin ng mga para nito. At nang yakapin siya ni Rogel, hinagod niyang likod ng nobyo upang iparating ang kanyang pakikisimpatya sa nararamdaman nito. Thanks, sweetheart. Bulong ni Rogel sa kanya nang sakay na silang muli ng kabayo pabalik sa asyenda. Thanks for what? Tanong niya at tiningala ang mukha nito. For being here. Wala akong hinahangad kundi yung makita ka masaya, Rohel, ang maging at peace ka sa sarili mo. At siguro naman mararamdaman mo na ang kapayapaan ng kalooban ngayong nadalo mo na ang punto ng papa mo. Yeah, you're right. Pero nagsisisi pa rin ako dahil hindi ko na siya makakausap. Hindi ko na masasabi sa kanya mga gusto kong sabihin. Hindi niya na marinig ang paghingi ko ng tawad. Rohel, hindi mo na may babalik pa sa dati ang lahat. Kaya ang pinakamabuti mong gawin, ikaw na mismo ang magpatawad sa sarili mo. Why do I have this feeling that you really are an angel? Biro pa nito at hinagka ng buhok niya. You make me feel like I'm on top of everything. Kung anghel ako, Rohel, hindi mo ako kasama ngayon. Pabiro ding tugon niya. Pero para naman ako nasa langit kapag kasama kita. Hay nako, magtigil ka nga. Why do I have this feeling na binabasos mo na naman ako, ha? Natatawang dugtong niya. Feeling his hand gently caressing her hips, para sa kinuryente na pinanayuan ng mga balahibo. Labi at napabuntong hininga. Sumunod na ramdaman niya ang pagdako ng kamay na iyon sa dibdib niya. Stop it, Rohel. Bulong niya at isinanda sarili sa matipunong dibdib nito. Ngunit sa kabila no'y nakadama siya na excitement sa ginagawa ng nobyo. Hindi nga ba't naipagawa niya ng ganito sa mga karakter niya sa nobela? You are driving me mad, Marian. Alam mo ba yon? I never felt like this before. Na para bang dito palang lang gusto ko nang angkinin ang lahat-lahat sa iyo? Mainit ang hininga nitong dumampi sa kanyang punong tenga. Napakistot siya nang sagiin ng daliri nito ang dulo ng kanyang dibdib. Para siyang lalag na hindi niya maintindihan. Gayun pa man na panatili pa rin niya ang sariling katinoan. Rohel, I said stop it. Baka may makakita sa atin nakakahiya. You are seducing me at just me, yo. Haba na kasakay sa kabayo? Sinong makakakita sa atin, Marian? Nasa loob na tayo ng asyenda at ang lahat abala sa pamimitas ng mangga pagkat panahon ngayon ng anihan. Pero, this place is perfect for the two of us, sweetheart, at hindi ko mapalalampas ito. Anong iniisip mo? Tanong niya. Napatili ng bagkos sa magot, hagopitin ni Rahel ang kabayo at sa ginawa nito, tumakboy ng mabilis papasok sa niyugan. Kinabahan siya na makitang patungo sila sa direksyon ng dampa na pahingahang nakatirik sa hindi kalayuan. Nang marating nilang dampa, nais tumutol ni Marian ng alalay ng binata pababa ng kabayo. Ngunit walang imik na nagpahinuhod sa dito. Wala rin siyang nasabi na igiyay na ito papasok doon. Rohel, ang tayong nasambit ng dalaga matapos siya nitong ikulong sa mga bisig. Pinanlambutan ng mga tuhod na maramdaman ng kahandaan ito. Sa edad na 25, pangatlo si Rohel sa kanyang mga naging nobyo. Ngunit sa dalawang nagdaang relasyon, hindi pa siya lumampas. Sa yakap at halik, kaya ngayon naramdaman niya ang antisipasyon sa posibleng mangyari. Hindi niya alam kung paano pakikitunguhan ang damdamin. Mahal niya si Rohel. Minahal niya to higit pa sa una niyang mga naging nobyo. Ngunit handa na ba siyang ipaghalob sa binata ang sarili kapalit ng kasal na pangako nito? Jesus, Marian, you're driving me crazy ni Embagang na balalas ni Rohel. Mababakas sa mata nito ang pagnanasang maangkin ng dalaga noong mga oras na yon. Rohel! Paulit-ulit na paalan lamang nito ang tayong nasasambit niya. At di niya na alintana na sa igpit ng pagkakayakap sa kanya ng binata, hindi na siya halos makahinga. Please let me love you, Marian. Anito sa tinig na puno ng pagnanasa. I want you to be my wife. Pero hindi ko na mahihintay ang panahong nasa akin ng lahat na ang karapatang angkinin ka nagsasumamong dugtong pa nito. Pero hindi tamang iniisip mo. Anang dalaga ng sa wakas makalap niyang sarili. Yes, I want to be your wife too. Kaya lang, alam mong stand ko sa primarital mula pa nung una. Paliwanag pa niya na ang totoo na mga sandaling iyon pilit lamang pinaglalabanan ang damdamin nagtutulak sa kanyang magpaubaya. Iniisip po bang lolo ko kita? Tanong Rohel. Haratang nasaktan sa ginawang ng dalaga. Hindi, ewan ko, hindi ko alam. Narilitong tago ni Marian. Kung puso ang pahingan buong buo niyang ipagkakalob sa binatang sarili. Subalit hanggang sa huli, pilit pa rin nananaig ang katinoan ng isip niya. Maybe you don't really love me. Nagtatampong sabi ni Rohel, makaraan ng sandaling pananahimik. Dahil kung mahal mo ako, magtitiwala ka at hindi matatakot. Alam mong mahal kita pinakita niya ang pagtutol sa sinabi ng binata sa pamamagitan ng pagkapros sa pesgi nito. No, hindi mo ako mahal, Marian. Malungkot na dugtong nito. Mahal kita. Ulit niya matapos sumugot na isang malalim mabuntong hininga ay nagpa siya. Bago pikit matang sinabi, nakahanda na akong patunayan sa iyo kung yan ang gusto mo. Marian? Magkahalong pananabik at tipag ang gumuhit sa mukha nito. Marahan siyang tumungo binang konfirmasyon sa nais matiyak ng nobyo. Oh, sweetheart! Bulalas ni Rohel at siniel ng maalam na halik ang dalaga. Bago maya may buong ingat na hiniga sa kama sa sahig na kawain ng dampa. Pinanatili ni Mar nakapikit ang mga mata habang halos paliguan sa ni Rohel ng halik. Nais niyang namnamay ng kaligayahang dulot ng ginagawang pagpapakita nito ng pagmamahal sa kanya. Ramdam pa niya ang panginig ng kamay nito sa bawat dantay sa makinis niyang balat. Gayun ng ang init at tumatagos sa damit nito. Marian, sambit ni Rohel. Sa pangalan niya na simulan nitong tanggalin ang pagkakabotone sa kanyang bulsa. Ngunit kung kailan tumambad na sa mga mata nito ang mayaman niyang dibdib, saka naman nila narinig ang mga yabag ng papalapit na kabayo. At ignorahin man yon ni Rohel, hindi niya kaya walang bahala ng dalaga. Ang kalinang init na nararamdaman niya parang binuhusan ng tubig na pumatay dito. Rohel may tao. Nagpapanik na bulalas niya. Tinulak ng binata na tila wala pa rin tong balak bitawan siya. Don't mind him. Marian, kung sino man yan, tiyak na agad aalis ng hindi pa tayo nakikita. May bahagyang inis na sagot ni Rohel. Eh, papano kung silipin tayo dito? Nakakahiya. Pinilit niyang magbumiglas hanggang makawala sa pagkakayakap nito. Shit! Yamot na bulalas ng binata na makitang hindi siya magkandatuto na ibinalik ang pagkakabotones ng blusa. Ngunit lalo lang nagbangon ang inis nito na makita kung sinong dumating na istorbo. Si Victor! Muling napamura si Rogel. Nagangalit amang ngipin na at tinukod ng kamay sa kawayang pasimana ng dampa. Mula sa kanitatayuan, nakita ni Marin si Victor sa ibaba sakay ng kabayo. Madali ang mukha ng laki. Tila nagagalit na sa nahuhulang na magitan sa kanila ni Rohel. Ano ba ang kailangan mo, Victor? Tanong ng binata sa kapatid sa mapangalib na tono. Kulang na nga lang maglabas ng apoy ang mga mata. Inaakala ko interesado kong makita ang pag-aanin ng manga. Kaya nagpasya ko sunduin ka. Pabalik na ako sa malaking bahay na mapansin kong nandito ang kabayo. Hindi ko inaasahang tama naging palagay ko. Ani Victor at tinoon ng mata kay Marian nang uuri ang para ng pagkakatingin sa kanya ng lalaki. May kahalong mali siya, kaya nahulaan niya na kung naglalaro sa isipan nito. Bagaman walang nangyari sa kanila ni Rohel, dahil sa biglang pagsulpot ni Victor, nakaramdam pa rin siya ng hiya. Ano nga bang maaaring isipin ng lalaki? Gulong ang kanyang buhok maging ang blusa, namumulang pisngi at labi dulot ng pagharik sa kanyang nobyo. Hindi mo na kailangan magkunwari pa, dear brother, nanunoy ang sabi ni Rohel kay Victor. Alam ko namang napipiritan ka lang sa sanasabi mo eh. Hindi kita hinanap para makipag-away ako sa'yo. Kunot ang noong sagot ng lalaki. Oh, come on, Victor. Huwag na tayong magbulahan pa. I don't like you. You don't like me at maraming na nating alam yon. Kaya pwede ba? Huwag mong pangunahan na naman ang gusto kong gawin sa pagbabalik ko dito sa Shenda. Hindi ako nagkamali nung isipin kong hindi ka pa rin talaga nagbabago, Rohel. Isa ka pa rin rebelding spoil brat. Nakakatawang papa sa pagkakaroon ng isang anak na katulad mo. Bawiin mong sinabi mo. Dinuro ni Rahel sa si Victor bago mabilis mo ba sa dalawang baitang na hagdan ng dampa. Agad naman sumugod si Marian sa nobyo. siya sa maaaring muling pagbabanggaan ng magkakapatid. hindi ko babawiin ang sinabi ko, Rahel. Matatag na sabi ni Victor. Kung ganyan gusto ko malaman mo na ang spoil brat na ito higit pa rin katanggap-tanggap kaysa sa isang bastardong katulad mo. Rohel, stop it. mag na naman ba kayo? Saban ni Marian. Hinawakan sa braso ang huli. Matagal ko nang tinanggap ang pagiging bastardo ko, Rohel. Tumaas ang isang sulok na nabi ni Victor. Nagpakita ng mapait ng ngiti. Grow up, brother. Ayokong patuloy na maawa sa'yo. Pagkasabi noon agad nitong pinatakbo pala yung kabayo. Tinangka ni Rohel habulin ito. Ngunit maaga pinigilan ni no Marian ang nobyo. Nakikiusap ako, Rohel. Pabayaan mo na siya. Walang idudulot na kabutihan ng pagtuloy na pag-iiringan ninyo ni Victor. Bakit di kayo magkag-uusap? Bakit pagkasundo ka sa kanya? Oo at magkaibang inyong mga ina pero iisang ama ninyo. Kahit ano pang gawin mo, kahit ano pang pagtatakwil ang gawin mo, kapatid mo pa rin siya. Hindi ako kailanman makikipagkasundo sa bastalda ng Papa Marian. Tiyemang bagang nasabi nito. Nakatoon ng mata sa direksyong tinungo ng kapatid. Sa nahingigang katigasan ng loob nito ay napabuntong hininga na lang ang dalaga. Bahagya pa siyang napapiksi ng hawakan nito sa braso at aralayan pa sakay sa kabayo. Wala silang imikan hanggang marating nila ang taniman ng, ng mangga. May nakita silang paparating, huminto ang mga kasama sa pagtatrabaho, hinintay ang kanilang paglapit. May paggalang na binati ng mga ito si Rohel, inacknowledge ang kanyang presensya. Senyorito, ako po si Macario. Kung hindi na ninyo natatandaan, Buhay pa ang ako na ang kanyang katiwala dito sa taniman. Anang maedad na lalaking siyang namumuno sa pag-aani ng mangga. Maligayang pagbabalik po. Natutuwa kaming lahat na narito na kayo. At nabanggit nga po na Senyorito Victor na pupunta kayo ngayon dito. Salamat Macario at sa inyong lahat. Ani tiniling sa katiwala na ipitas sa isang buwig na mangga si Marian. Agad naman inutusan ni Macario ang isang binatilyo. Siya nga pala, gusto ko ipakilala sa inyong aking nobya patuloy ni Rohel ang inyong senyorita Marian. Ikinataba ng puso ni Mar ng buong pagmamalaki siyang ipakilala ni Rohel sa mga kasama. Para sa isang tulad niyang nanggaling sa hirap, ang ipinakitang pagkagilo sa kanya ng mga taon sa asyenda nagdulot sa kanya na masarap na pakiramdam na para bang isa na rin siyang mahalagang tao at karapat dapat bigyan ng paggalang. Huwag sana ninyo kaming kalimutang imbitahan sa inyong kasal, senyorito biro ng maedad na babaeng nagpakilala sa pangalang Minda. Tinitiya ko sa inyong imbitado kayong lahat. Anne na matapos sa pakikipagkompronta kay Victor kanina, ngayon namang muling nakakitang umiti ng dalaga. Kailan po ba gaganapin ang kasalan, senyorito? Dagdag bang biro ni Macario? Para naman maalagaan ng mabuti ang mga batang kakatayin para sa handaan. Wala pa kami na pagkasundo ang petsa, pero tinitiya kong hindi kayo maiinip anang binata tinapit sa bewang si Marian. Ang paraan ng pagpapakita nito na siyang pagmamayari na. Rohel, nahihiyang saway niya rito. Pinamulahan ng mukha sa ginawa ng kasintahan. Gusto kong makita nila kung gaano kita kamahal, Marian. Tugon ni Rohel na nahulaan ang ibig niyang ipakahulugan. Hindi ka dapat mahiya. Magsasalita pa sana si Marian nang na patakbong lumapit ng ang inutusan ni Macario para pumitas ng mangga. Iniambot ito kay Rohel ang isang buwig ng malalaki at manibalang na bunga. Maiwan na muna namin kayong lahat. Ipagpatuloy na ninyo ang inyong mga trabaho. Ani Rohel at matapos magpaalam, pinihit na pabalik ng malaking bahay ang sinasa kanilang kabayo. Habang daan nagpamuni-muni ni Marian kung paano pakikitunguhan ni Rohel ang mga kasama. Bagama naging mabuti ang pagtrato ng binata sa mga ito, nararoon pa rin sa mukha at tinig nito ang otoridad. Isang ugaling marahil yun ang binata na malabo ng magbago pa. Hindi nakasabay ni Narohel at Marian sa tanghalian si Victor. Wala nang lalaki na magbalik ang dalawa sa malaking bahay. Bagaman hindi tinatanong ni Rohel ang kapatid, pinaalam ni Nana Espera na nagtungo ito sa bayan upang sunduin ng abogadong siyang may hawak sa mga papeles na naiwan ni Don Alfonso. Ikatlo ng hapon, Kasalukuyang tinuturuan ni Rohel ng lawn tennis si Marian nang magkasunod na dumating ang pickup ni Victor at isang modelong Lancer. Mula sa kotse, ay ang isang matandang lalaki, pawang puti ng buhok, matangkad at talatang alaga ang katawan sa ehersisyo. Nakasoto ng asol na Amerikana, may dalang portfolio. Siya ang kaibigang matalik at abogado ng papa, si Attorney Ernesto Benaobra. Kaswal na sabi ni Rohel na makitang nakatingin siya sa direksyon ng mga ito. Ikaw siya ang abogado ng papa mo. At sinundo pa siya ni Victor para ipaalam na narito ka na. Hindi ba't ang ginawa ng kapatid mo ay nagpapatunay lang na wala itong balak ang manang para sa'yo? Ani Marian, binaling ang pansin sa nobyo. Nakita niyang nagdilim ang muka nito kaya hindi na siya muling nagkomento. Wala pa rin akong tiwala sa Victor na yan. Ani Rogel at kinuha mula sa kanyang raketa. Bago maya may giniya siya nito pabalik sa malaking bahay. Pagkapasok sa sala, naabutan nilang nakaupo ang abogado sa single sofa na kaibayan ng kinaupo ni Victor. Giniya siya ni Rogel pa sa sofa, ngunit ito'y nanatili sa pagkakatayo. Kamusta na, Tito Ernesto? Bati ng binata sa matanda. Kapansin-pansin ang ginawang pag sa presensya ng kapatid. Mabuti naman, iho. Ikaw nga dapat kong kamustahin. Ilang taon kang nawala dito sa asyenda. Matagal ka na naming hinihintay ni Victor. At ngayong narito na ako, Kukunin ko ng manong iniwan sa akin ng papa. Nasa iyo ang lahat ng karapatan, iho. Nasa akin ang mga papel sa na nagsasalin sa pangalan mo. ng kalahati ng lahat ng naiwang ari-arian ni Alfonso. Kaya hindi ng share dapat sana'y mapupunta sa mama mo kung buhay pa ito. Kalahati ng lahat ng na naiwang ari-arian ng papa. Please be specific, dito, Ernesto. Ano-ano ba ang mga yon? May bahagyang alitasyong tanong ni Rohel. Obvious na hindi na gusto ng ideyang ang katumbas ng kalahating minanay kay Victor na punta. Kung si Rogel ang masusunod ni isang kusing, hindi nito bibigyan ng bastardo ng ama. Ang kanyang shares of stock sa San Miguel at Miralco, ang bahay Hacienda at ang lupa yung nasasakop ng Hacienda Arcega, gayun din ang mga produktong inaani mula dito'y pagkahatihanin niya ni Victor. Magkagayon man nakasad sa last will and testament ni Alfonso na ang direktang pangangalaga na asyenda, iniiwan niya sa iyong kapatid pagkat si Victor ang nakakaalam kung paano ito pangangalagaan. Siya maging magiging doon at wala kang gagawin kundi magbigay ng mga iyong opinion na inakala mo makadaragdag sa pagpapalago sa kabuhay ang iniwan niya sa inyo. Shit, Tito Ernesto. Hindi pa tapos sa pagpapaliwanag ang matanda, nagbigay na ng reaksyon si Rohel matalim ang sulyap na pinukol nito kay Victor. Nakampante namang nakaupo at nakikinig sa sinasabi ng abogado. Paano nagawang iwan ng papa sa lalaking yan ng pamamahala sa asyenda? Huwag mong sabihin mas pinaboran pa niyang kanyang bastardo kaysa sa akin na lihito mo niyang anak. Dugtong nito na binigyang diin ang mga katagang bastardo at lihiti mo. Please iho, bago ka magalit, pakinggan mo munang paliwanag ko. May nahong pakiusap ni Ernesto. Alright, go ahead. Anito itong nagpahinuhod lamang na nakikiusap na tingin ng nobya. Hindi nakaligtas sa mataas sa paningin ni Victor ang ginawa ni Marian at naisip ng binata. Mahal nga ito ni Rohel dahil tingin lang ng dalagay nagpapahinuhod na ang Lihim na humanga si Victor sa kakayahan ni Marian na i-manipulate ang damdamin ng binata. Wala pa nakapagturo sa dating agresibong Rohel na maging mahinahon maliban sa dalaga. Hayaan mong ipagpatuloy kong aking sinasabi. Untag ni Ernesto. Nang walang samansala sa matanda, nagpatuli ito. Ayon sa testamento ni Alfonso sa inyong dalawa, si Victor may sapat na kaalaman sa agrikultura. Nakakalimutan mo na yata si Victor. Nagtapos sa kursong agriculture sa UP Los Baños. At ikaw pagkatapos sa kursong civil engineering, mas ginusto pang pa pumasok sa pagpupulis. With all due respect, I don't need your personal opinion, Tito Ernesto. Yamot na sabi ni Rahel bago maling nanahimik upang bigyang daan ng abogado na ipagpatuloy ang sinasabi. Tumikhem si Ernesto bago maling nagpatuloy. Binabanggit din sa testamento ng iyong papa na kay Victor lamang niya nakita ang pagmamalasakit sa asyenda na hindi niya nakita sa iyo. Kailanman hindi nakita ng papa ang pagmamalasakit ko sa asyenda na wala siyang pansin kundi ang pagkakamali ko at wala siyang pinapaboran kundi ang anak niya sa ibang babae. Komento ng binata na nagtatagis ang ngipin. Walang pakialam kung marinig man ng kapatid ang sinabi. Basis sa naging reaksyon ni Rahel kanina, hindi na nagbigay pa ng opinyon ng abogado. Sa kabila naman nun na natili pa rin tahimik si Victor, kahit ang totoo na isa ng pilipita ng leg ni Rohel. Sa loob ng tatlong taon mula nang mamatay si Alfonso, mag-isa niyang binalikat ang pagpapatakbo sa hacienda. Sinasantabi niya maging ang pansariling kaligayahan, mapaunlad lang ang kabuhayang pinagkatiwala sa kanya ng ama, at upang wala rin masabi si Rohel sa pagbabalik nito. Ngunit ngayon pawang insulto at sumbat pa, ang naririnig niya mula rito? Napabuntuhin niya si Victor, marahang napailing. Kung sa bagay ano bang dapat niyang asahan, gayong simula't simula pa, hindi na sila magkasundo ng kapatid. Ang iba pa na gusto mong malaman, mababasa mo sa mga papeles na to ani Ernesto at iniabot ang folder sa binata. Gusto ko lang linawin ng ilang mga bagay, Rohel. Tungkol saan, Tito Ernesto? Kuro to pa rin tanong nito matapos kunin ng folder sa abogado. Ang lahat, mula sa paghahati ng mana hanggang sa pagpapatakbo ni Victor sa hasyenda, ay dumaan sa legal at proseso. Ang share mo sa annual income na asyenda sa nakalipas sa na tatlong taon, pinasok sa bangko sa pangalan mo. Nais ko rin ipaalam sa iyo na bagamat iniwan ni Alfonso sa kapatid mo, ang pamamahala sa Hacienda, naglagay siya ng kondisyon na kung sa unang taon ng pamamahal ni Victor, hindi niya mapaunlad o maminti naman lamang ang taon ng kinikita ng Hacienda, otomatikong mawawala sa kanyang karapatang pinagkalob ng iyong papa. At naturalmente, ikaw na ang mamahala sa Hacienda. O kung hindi mo rin ito makakayanan mag-isa, saka pa lang ninyo pamamahalaan ng magkatuwang ang Hacienda. Hindi ko pa rin maunumaan kung bakit hanggang sa huli. Anak pa rin niya sa labas ang pinaburan ng papa. Kahit kailan niya ako binigil ng pagkakataong patunahay ng aking sarili. Puro ng hinanakit na sabi ni Rohel. Sa nakikita ang paghihirap ng damdamin nito, naghihirap maging kalaoban ni Marian. Naramdaman niyang maling pagbago ng galit sa puso ng binata. At bagaman na uunawaan niya, ang lihitimong anak at ang bastadong kinilala ng ama, may pantay na karapatan sa paningin ng batas. Sa kanyang sarili, nakikisimpatya pa rin siya sa damdamin ng nobyo at nagagalit siya kay Victor sa dahilang itong rason kung ba't nagrebelde ang kalooban ni Rogel kay Don Alfonso. Ngayon din niya napatunayang totoo ang lahat ng sinabi sa ng nobyo. Pagkat hanggang sa huli, pinakita ng matanda na mas importante si Victor sa paningin nito. May iniwan ding sulat sa iyo si Alfonso Iho, ani Ernesto at nilabas sa portfolio ang isang puting sobre. Baka sakaling karing dito ang sagot sa mga tanong mo. Binigay sa akin ng papa mo ang sulat na ito isang linggo matapos kang umalis ng hasyenda. Ang bilin niya ibigay ko to sa iyo kapag wala na siya. May pagkato bilang kinuha ni Rohel ang sulat mula sa abogado. Tumiim ang bagang ng tunghayan iyon. Bueno, ako hindi na magtatagal. Paalam ng matanda at dinampot ang portfolio na kalapag sa mesita. Magmerienda muna tayo, Tito Ernesto. Nagpanda ako ng pagkain kay Nana Esper, Ani Victor. Nang tumayo ang abogado, tumayo na rin to. Gusto ko sanang pagbigyan ng paanyaya mo, iho. Kaya nga lang may appointment ako ng alas 4 kay Judge Zen Sa ibang pagkakataon na lamang siguro. Anit at bumaling kay Rohel. Kung may mga katanungan ka pang naisbigyan ng Lina with regards to the legality of your father's will, do not hesitate to call me, iho. At sana pumasyal ka rin minsan sa bahay habang naralito ka. I'm sure, matutuwa si Lara na makita ka. Matagal ka nang tinatanong sa akin ng kababata mo. I'll find time to visit your family, Tito Ernesto. For the meantime, may kumusta lang muna ako kay Lara. Makakarating sa kanya, iho. Bueno, gaya na sinabi ko, magpapaalam na ako. Iahatid ko na kayo sa labas, Tito Ernesto. Alok ni Victor. Salamat, iho. Bago tuloy ang tumalikod, nakangating tinanguan ng matanda si Marian. Sa kabalahan marahil ni Rohel sa sariling emosyon, di naalala ipakilala rito ang dalaga. Would you mind if I leave you here? I need to be alone for a while. Ana ni kay Mar na makalabas ang dalawa. Malungkot ang mga mata, tinunghaya ng dalaga na agad namang tumango. Matapos tapikin ng marahan sa pisngi ang huli, tumalikod na ito. Nakapanik na sa ita si Rogel at si Marian ang nararoon sa sala nang lumabas mula sa komedor si Nana Esper. Ala eh, nasa nang pinaghanda ko ng merienda? Nagtatakang tanong ng matanda. Umalis na ho si attorney. May appointment para huyata sa judge. Inihatid ho ni Victor sa labas. Si Rohel naman ho, pumanik ng kanyang kwarto. Paliwanag ng dalaga. Ganun ba? Bueno, halika na tayo na lamang ang Ti ako magugustuhan mong niluto kong ginata ang mais. Bagaman walang ganang kumain, nahiya siyang tangihan ng alok na matandang babae. Isipin pang masasayang niya na nitong merienda. Nagpaunlak na lamang siya at magkasama silang tungo sa komedor. Nana Esper, kung hindi ho niyo mama samain, gusto ho ko sanang malaman kung anong klaseng kapatid kay Rohel sa si Victor. Hindi ko pa rin ho kasi maunawaan kung bakit ho ngayon igalit si Rohel sa kanya. Narinig niyang nagpakawala ng malalim mabuntong hininga ang matanda. Matapos sa rin na ng mainit na ginita ang maisang kanyang plato, naupo ito sa kaibayo niya, nagsimulang magkwento. Hindi ba nakakasal si Alfonso at Edita? Kasintahan na ni Alfonso si Maya. Nagtutol ang mga magulang ni Alfonso kay Maya dahil anak lang ito na isang magsasaka. Kaya pinadala nila si Alfonso sa Maynila. Wala pang isang buwan mula nang umalis sa na ng Shenda, kumalat ang balitang ikakasal na sila ni Edita. Ang kaisa-isang anak na mayamang mag-asawang kaibigan ni na Don Juan at Doña Regina. Ngunit ang bulong-bulungan, pinikot daw lamang ni Edita si Alfonso, kaya napilitan na ng lalaking pakasalan ito. Masamang-masama ang loob ni Maya, lalo pa nang matuklasan niyang siya nagdadalang tao at ng mabulgar ang kanyang kalagayan, pinalaya siya ng tiyahing kumukup sa kanya para wag madamay sa kahiyan. Tinangka ni Alfonso hanapin si Maya sa kabila ng kasal na ito kay Edita, ngunit walang makapagsabi kung nasa ng babae. Makaraan ng labing limang taon, saka palang muling nakipagkita kay Alfonso si Maya upang ipakilala ang kanilang anak. Dalawang buwan pagkaraan, namatay ang ina ni Victor sa isang aksidente. Binangga ng bus ang pampasahirong jeep na sinasakyan ni Maya at isa ito sa agad na sawi. Sa nangyari iniuwi ni Alfonso sa asyenda si Victor, tutul si Edita at di naman matanggap pero Rohel ang kapatid. Ngunit walang nagwamag ina dahil sa tahanang ito'y ang kagustuhan ni Alfonso ang nasusunod. Mabait at pasipag na bata si Victor, saksi ako kung paano yung tiniisang pagmumulapit sa kanya ni Edita. Kung paano umiiyak siya sa isang sulo kapag paulit-ulit itong nilalait ang ng kanyang ina. Sandaling huminto sa pagkukwento si Nana Esper upang pahirin ang luhang pumatak sa pisngi. Tumikhim ito upang pagbabaran pagbabara ng lalamunan, dulot na matinding emosyon. Batay sa kwento ng matanda, nakadama ng awa si Maren kay Victor. Iyon ang bahagi ng buhay ng lalaki na hindi naikwento sa kanya ni Rohel. O sa dyang hindi nito kinuwento, pagkat iniisip ng binata. Kahit ano pang nangyari, hindi pa rin ito maituturing na kapatid si Victor. Alam ko kung bakit hanggang ngayon, hindi pa rin matanggap ni Rohel si Victor. Dahil ito ang sinisisi niya sa pagkamatay ni Edita. Papano ho nangyaring si Victor ang desisyon ni Rohel sa pagkamatay ng kanyang mama? Tanong ni Marian. Hindi nabanggit ni Rohel ang bagay na yon na magkwento ito sa kanya. Atake sa puso ang kinamatay ni Edita. Minsang inabutan ni Alfonso ang asawa. Minamaltrato si Victor. Nagkaroon ng matinding pagtatalon dalawa. Sa sobrang sama ng loob, marahin hindi na ng puso ni Edita. Ang parunumbat ni Alfonso kaya inatake. Naisugod to sa ospital ngunit wala nang nangyari. Namatay rin si Edita at si Victor ang sinisisi ni Rogel sa pangyayari. Maliban sa kanya, sinisisi rin ito si Alfonso, maging ang yumaong si Maya. Ayon kay Rogel, kung hindi dahil sa tatlo, buhay pa sana ang mama nito. Pero kung akong tatanungin, walang kasalanan sa pagkamatay ni Doña Edita si Maya o si Don Alfonso, lalo na si Victor. Dahil kung tutuusin, bago pa ikasal si Don Alfonso sa mama ni Rogel, una nitong nakilala si Maya. At naon na rin pinanganak si Victor kesa sa kanya. Ano naman ho ang naging reaksyon ni Victor nung malaman niya siya kung sinisisi ni Rahel sa pagkamatay ni Donya Ejidita? Noong una, nagsawalang kibulang siya. Tahimik na tinanggap niya mga paratang ng kapatid. Ngunit nang lumaan, ayo pa rin siyang tigilan ni Rahel. Pinagtanggol na rin ang kanyang sarili. Ang ayaw na ayaw ni Victor, babasasin ng alaala ng kanyang ina. Subukan mo tiyak magsisiklab ang kanyang galit kapag binanggit ni Rahel ang pangalan ni Maya. Kawawa naman ho pala si Victor. Hindi niya napigilan ang sarili at nasabi. Eh hindi ko naman sinasabing masama ay yung nobyo, ano? Ang ibig ko lang sabihin sa kanilang dalawa, higit na buwet si Victor pagkat lagi siya nasa panig ng katuwiran. Samantalang si Rogel hinahiyaan ng kanyang sariling bulagi ng hinilakit at samanan loob kay Don Alfonso sa pagkakaroon nito ng bastalo sa katauhan ni Victor. Hindi ko kaya si Don Alfonso rin na may kasalanan kung bakit naging rebelde si rohel Kung sa bagay, may katwirang maging rebelde si Rogel. Dahil mula nang iuwi ni Don Alfonso dito sa si Hacienda si Victor, halos ito na lang ang pinagtaunan ng pansin ng Don. Siguro ginagawa ni Don Alfonso para mapunan ang pagkukulang kay Victor, gayon na rin kay Maya, at yun ang di kayang unawaan ni Donya Edita at ni Rogel. Tumango si Marian sa tinuran nito, tanda ng pagsangayon. Hindi rin naman masisisi ang mag-ina dahil kahit sino'y magagalit at maghihinanakit kapag nalamang kanyang asawa o ama ay may anak sa ibang babae. Normal lang ang naging reaksyon ni Donya Edita at ni Rohel. Ang kasalanan lamang ng dalawa, hindi nagawa mo ng mga ito. Maya-maya ang maya, umiti si Nana Esper. Naku, tama na nga muna yung kwento-kwento. Baka pumasok dito si Victor at marinig pa ako. Sabihin pa, chinichismis ko sa iyong buhay nila. Ang mabuti pa, ikaw naman na magkwento. Pa, paano ba kayo nagkakilala ni Rohel, ha? Nangislap isla pa mga mata ni Marian sa tarong na yun ni Nana Esper at nang sa na ng unang pagkikita nila ni Rohel. Tandang tanda pa niyang araw ng dumating sa buhay niyang lalaki. Ay si Marian, ang ganda-ganda talaga niya. Idol, autograph naman dyan. Kinikilig na sigaw na isang bakla na basugin tagahanga ng nobelista. Nagtatalon ito na halos sirain ang t-shirt ng kasamang dalagita nang ang pobre mapagbalingan ng pangigigil. Tumaas ang kilay. Umasim ang ng katabi nitong babae. Naiingayin sa bating na sukat ba namang sa tapat panantayan ito umatungal? At kung hindi lang nagtitimpe, malamang na tinusok na nito ng dalang payong ang alangala ng X-Man na halos bakita ng lahat tuwing titili ang pangalan ng dalaga. I'd like to have her autograph, Kuya Rohel. Anang Tresi Anas, dalagitang anak ng isang mataas na general sa military. Kaya lang hindi ko gugusong makipagtulakan at makipagsiksikan sa mga tao. Dugtong nito. Anong gusto mong gawin ko? Tanong ni na Rogel na suko sa pagkaspoy na nag-iisang anak ni General Ruperto. Kung bakit naman kasi siya pa ang napiling bodyguard o yayo ni Angel habang sa probinsya matandang tagapag-alaga nito. At kahit ayaw niya hindi niya naman magawang tanggihan ang pakiusap ng general. Malaki ang utang na loob niya kay General Ruperto pagkat ang matandang nagtaguyod sa kanya nang pumasok siya ng PNP. Please Kuya Rogel, ikaw na lang ang magpapirma nitong packet kay Marian de la Rosa. Angel, may pagtutol na balalas ng binata. Binaling ang paningin sa laksan ng mga taong nag-uunahan sa pagpapa-autograph sa nobelista. Mula sa kinatatayuan, hindi niya masyado makita si Marian de la Rosa na hindi magawang mag-angat ng mukha sa dami ng na nagpapapirma. Tayo ang mahabat makintab nitong buhok ang kanyang nakikita. At kung totoo man o oh, hindi ang sinigaw ng bakla na maganda ito, mapapatunayan niya mamaya kapag nakarap niya na ng babae. Oh shit! Ani sa sarili. You are not thinking na pagbibigyan mong kapricho ng batang to. Tukoy ang alagang nagpapakit para pagbigyan niya. Please, Kuya Rohel, please. Marian is very pretty. You know, hindi ka magsisisi kapag nakaharap mo siya. Who knows, you might like her. Like her? Paano mangyayari yon? Ngayon ko pa nga lang siya makikilala. Natatawang sagot niya. Batid sa sariling ginagamitan sa ni Angel strategy para lang makuha ang interes niya. Come on, Kuya Rohel, I'm challenging you. No. Kulang sa deeng tugon ng binata. Ngunit na maggangat na mukha si Maren de la Rosa ay biglang nagbagong isip. She is very pretty indeed sa loob-loob niya. At sa saglit na pag na yun ng mukha ng babae, agad itong napukaw ang interes niya. Nagulat pa si Angel nang biglang kunin ni Rohel ang libro na hawak nito. At bago pa makahumang dalagita, kahalobiro na nagkakagulong fans ang binata. Miss Marian, may boyfriend ka na ba? Tanong ng isang babaeng tagahanga matapos pirmahan ni Marian ang libro. Wala pa. Nakangiting tugo ng dalaga. Hindi niya na mabilang kung pang ilan ito sa nagtanong tungkol sa bagay na yun. At naaliw siya sa ginagawang pagtatanong ng mga fans tungkol sa love life niya. Wala nga magkamali eh. Pabirong dagdag niya pa. I refuse to believe that. Sa band ng baritonong tiling ng lalaki, nakakasunod sa pila. Nagbigay daan ng babae, tumambad sa paningin ni Marian, ang isang gwapo at matigas na lalaki nakasuot ng puting t-shirt at fatig na pantalon. Napangat ang isang kila ng dalaga. Huwag sabihin ang gwapong sundalong ito ay isa sa mga tagahanga niya. Hindi ako naniniwala ng isang maganda at sikat na mananulat katulad mo'y wala pang nobyo. Anang binata bago pa makapag-react si Marian. No ma'am, I really don't believe that. Dugtong nito at tinunghayan mukha ng dalaga. Wala akong boyfriend simply because hindi na ako dalaga. Naisipang sabihin ni Marian. Inabangan nga na maging reaksyon nito at lihim siyang natawa na makitang nangunot ang noon ng lalaki. I'm already married, sir. Married? Sabi ng matabang nobilista nakatabi ng dalaga. Di ba wala ka pa namang asawa, Marian? Tumigil ka nga, Tita Dorina. Aniya, siniko ang kasamahan sa ginawang pamibisto sa kanya. Well, I told you, I don't believe you. Anang lalaki at nakangiting nilapag ang pocketbook sa harapan niya. Hindi maunawaan ni Marian kung ba't bigla na lang nataranta ang puso niya nang tumambad ng mapaputi at pantay-pantay ng ipinito. May kung anong pangakit ang lalaki hindi niya magawang bawiin ang pagkakatitig sa mukha nito. It's for Angel and my name is Rogel Lieutenant Rohel, Arsaga, I will owe you my heart if you'll give me your phone number. And why would I do that? To then Talong nang naintriga sa interes sa pinapakita nito sa kanya. Because you will lose your opportunity with Mr. Wright. That's why. Buong ang pahayag nito. Mr. Wright, ha? Napapailing na pinanahan na lang niya ang libro at pagkatapos binilig sa lalaki. And who is this Angel? Your Miss Wright? Angel is your 13-year-old fan. Ang Miss sa na sinasabi mo naman, ngayon ko palang makikilala. Really? Ang mabuti pa siguro, bigyang daan mo ng iba, bago pa sila magalit sa'yo. Marami na magpapapirma wala akong perahon para makipagbulahan. Ani Mar, na baga may naiinis sa pagiging press ko nito, nakangiti pa rin sa lalaki. Not until you give me your number, your own number. I don't have a phone. Sabi niya para matigil na lamang ito binaling sa mga tagahangang pansin. Ngunit na dismaya na makitang bagkos ma Ines kay Rohel ay naaliw pa mga ito sa pangulit na ginagawa sa kanya ng lalaki. Hindi pa rin ako aalis dito. Nakangiting sabi ni Rohel. Tila nakaramdam ng panalo. Napabuntong hininga si Marian bago sinabing, Alright, kung talagang mapilit kang makuha phone number ko, bumili ka muna ng limampung kopya ng libro ko. Kapag nagawa mo yun, saka mo palang mapapatunayan na hindi mo gustong kulin ang number ko para lang ako'y guluhin. Nang walang reklamong umalis si Rohel, inakala ni Mar na tapos na ang pangungulit sa kanya nito. Laking gulat pa niya na makaraan ng humigit kumulang kalahating oras magbalik ito. Dala ang limampung kopya ng kanyang libro, kaya ng kondisyong hinihingi niya. Well, sabi ng lalaki alam niya ng ibig sabihin nito. Noong araw na yon, matapos ibigay ni Mar ang phone number niya kay Rohel, nagsimula ang pagbabago sa buhay ng dalaga. Ang inakala niyang kalokohan nito, totoo pala. Pagkat hindi nagtapos sa pagtawag-tawag sa telepono, ang panligaw sa kanya ng lalaki. Isang araw, bigla na lang itong sumulpot sa pinto ng apartment na inyupahan niya. Dala ang tatlong dosena ng pulang rosas na maayos na kalagay sa basket. At mula noon, madalas siyang dinadala ni Rohel. Tatlong ng pulang rosas ang laging dala, kasama ng isang kahon ng mamahaling tsokolate. Bukod pa sa katotohan ng unang kita pa lamang niya rito, agad nang nabihag ang puso niya. Sino nga bang hindi mahuhulog sa mga kamay ng isang romantikong lalaki? Pagkaraan lang ng isang buwan, tinanggap ni Mar ng pag-ibig na iniluluhog ni Rohel. Kahit pa nga una, hindi niya pinangarap na magkaroon ng nobyong polis. At ngayon, habang binabalikan niya ang mga laala, wala siyang maramdamang pagsisisi. Sa loob na mahigit dalawang buwan wala nang sagutin niya si Rohel, ginawa ng lalaki lahat upang may padama sa kanya kung gaano siya kaimportante sa buhay nito. Sakaling sila lang nga ang para sa isa't isa, nakaanda na siyang harapin ng buhay ng asawa ng isang polis. Nakakakilig naman palang talaga ang love story ninyo ni Rohel. Ani na na pero nagpabalik kay Marian Saka, sa kasalukuyan. Isang matamis ng ngiti ang sumili sa mga labi niya tiyak darating ang araw, isusulat niya ang kwento nila ni Lieutenant Rahel Arcega. Sa ngayon, hihintay na muna niyang magkaroon ng magandang katapusan ang kwento nila ng lalaki. Rahel, my son? Panimula ng sulat ni Don Alfonso. Agad nag ang mga bagang ni Rahel nang may kung anong humaplos sa puso niya sa ginamit ng bating panimula ng ama. Matapos magpawala ng isang malalim mabuntong hininga, pinagpatuloy niya ang pagbasa sa nilalaman ng sulat. Kung binabasa mong sulat na ito ay hindi tayo nagkaroon ng pagkakataong muli magkita. Rohel anak, gusto kong malaman mong kailanman hindi ako nagkaroon ng paborito sa inyong dalawa ni Victor. Pantay ang pagtingin ko sa inyong dalawa at pareho ko yung mahal dahil mga anak ko kayo. At kung may pagkakataon mong sa palagay may mas pinaboran kong iyong kapatid, yun ay sa dahilang gusto kong mamulat ka sa katotohanan hindi mo makukuha mga gusto mo sa pamamagitan ng pagre -rebelde. Inakala kong yun ang pinakamabuting paraan upang ipanuto mong ang iyong buhay. Ngunit nang umalis ka sa asyendat, ituloy mo pa rin ang kagustuhang maging isang polis na pag isip kong nagkamali ako mula umpisa at masakit tanggapin bigo ako na mapagkasundo kay ni Victor. Ngayong wala na ako, sana bigyan mo ng puwang sa iyong puso ang pagpapatawad at sa wakas tanggapin iisang dugo ang naranalaytay sa ugat ninyo ni Victor na kahit anong mangyari, kapatid mo pa rin siya. Kung para sa iyo isang malaking kasalanan, ang minsang minahal ko ang kanyang ina, patawarin mo ko anak. Pero gusto kong unawain ko. Hindi ko man mahal nung unang iyong mama, natutulan ko rin siyang mahalin at yun ay dahil sa iyo. Batid ng may kapal, hindi totoong iniisip mong wala akong minahal kundi si Maya at ang anak namin si Victor. Sa magkaibang paraan, minahal ko kayong lahat dahil bahagi kayo ng buhay ko. Nais ko rin ipaunawa kung bakit iniwan ko ang pamamalakad ng hasyenda sa kapatid mo. Para din naman to sa kapakanan ninyong dalawa. Hindi sa wala kong tiwala sa kakayahan mo. Nagkataon lang na higit ang kaalaman ni Victor sa agrikultura. At sa lahat ng mga pagkukulang ko at nagawang pagkakamali sa pagpapalaki sa iyo, humihingi ako ng kapatawaran. Mahal kita anak at sana'y mapagbigyan mong huling kahilingan ko. Ituring mo sanang tunay na kapatid si Victor gaya ng turing niya sa iyo ang iyong ama, Don Alfonso Arcega. Matapos basahin ang sulat parang sine, nagbalik sa alaala ni Rohel ang nagdaang kabataan. Naalala niya nung una niya itong turuang sumakay sa kabayo. Ang mga panahong kasama siya nito sa paglilipot sa asyenda. Ang masasayang sandaling pinagsaluhan nilang mag-anak. Isang buti ng luhang pumatak sa tangan niyang sulat ang nagpabalik sa kanya sa kasalukuyan. Tiniklop niya iyon. Ibinilek sa naninilaw pa rin sobre na ipinatong sa ibabaw ng folder na naglalaman ng papeles sa tagpapatunay sa pagmamayari sa mga riyari ang minana mula kay Alfonso. At the back of his mind parang narinig pa niya. Sinasabi ng ama ang huling nilalaman ng sulat. Mahal kita anak. At sana'y mapagbigyan mo ang huling kahilingan ko. Ituring mo na sanang tunay na kapatid si Victor, kagaya ng turing niya sa'yo. Diniinan niya ng daliri ang pagitan ng mga mata upang pigilan ang muling pagbalong ng luha. Huli niyang narinig mula kay Alfonso ang mga katagang mahal kita anak noong araw na ihatid sa huling hantuan ng labi ni Edita. Noong mga panahong kapwa sila nakalugmok sa kalungkutan. Noon niya naramdaman ang pagmamahal sa kanya ng ama na inakala niyang inagaw ni Victor. Ngunit nang muling nitong pansinin ang pagkakamali niya, nang muling nitong kampihan si Victor sa tuwing mag-aaway silang dalawa, nagbalik ang galit niya sa ama tinikis niya nito hanggang sa paninikis na iyon, mauwi sa pagre-rebelde. Ngayon wala na si Alfonso, makipagkasundo man siya o hindi kay Victor, hindi na nito malalaman pa. Ngunit magagawa ba niyang biguin ang kahilingan ng isang yumao? Tumayo mula sa kinaupang single sa si Rohel, lumapit sa bintana. Hinawi ang kortina, tinanaw mula roon ang di parang uwak na lupaingay pag-aari nila ng kapatid sa ama. Bakit nga ba niya ipagdadamot kay Victor ang karapatan nito sa pagmamayaring ni Alfonso? After all, kinilala to ng kanyang papa bilang anak at wala rin siyang matanda ang masamang ginawa ni Victor sa panahon ng ang nito sa asyanda. Sa tuwing ipapamukha niyang pagiging bastardo nito, wala itong ginagawa maliban sa verbal na pagtatanggol sa sarili. Kailanman hindi siya ginantihan ni Victor sa mga pisikal na ng ginawa niya rito. Wala itong ginawa kailanman hindi siya rito ginantihan. Ginawa niya rito at sa kanyang mama. Muling nagpakawala ng isang malalim mabuntong hininga si Rohel. Bakit ba ngayon lang niya napagtanto na tama si Alfonso nang sabihin itong siya ay naging sakim? At baka sarili at wala na siyang iniisip kundi ang galit sa puso niya dulot ng pagkakaroon nito ng anak sa ibang babae. Hindi man lamang nga binigyan ng pawang sa puso niya ang pangunawa. Hindi man lang niya sinikap na walang kasalanan si Victor. na kahit magkaiba ang kanilang mga ina, bunga pa rin sila ng binhing nagmula sa iisang lalaki. Huli na nga ba para itamang kanya mga pagkakamali? Hindi pa naman siguro. Samantala, pagkatapos magpasalamat kay Nana Esper sa isang masarap na merienda, nagpaalam si Maren sa matanda na magpapahangin sa labas habang hinihintay bumaba si Rohel mula sa kwarto nito. Papasok na siya sa bungad ng hardin na nasa karambahagi bahagi ng bahay hasyenda na may arkong ginagapangan ng halamang kadena de amor na makitang naroon sa si Victor. Tila malalim ang iniisip habang nakaupo sa marmol na garden set. Tinangka niyang bumalik para makaiwas sa lalaki ngunit nakita na siya nito. Are you avoiding me, Marian? Tanong nito. O ang isang sulok ng labi, tila nanununuya. Hindi nagustuhan ni Marn ang paraan ng pagtatanong nito, maging ang aktuasyon. Pagkos bumalik sa loob ng bahay at pinakita niyang walang dahilan para iwasan niya ito. Lumapit siya sa kinaroroonan ni Victor, ngunit na natiling nakatayo sa tapat nito. Nakahalukip-kip na hinarap ang lalaki. Hindi ko alam na kung saan mo nakuha ang ideyang yan. Aniya ano bilang sagot sa naging tanong nito. Kahit sino'y mahihiyang humarap sa taong nakakita sa ginawa nila ng kanyang nobyo sa isang damba sa gitna ng isang walang katautaang lugar. Makahulugan niyang sabi. May mali siyang ngiting hinagod ng tingin ng dalaga. Pinamulahan ng mukha si Marian. Sa tinuran nito, biglang naging defensive. Wala kaming ginawang masama ni Rohel nang dumating ka. Ano man ang iniisip mo ay nagkakamali ka. Come on, Marian. Napapalatak na iling nito. I wasn't born yesterday. At ano man ang ginawa ninyo ng kapatid ko roon, nagwa ko na rin sa aking mga nobya. Bastos? Galit na bulalas niya. Hindi ko akalain napakarumi pala ng utak mo. Hindi ka magagalit kung hindi totoo. Tila na pang sabi ni Victor. Bagaman nakatikam mambibig, humalakak ang mga mata, talaga yatang naibigang asa rin siya. Kaya nga ako nagagalit, Mr. Victor Arcega, dahil walang katotohanan ang ibinibintang mo. And you want me to believe that? Marian, hindi na tayo mga bata. Nasa tamang gulang na kayo ni Rohel. Hindi masama kung subukan ninyong gawin ang ginagawa ng mag-asawa. Kung ayaw mong maniwala, wala akong pakialam. At pwede ba? Wag mong itulad sa iyo si Rohel. Dahil hindi siya bastos. At hindi rin ako kagaya ng mga babaeng nakilala mo. Taas na ang sabi niya na naningkit sa Ines ang mga mata. Hindi ako naniniwala na may natitira pang birhen sa panahong to. Pagkasabi niyo nagpakawala na isang malalim mabuntong hininga ang binata bago nagkibit ng mga balikat. Paano nga bang hindi masasabi ni Victor ang bagay na iyon? Lahat ng babaeng kanyang naging nobya nakasiping. Bagaman mga dalagay may karanasan na. At kinaiinis niyang lahat ng mga babaeng kanyang nakarelasyon na minahal din naman niya sa magkakaibang paraan ay hindi nabirhen. Isa rin sa dahilan kaya hanggang ngayon hindi pa siya nag-aasawa. Ang nais niyang pakasalan isang babaeng malinis. Walang ibang nakaangkin maliban sa kanya. At malungkot mang sabihin, hindi pa yun natatagpuan ng babaeng karapat dapat sa pag-ibig niya. Sa palagay ko'y wala ng dahilan para patuloy pa ako makipag-usap sa iyo. Nasisiraan ka na ng ulo dahil sa mga pinagsasabi mo. Akma nang tatalikod si Marian upang iwan si Victor na ang pigilan siya ng lalaki. Huminto siya sa paghakbang, ngunit hindi na nilingon pa ito. Papalad si Rohel kung siyang lalaking nakaangkin sa'yo. Ani Anito, Nagpupuyos ang kalooban. Malalaki ang mahakbang na iniwan ni Maren ang bastos na lalaki. Gusto niyang bawiin ang awang nararamdaman niya kanina nang ikwento ni Nana Esper ang hirap na pinagdaanan nito. Hindi niya alam ay pagkabastos pala ang kapatid ng nobyo pagkat unang tingin niya rito ay mukhang magino at disente. Pero kung sa bagay, kahit kailan hindi mo maaring husga ng libro, base lamang sa pabalat nito, Oh, bakit ang dali mo naman yata? Tanong ni Nana Esper sa mga sandaling iyon na niya sa kusina na nagpupunas ng mga plato at kubiertos. Idinahilan niya sa matanda, doon lang niya hihintayin si Rogel kasama nito. Hindi na nag-usisa pa si Nana Esper, ngunit hindi ito pumayag na tulungan niya sa ginagawa. Si Victor na mga sandaling iyon, muling nahulog sa malalim pag iisip Sinadyaan niya magpakita ng kabasusan kay Marian upang iwasan siya ng dalaga. Hindi niya gusto ang kakaibang damdaming nararamdaman para dito na nagsimula niyang maramdaman nang una niyang masilayan ang maganda at maamong muka nito. Kakaiba ang pintig ng kanyang puso sa tuwing nasa paligid ng dalaga. Hindi may paliwanag na pananabik ang nararamdaman niya. Durot ng presensya nito, kaya anuman ang kahulugan ng damdaming pinuka ni Marian sa kaibuturan niya, kailangan niyang putulin na hanggang maaga pa. Nobya na ito ni Rohel at ayaw niyang muling maging kontrabida sa buhay ng kanyang kapatid. Lalo pa ang agawin ng pinakamamahal na nobya. Hindi na sinumbong pa ni Marin kay Rohel ang pamabastos na ginawa ni Victor sa kanya. Ang mahalaga hindi na ulit iyon pagkat sa nagdaan pa mga araw, ginawa niyang lahat para iwasan ang lalaki. At napansin niya, maging ito'y umiiwas sa kanya. Isa pa ayaw niya maging dahilan ng tuluyang pagkakagalit ng magkapatid. Ang balak na pagangkin sa kanya ni Rohel na hindi natuloy ng una, iniwasan din niyang magkaroon ng katuparan ng sumunod pang pagtatangka nito. Nagbulat siya ng kanyang mga mata sa pamabastos na ginawa ni Victor. Naisipan niyang kailangan niyang panatilihin ng karinisan ng pagkababae upang kahit kanino, taas doon niyang may pagmamalaki. Hindi siya katulad ng ibang mga babae na makabago maging ang pananaw sa primarital. Alam niyang nahihirapan si Rahel sa pagmamatigas niya, ngunit pilit rin itong inuunawa ang pinangahawakan niyang prinsipyo. Naipilagkakalob lamang kanyang salili sa binata kapag kasal na sila nito. At dahil sa paggalang na pinapakita sa kanya ng nobyo, lalo lamang niyang minahal ito. Sa loob na isang linggong pananatili sa hasyenda, nakita ni Mar ng klase ng pamumuhay doon. Tahimik ngunit masaya at napag-alaman niya mula kay Nana Esper. Nang pansin niyang wala siya nakita ni isang mga bahay na gawa ng kahoy na maglibot kasama ni Rohel, na konkreto mga bahay ng mga tauhan sa asyenda dahil sa kagandahang loob ni Victor. Na magkaroon ng isang malaking salusalo para sa mga kasama na tradisyonal na ginagawa pagkatapos ng anihan, nakita ng dalaga kung gaano kamahal ng mga tao si Victor. Wala siya narinig buong gabi, kundi ang mga papuri sa lalaki. Maging si Rohel sa kaunaon ng pagkakataon, narinig niyang pinuri ang kakayahan ng kapatid sa pagpapalakad sa asyenda. At ng gabi rin yon, masasabing naganap ang isang milagro. Pagkat matapos silingan ni Macario at ng lahat na naroon na magto sa magkapatid, walang pag-aatubili. Nilapit ni Rohel si Victor. Subalit hindi nagtapos sa pagdidikit ng mga baso ang paglalapit ng dalawa. Sa katawaan ng lahat, una na si Marian. Nagyakap ng buong higpit ang magkapatid. Senyales ng tuloy ang pagbabate ng mga ito. Sa kagalakan, na pa ng iyak si Nana Esper sa balikat ng asawa. Si Tata Ruding na may tuwang-tuwa na nagsimulang pumalakpak na ginahin ng lahat sa bandang huli. Nauwi sa magdamag na inuman ang pagbabate ni Narohel at Victor. May kaunting ka pa rin si Marian na maaring muling pagkakagalit ng dalawa kapag inungkat ng sino man sa mga itong nakaraan? Ngunit hanggang sa mag-umagay naging mabuti ng pag-uusap ng magkapatid? Kinabukasan, magkasama pa nilang dinalawang punto ni Don Alfonso at pagkagaling sa sementeryo, magkasama naglibot sa asyenda si Narohel at Victor. Sinadyang magpaiwan ng dalaga o bigyan ng pagkakataon na magkasarilinan ang dalawa na para mga bata ngayon pa lamang tinutuklas ang ugali ng isa't isa. Ngunit kung kailan magkasundo na magkapatid, tsaka na matubatig ang dalawang kasamahan ni Rohel sa PNP. Ayon sa mga ito, kailan bumalik ng binata sa kampo pagkat may dumating sa misyon mula sa mga nakakataas. Kasama ng grupo ng mga ito na ipapadala sa Basilan para sa isang anti-kidnapping operation na kinasasangkot ng dalawang mayamang negosyante na Taiwanese. Nais tumutol ni Marian pagkat ayon sa mga balitang napanood niya sa telebisyon at nababasa sa mga dyaryo magulo doon. Ngunit alam niyang kasama yun sa trabaho ni Rohel ang pagharap sa panganib. At kung talagang desidido siya na magpakasal sa isang polis, kailangan ngayon pa lamang masanin na siya. Come back for me, will you? Aniya na hindi mapigil ang pagpatak ng luha sa magkabilang pisngi. Nasa kwarto siya ni Rohel, kasalukuyang tinutulungan ito sa pag-iimpake. I well, Marian. At mga ako kang di ka aalis dito. Hihintayin mo ang pagbabalik ko. Kailangan ba talagang manatili ako rito? Hindi ba nakakahiya kay Victor at sa mga tao rito sa asyenda? Baka sabihin nila, hindi pa naman tayo kasal, eh, dito na ako nakatira. Pwede naman akong bumalik sa apartment na inuupahan ko sa Maynila, eh. Marian, hindi ka na babalik pa doon. Mas panatag ang loob ko kung alam kong nandito ka. At saka ilang beses mo na rin sinabi, binastos ka ng mga tomboy doon. Baka pagbalik mo ko, ano na nang maisipan nilang gawin sa'yo. Hindi ko gugustoy na mapahama ka. I will kill and die for you. Anito tinaplos ang kanyang pisngi. Trying his tears with his finger. Promise? Susulat ka agad pagdating mo sa basilan, okay? Aniya. Malambing na hinaggan ang palad dito. Dinala sa pisngi. Promise? Ano Rahel bago bong pagmamahal na hinaggan ang labi niya? Kinabukasan bago umalis, pinagbilin pa siya ni Rohel kay Victor. Ipinangako ng binatang kapatid na kailangan gawin ni Victor ang lahat upang hindi siya mainip sa asyenda habang hinihintay ang pagbalik nito. Ines na hinugot ni Mar ang bond paper na nakasubo sa makinilya at matapos namukusin inihagi sa waste basket na nasa paanan. Mag-iisang oras sa na siyang nakaupo sa harap ng makinilya ngunit talagang ayaw magtuloy-tuloy ng isang ideyang binubuo niya. Nag-aalala siya kay Rohel. Sinisira niya ng mood na. Ikatlong araw na ngayon mula nang umalis ang binata, kasamang dalawang kasamahan na sa mundo rito. Hindi niya tiyak kung nasa basira na ito o naroon pa sa kampo. Kung may telepono lang sana siya shen maging madali sa kanila ang pagkomunikasyon sa isa't isa. -tisa. Kaso ay wala, at wala rin silbi ang kanyang cellular phone, dalo lang cell site sa lugar na yon, ang kumpanyang kinukunan niya ng serbisyo. Gusto naman niya sanang lumawas sa bayan para lang makitawag sa tanggapan ng PLDT. Ngunit nang sabihin niya yun kay Victor, kinontra pa siya ng lalaki. Ano niya, bakit hindi na lamang niya hintayin na sulatan siya ni Rogel? Hindi na raw niya kailangan bantayan pa lahat na nangyayari sa binata kung nakakasiguro raw siya sa katapatan nito. Nais niyang pabulaanan ang aligasyon ni Victor, ngunit hindi na lang niya ito kinumpronta. Alam niya sa kanyang sariling tapat si Rogel at hindi niya siya nito ipagpapalit sa iba. Kaya alaman niya gustong makausap ang nobyo. Ay upang alamin kung mabuti ba ang kalagayan nito. Magkagayon man, di na rin siya nagpamilit na magtungo sa bayan. Marian, Marian! Boses ni Nana Esper, narinig niya kasabay ng pagkatok nito. Tuloy kayo, Nana Esper. Bukas huyan. Tugon niya sa katamtamang lakas na marinig ng matanda. Pagbukas ng pinto, pumasok si Nana Esper. Nakangiting inabot ang hawak na sobrang ng LBC sa dalaga. Galing kay Rohel. Excited na mulalas pa nito. Tinong kaya niyang sobra at atiyak sanobe na ng galing to. Agad niya yung binuksan at binasa. Kahapon para sila umalis patungong basilan. Aniya kay Nana Esper. Matapos basahin ng sulat at ibalik sa sobre. Ibig niyang maiyak sa nararamdamang takot. Lalo niyang na si Rohel sa mga nilalaman ng sulat nito. Sinabi ba kung kailan ang balik niya? O si ng matanda? Depende raw sa sitwasyong darat na nila roon, pero nabanggit niya ang pinakamatagal ng anim na linggo. Matagal-tagal din pala, no? Ang kabutihan lang nun, magtatagal ka pa rito sa asyenda. May makakasama pa ako kapag wala si Victor at si Roding Alam mo, sa totoo lang, nakakainip din dito kapag ako lang naiiwang mag-isa. Sabi ko nga kay Victor mag-asawa na para naman madagdagan na kami dito sa bahay, pero mukhang naunahan pa siya ni Rogel eh. Keren nga ba kayo magpapakasal, Ha? Napangiti si Marn sa pag-uusisa nito. Wala pa ho kaming pinala na pag usapan ni Rohel tukol sa bagay na yan. Masyado ho kasing demanding ang trabaho niya eh. Kaya ho na nangyari ngayon. Dapat ho bakasyon niya pero dahil sa tawag ng tungkulin, kailangan niya hong bumalik sa kampo. Kung sa bagay, mahirap ang buhay ng isang pulis. Hindi mo hawak ang iyong oras. Kapag pinatawag ka sa kampo, kailangan ora mismo pumunta ka. Iyon ang pangunahing dahilan. Kaya ayaw sana ni Don Alfonso na magpolis si Rogel. Pero ewan ko nga ba kung bakit yun pang napili ng batang yun. Gayong tapos naman ng engineering. Ang sabi ko sa akin ni Rogel, bata pa lang siya gusto na niyang maging pulis. Na-inspired daw siya sa mga espionage at detective movies. Pero sa nalaman kong naging problema niya kay Victor at kay Don Alfonso, pag isip isip ko na maaring ang pagiging rebelde niya rin ang nagtulak sa kanya para maging isang alagad ng batas tama ka sa sinabi mo, Rani Nana Esper. At nang mapansay lang na makinilya, at ilang nagkalat na lamok ko sa papel sa sahig, humingi ng paumanhin sa pagkakaistorbo sa kanya. Naku, nagsusulat ka pala. Pasensya ka na hindi ko alam. Okay lang ho, Nana Esper. O siya, sige. Maiwan na ulit kita. Itutuloy ko ng paghahanda sa pananghalian natin. Anong gusto mo? Dala na lang kita ng pagkain dito, kagaya kagabi? Wag na ho. Bababa na lang ho ako mamaya. Pagkasabi noon napansin ni Marian na matamang napatitig si Nana Esper sa mukha niya. Bakit ho? Tanong niya. Na ilang sa biglang paging seryoso nito. Magtapat ka nga sa akin, Marian. Iniiwasan mo ba si Victor? Dalawang araw ko na kasing napapansin. Kapag wala siya sa tanghalian, saka ka lang kumakain sa komedor. Sa gabi naman, parang iniiwasan mo siyang makasabay sa hapunan. Napabuntong hininga si Marian nang marinig ang pangalan ng lalaki. Totoong mula nang umalis si Rohel, iniwasan niya na makasabay sa pagkain ang kapatid ng nobyo. Katulad ng dalawang nagdaang gabi, nagdahilan siyang masakit ang ulo at nakiusap na kung maaari, dala na lang siya ni Nana Esper ng pagkain sa kwarto. Hindi niya alam kung bakit pero nararamdaman niya ang malaki nitong disgusto sa kanya at hindi rin may kakailang makilo si Victor na hindi to pabor sa pananatili niya roon sa asyenda, lalo na tula naman doon si Rohel. Nahihiya lang ho ako sa kanya na esper. Pagkaran ng ilang sandali, sabi niya sa matanda. Napapansin ko ho kasi parang napilitan lamang siyang pumayag sa pakiusap ni Rohel na dumito muna ako habang nasa basilan siya. Alay, hindi. Agap na tago ni Nana Esper. karon lang talaga si Victor. Siyempre, katulad mo, Nahihiya pa rin siya sa'yo. Pero huwag mong isipin na ayaw niyang nandito ka. Kung hindi ka man niya laging nahaharap, yun ay dahil abala siya sa pag-asikasa sa asyenda at hindi sa ano paman. Hindi nagkomento si Marian sa tinuran nito. Inaasahan niya ng ipagtatanggol ng matandang babae si Victor. After all, mara nang siya sa asyenda. Wala na siyang narinig kay Nana Esper, kundi parang mga papuri sa lalaki. Mabait na tao si Victor Marian. Wala kang dapat ikahiya o kailang sa kanya. Sana nga ho, pilit na naging nagiting tugon niya. Sa isip-isip, sinasabing kung malalaman lang na matanda ang minsang pamabastos na ginawa sa kanya ni Victor, baka magbagong pagtingin ito sa lalaki. Siya, masyado na kita naiistorbo ha, lalabas na ako. Muling paalam nito bago mabilis na lumabas ng kwarto. Nang mapag-isa, binalik ni Mar ng pansin sa isinusulat na kwento. Ngunit kahit anong gawin niya ituloy na siyang iniwan ng ideya. Nagpakawala siya ng isang malalim na buntong hininga. Binalik sa plastic envelope ang mga papel bago tinakpan ng makinilya. Tinago niyang sulat ni Rohel, nagpa siyang bumaba na muna para mamasyal. Wala pa si Victor kaya kailangan, samantalahin niyang pagkakataon na makapaglibot nang hindi nag bakama baka masalubong ito. Tahimik sa buong kabahayan na bumaba siya. Alam niya nasa kusina si Nana Esther kaya hindi niya na ito inistorbo. Lumabas siya sa balkonahe. Mula ay sandaling pinagmastan ang paligid. Mahigit isang linggo na siya roon, ngunit hanggang ngayon hindi pa rin siya nagsasawa sa kagandahan ng hasyenda at alam niyang marami pa siyang hindi nakikita. Kung naray lang sana si Rohel. Kasabay ng pagpakawala niya na isang malalim mabuntong hininga, natanaw niya ang magkasunod pagdating ni na Victor at Tata Roding sa kabayo. Utos ng isip ng dalaga, otomatiko siyang bumalik sa loob ng bahay at pumanhik sa kanyang kwarto. Di ba rin na maging obvious ang ginagawa niyang pag-iwas kay Victor sa makarap niyang lalaki? Hindi pa siya natatagalan sa pagkakatayo sa tapat ng bintana na miglang bumukas ang pinto. Walang pahintulot na basta nilang pumasok si Victor. Agad nag-init ang ulo ni Marin sa ginawa nito. Hindi ka pa marunong kumatok? Galit na bulalas niya. Matalim ang tingin si dito. Hindi ko gustong iniiwasan na parang may sakit na nakakahawa ta ng lalaki sa mapanganib na tono. Inilang hakbang ang pagitan nila. Hintakot na napaurong ang dalaga. Animo dagang nasokol ng pusa sa pinaglulungaan. Hindi ko alam ko anong ibig mong sabihin. Tanggi niya. Oh ya? Yeah? At anong ibig sabihin ng bigla mong dito na makita mo kaming parating ni din kanina? Papanik ako dito kung kailan ko gusto at wala ko nakikitang masama doon. Pagkasabi noon, tinalikuran niya ang lalaki. Hindi niya kayang tagalan na nakikita iritasyon sa mukha nito. You know what? Nagkamali si Rohel nang iwan kanya rito. Pagkaray sabi ni Victor sa kalmado ng tono. Napapitlag siya na maramdaman ng kamay nito na umaaplo sa buhok niya. Nagdangkang hawakan ni Victor ang kanyang balikat. Agad siyang umiwas at umalis sa pagkakakulong sa pagitan nito at ng lingding. Ngunit maagap na nahawakan ng lalaki ang kanyang braso at tinapit siya nito sa bewang sa labis na pagkagitla niya. Ilang dali lamang ang agwat ng muka ni Victor sa kanya at ang mainit mabangong hininga nito. Ibig magpalambot sa mga tuhod niya. You have no right to do this to me, Marian. Sa nagtatagis ng ipin ay sabi nito. At hindi ka na sana sumama pa dito sa asyenda. As far as I know, Victor, wala akong ginagawa sa'yo. You are driving me insane, woman. At parang lalo ko masisiraan ng bait sa araw-araw na nakikita kita. It's your problem, Victor, not mine na will you please not go my arm? Nasasaktan ako. Matapos magpawala ng isang malalim mabuntong hininga, sa pa lang siya binitawan ng lalaki. At bago pa siya makabawi sa pagkabigla, mabilis na itong ng kwarto. Naiwang takang-taka si Marian. Anong nagawa niya para sabihin ni Victor na tila masisiraan tanong ba tuwing makikita siya? At paano nangyaring gano'n ang epekto ng presensya niya sa lalaki? Parang sasakit ang ulong na higa sa kama si Marian. Narilito siya sa naging aktwasyon ni Victor at natatakot siyang bigyan ng puwang sa isipan ang mga bagay na magpapabigay linaw sa mga ipinahayag nito. Tall, dark, and sexy. Tatlong katagang para kay Victor ang copy of the description kay Marian habang lihim na pinagmamasan ng dalaga mula sa bintana ng kanyang kwarto. Nakapo ito sa garden set, abala sa pagtipas sa makinilang nakapatong sa ibabaw ng marmol na mesa. Tutok na tutok ang pansin sa ginagawa kaya marahil hindi na halos alintanang nakalitaw na ang makinis itong balat sa suot na malawang na t-shirt. Sa isip, minura ng binata ang sarili. Kasunod ang pagpapakawala ng buntong hininga. Kung bakit naisin man niyang iwasan ang nobya ng kapatid, lalo lang siyang natutuksong pagmasta nito. Siguro dahil nakita niya kay Mar ng imahe ng babae na pinakakasalan at hindi basta ikinakama. Nabagaman simple ang kaisan, lumulutang pa rin ang kagandahan itong hindi mapapantayan na mga babaeng niya karelasyon niya. Hindi niya maitatanggi, pinukaw nito ang kanyang interes sa una pa lang nilang pagkikita. At patawarin siya ng kapatid, ngunit unti-unti nararamdaman niyang umiibig na siya sa nobe Kahit alam niya ang ibigin ng dalaga isang malaking kahibangan, hindi pa rin niya mapigil ang sarili sa nararamdamang paghanga para dito. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Victor kasabay ang pagkuyom ng kamao. Bakit kailangan kay Marin pa niya maramdaman ang ganito na para bang hindi niya kayang makita ang ikinakasal ito sa kanyang kapatid? At ang isipin kailangan lagi niyang iwasan ng presensya nito sa asyenday isang malaking problema. Walang epekto ang ginagawa niyang pambaliwala sa dalaga pagkat hindi niyang kayang pangatawanan. Kagaya na nagdaang araw, hindi niya napigil ang emosyon ng kumprontahin ito samantalang kung tutuusin pabor sa kanya ang pag-iwas na ginagawa ni Marian. Oh God, woman! Bulong niya. Ramdam ang pag-iinit ng katawan. Kung hindi lang siya nagpipigil, baka nang araw ding umalis si Rahel, nakalimot na siya at inangkin ng sapalita ng dalaga. At yon ang kinatatakot niya. Pero magagawa nga ba ni Victor na sa santong paspasa ng birhen na sinasamba ni Rahel? Victor? Tawag ni Nana Esper na pumukaw sa malalim mo pag-iisip ng binata. Bumukas ang pinto. Pumasok ang matanda matapos yung bigyan ng permiso. Lumapit ito at sumilip sa bintana upang alamin kung ano ang tinitingnan niya. Pagkaraing makahulugan ang tingin bumaling sa kanya. Magtapat ka nga sa akin, Victor. May gusto ka ba sa nobe ng kapatid mo? Prangka ang talong nito. Kung meron man na Esper, tama ba? Tugon niya at napabuntong hininga. Alam nating pareho. Mali ang anumang dumdaming nararamdaman ko para sa kanya. Mahal mo si Marian. May paniniyak sa tinig ng matandang babae. Kailanman walang inililihim si Victor kay Nana Esper. Mula nang dumating siya sa hacienda, lagi na siyang kinakampihan nito. At sa nakita ang pagmamalasakit sa kanya ng matanda, tinuling na rin niya itong pangalawang ina. Tumango siya upang kumpirmahin ang hinala nito. Bakit si Marian pa anak? Bakit siya pa na pinakamamahal ng kapatid mo? Hindi ko alam Nana Esper, tugon niya ang tono ng pananalita, nagpapahiwatig na hindi niya kayang ipaliwanag ang damdamin sa kahit na sino. Anong balak mong gawin? Agawin si Marian kay Rohel? Dumiin ang pagkakakayom ni Victor sa kamao. Maniniwala ba kayo kung sasabihin kong oo? Nakanda akong ligawan si Marian. Gawin ang lahat para na magustuhan niya. Hindi ako maniniwala, Victor, dahil ang pagkakakilala ko sa iyo isang maginoo at may pinanghahawakang prinsipyo. Victor, maling-mali ka talagang balak mong agawin si Marian? At ngayon pa bang nagkasundo na kay ni Rohel? Siguro naman hindi mo gugusto yung habang buhay ka ng kamuhian ng kapatid mo. Ano ang dapat kong gawin? Totoo ang damdamin nararamdaman ko para kay Marian, nanaesper naesper at gusto ko siyang pakasalan, maging ina na maging imang anak ko. Hindi ko hawak ang damdamin mo, Victor, kaya inaasahan ko na rin maaari kang gumawa ng mga hakbang na hindi ko inaakalang magagawa mo. Ang may papaya ko lang sa'yo, huwag kang magpadalos-dalos. Isipin mo muna bago ka gumawa ng hakbang, na baka pagsisiyan mo lang sa bandang huli. Tatandaan ko ang sinabi ninyo na naesper, pero hanggat hindi pa sila nakakasal ni Rohel, may karapatan pa rin akong ipaglaban ng damdamin ko sa kanya, hindi ba? Wala akong sinusaway na utos ng Diyos, at gaya ng kasabihan, mananalong magaling na lalaki. Naiiling na muling pinukulang tingin, nila naesper si Marian, sa akin nito. Ngayong batid ng matanda ang sala o Victor, nababangon ang takot ito sa maaaring mangyari kung itutuloy ng binata ang balak na paniligaw sa dalaga. Tiyak malaking gulo kapag nalaman ni Rohel na ang nobel at ang babaeng gustong pakasalan ni Victor ay isa. Para kanina mga bulaklak, talong ni Mar nang buksan ng pinto at mabalwagan si Victor. Hawak ang isang kumpol ng sunflowers na maayos na nakalagay sa mataas na florera. It's for you. Sagot ito at bago pa nakapag-react ang dalaga, agad nang pumasok. Nilapag ang mga bulaklak sa side table na nasa ulunan ng kama. Sumunod si Marino pang kumpurantahin to. I like the flowers but I think they're not needed here. Ania. Wala akong maisip pa dahilan para bigyan mo ako ng mga to. Of course, not unless pati to pinagbilin sa ni Rohel. Ano sa palagay mong dahilan kapag ang isang lalaki binigyan ng bulaklak ang isang dalaga? Seryosong sagot ni Victor ang mga matay nagpapahiwatig. Sa isang libong isang damdamin, hindi umamek si Marian. Alam niya ang sagot sa tanong nito, ngunit ayaw niyang isa tinig. Narilito siya at niya maintindihan ko anong nais palabasin ng nalaki. Do you like them? Tadong ni Victor, na makalipas sa ilang sandali, hindi pa rin magkomento ang dalaga. Napabuntuhan ni nga si Marian at tinalikuran to. Lumapit sa bintana at tumanaw sa labas. Why are you doing this, Victor? Alam mo ang kasintahan ako ng kapatid mo. Hindi pa kayo kasal ni Rohel Marian? May karapatan ka pang mamili. Napabilis ang paglingon niya sa tinuran ko. Hindi ko na kailangan mamili dahil may napili na ako. Si Rohel at mahal ko siya. Kaya huwag mo nang ituloy ano ang binabalak mo, Victor. Nakikiusap ako. At ganoon din ako, Marian. Anito sa nakikiusap na to, no? Hayain mo kung suyuin ka. Victor, narinig mo ba ang sinasabi mo? Bulalas niya. Hindi makapaniwalang marinig mula sa lalaki ang mga salitang iyon. Tumitig si Victor sa kanyang mga mata. Oo, oh, oh. matapat na sagot nito. You must be out of your mind. Naiiling na sabi niya. How can you say that? Nobya ako ng kapatid mo. Nobya at hindi asawa. Pagbibigay din ito. Ganoon na rin yon. Ani ang ibig ng magalit sa lalaki pagkatapos siya nitong bastusin? Bibigyan na naman siya ng sakit ng ulo? At hindi ako nagpapaligo, Victor, o magpapaligo pa kahit kanino dahil may nobyo na ako. Kaya ako maaari, bago pa ako maging bastos, lumabas ka na. Alright, pero kung malaman mong hindi ako titigil hanggat hindi bilang sa akin ang pagtingin mo. Oh please, kung hindi mo ako titigilan, mabuti pa o umalis na lang ako rito. No, hindi ako alis ng asyenda, Marian. Tutol nito. Nagdilemang anyo sa kanyang sinabi. Kung naran, huwag mo nang ituloy ang bahalak mong panunuyo sa akin. Baga lumabas ng kwarto, iba nang sinabing anuman sa si Victor na magpapatunay na pinagbigyan nito ang kahilingan niya. Naupo siya sa kamang may panlulomo habang pinagmamasan sa sariwang mga bulaklak sa florera. Ama ngayon ang magpapatunay na hindi isang panaginip lamang ang nagdaang eksena. Totoong pumasok doon sa Victor at nagpahayag ng damdamin para sa kanya. But why? Naibulalas niya sa sarili sa dinami-rami ng babae, bakit siya pa ang napagtuunan ng pansin nito? Gusto niyang hingin ang opinyon ni Nana Esper sa kinakaharap na problema, ngunit nahiya siya ipagtapat sa matandaang ang nangyari. Hindi niya alam kung paano magsisimula. Nag-aalala siya, baka isipin nito. Nagbigay siya ng motibo para mapansin ni Victor. Kaya sinilin nilang muna niya ang ginawang pagtatapat ng lalaki. Nakabuti naman na maging abala ito sa taniman at di na sila muli nagkita hanggang sa gumabi. Bago matulog ng gabi yon, pinag-isipan ni Marian kung ano ang nararapat gawin. Alam niya, sa ginawa ni Victor, hindi na siya magkakaroon pa ng kaparatagan ng kalooban habang naroon sa asyenda. Hindi niya alam kung paano ang pakikihirapan ng kapatid ng nobyo matapos malaman ang damdaming iniukol ito para sa kanya. Natatakot din siya sa posibleng mangyari kapag nalaman ni Rohel na nililigawan siya ng kapatid nito sa ama. Nagwakas siya sa konklusyong, Aalis na lamang ng hasyenda upang makaiwas kay Victor. Bukas na bukas, magpapaalam siya sa lalaki. Subalit hindi nagkaroon ng pagkakataon si Marian na makausap si Victor pagkat pagising pa lamang niya kinabukasan nula na ito. Ayon kay Lana Esper maagang umalis sa lalaki patungo Maynila para sa isang mahalagang lakad. Wala siyang mapagpipilian kundi hintay ng pagbabalik nito. Hindi siya maaaring basta na lamang umalis pagkat tiyak magtataka ang dalawang matandang katiwala kapag ginawa niya yon. Dalawang araw na hindi pa bumabalik buhat sa Maynila si Victor. Kaya nagkaroon ng kalayaan si Marian na maglibot sa asyenda at mangalap ng materials para sa dinatapos sa nobela. Nakiusap din siya kay Nana Esper na samahan ito sa bayan para mamili ng personal na gamit at upang subukan na rin tawagin si Rohel sa Basilan. Pinalad siyang makontak ang numero ng headquarters na nakalagay sa sulat na ipinadala na ng nobyo ngunit wala rin ng binata. Ayon sa nakausap niya, kasalukoy nasa field at mayroong operasyon. Nadagdagan ng kanyang pag-aalala, ngunit ipinagdesal na naman niya sa niligtas ito sa anumang kapahamakan. Bago makalimutan, tumawag din siya sa kanyang publisher upang ipaalam at tinatapos na ang nobel at maaaring hindi niya ito mapasa sa araw ng kanyang deadline. Nauunawaan naman siya nito. Sinabi nga enjoy niyang kanyang bakasyon at pagbabalik niya. Pagpaplanuhan nila ang binabalak na paglulunsad ng mga bagong libro. Mariban sa pagtawag sa telepono, sinamahan din ni Maren sa Nana Esper sa pamamalengke. Nangiti siya habang iniimagine na regular na niya gagawin iyon. Sa sandaling kasal na sila ni Rohel. Hindi siya papayag sa gustong mangyari ng binata na oras makasal sila, mananatili na lamang siya sa asyenda at magbubuhay sa nyarita. Mas gusto niyang siya ang mag-aasikasa sa bahay at sa mga pangailangan ng kanilang magiging pamilya. Hapon na na makabalik sila sa asyenda at kapuna-puna ang pananahimik ni Marian habang nakaw po sa backseat at nakataw ng pansin sa mga tanawing nadaraanan nila. Bigla siyang nalungkot na maisip na magbibigay sa kanya ng problema ang ipinagtapat ni Victor kapag kasal na sila ni Rohel. Lalo pang at magkakasama silang tatlo sa silang mga isang bubong. Mukhang dumating na si Victor, sabi ni Nana Esper nang tanaw na nila ang bahay siyenda. Sa narinig na pukaw ng pagmuni-muni ang dalaga. Biglang tumahip ang dibdib ng mabanggit ang pangalan ng lalaki. Ang sabi naman sa akin may dalawa, tatlong araw lang siya sa Maynila. Ani Tata Ruding na nakatuan ng pansin sa pagmamaneho. Nakita ni Mar ang pulang Mitsubishi Strada sa driveway kaya natitiyak niyang naroon na nga ito. Ngayon may hindi siya nakisali sa usapan ng mag-asawa. Maya-maya huminto ang asul na pajero sa tabi ng modelong pick-up. Buwa ba si Tata Ruding at inalalayan si Nana Esper? Si Maria naon unang umebes mga mga pinamili at di na pa na ng matandang lalaki. Papasok na siya sa sala ng biglang sumulpot mula sa kung saan si Victor. Salabis sa labis sa pagkagulat na bitawan niyang supot ng pinamili at sa malas na tambad ang dalawang pulang bikini na binili niya kanina. Wala siyang balak bumili ng underwear pagkat marami siya. Nadala Ngunit naingganyo siya ng tindera na makitang mas mababa ng 30% ang presyo ng mamahaling bikini na iyon kaysa sa tunay na halaga. Pinamulahan sa ng mukha sa nangyari. Hindi malaman ni Mark kung paano itatago sa paningin ni Victor ang mga bikini. Mabilis na yung mukha dalaga upang damputin ang mga iyon ngunit igit na mabilis ang lalaki. Ibigay mo sa akin yan. Bulalas niyang halos agawin kay Victor ang bikini. Naaamuse na nagtaas ng mga kilay ang lalaki. Sa mga mata, mababakas ang pilong ito ang itapat sa mukha niya, ang hawak na underwear. Magkahalong galit at pagkapahiya ang nararamdaman ni Marian sa hindi direktang pamabastos nito sa kanya. Kung makakakamatay lang ang tingin kanina pang hal labangkay ang lalaki. Amazing! Nanonood joke pang sabi ni Victor. At sa pagkamangha, siniyasat ito ang bikini na anima isang interesanting bagay na sa buong buhay ay noon lamang nakita. Hanggat hindi ko nakikita ang suot mo to, hindi ako maniniwalang kakasya sa'yo. Dagdag pa. Sa maling paghablot, nagtagumpay siyang maagaw mula kay Victor ang bikini. Dali-dali niya itong ibinalik sa supot at mabilis nang tumalikod. Narinig niya ang nasisiyang halakhak ng lalaki, lalo't lamang nagpantig ang kanyang tenga. Bakit mukhang tuwang-tuwa ka? Usisa ni Nana Esper kay Victor nang pumasok sa sala, kasunod si Tata Roding nakita pa nitong nagmamadaling umakyat sa itaas ng dalaga. Magkos sumagot, lalo lamang nagtawang ang lalaki. Naiiling na tumalikod ang matanda. At bubulong-bulong na sinabi, naloko na. Pagpasok na pagpasok sa kwarto, iting inihagis si Marin sa ibabaw ng kama ang supot na pinamili at tadabog na naupo sa gilid noon. Talagang ginagalit siya ni Victor at hindi niya na mapapalampas ang pambabastos nito. Kung si Rogel may karapatang biruin siya sa mga ganong bagay, pues wala ito. Dama pa rin talaga ng dalagang pag-iinit ng buong katawan, dala ng galit ng tumayo at ilabas sa mga damit sa kabinet. Padaskol ng lagay iyon sa traveling bag at nang matapos ton, sinunod na ayusin sa lagay ng makinilya ang mga patatapos na nobela. Aalis siya ngayon din. Walang makakapigil sa kanya, maging ang pangakong binitawan kay Rogel. Kung pinalampas ang unang pamabastos ni Victor, hindi ang pangalawa. At hindi niya nahihintayin pang sa ikatlong pagkakataon ay babastosin siya nitong muli. bet bet ang makinilya sa isang kamay. Sakpet ang traveling bag, binuksan niya ang pinto. Desidido na siyang umalis. Ngunit na-dismay siya na mabuglawan si Victor sa labas ng kwarto. Nakangiti, nanonood siya at timalang kababakasan ng paggagulat sa tangkani ang pag-alis. At sa akala mo, isan ka pupunta? Kaswal na tanong pa nito. Kumakbang papasok sa kabila at nanggalit na malino na mababakas sa mukha ng dalaga. Aalis na ako at hindi mo ako mapipigilan, Victor. Pahayag niya sa mataray na tono. Ngunit napilitang umurong ng hindi huminto sa paggabante ang lalaki. Hindi ka aalis ng hasyenda, Marian, at ang kagustuhan kong masusunod. Wala kang karapatang pigilan ako. Galit na bulalas niya. Hindi kita kaano-ano, lalong hindi kita nobyo. I said you're not going anywhere. Hindi mo ako gustong umalis para may mababastos ka. Ganun ba? Hayop ka, Victor. Hindi ako manika na po pwede mong paglaruan kapag ginasto mo. Hindi kita pinaglalaruan, Marian. Tutol nito at muling humakpang papalapit sa kanya. Nilapag niya ang bagat makinilya, tinaas ang kaliwang kamay bilang babala. Huwag kang lalapit. Kapag lumapit ka, sisigaw ako. Go ahead, by all means. Pabor sa akin kung sisigaw ka na pinagsamantahan kita, Marian, dahil madadali ang pagpapakasal natin dalawa. Numisi si Victor na para bang nakatitiyak na tatanggapin niya ang alok nito Kung sa ibang pagkakataon, marahil mapapansin niya ang lalo itong gumugapo kapag ngumingiti, ngulit hindi sa mga sandaling ito. Ano ba talaga ang gusto mo? Talong niya sa magkahalong galit at frustration. Inlang hakbang ni Victor ang espasyong pumapakitan sa kanila. You, Marian? Ano ito? I want you. Bago pa makasagot ang dalaga, Nakakulong na siya sa mga bisig ni Victor. Hinawakan nito ang kanyang ulo upang huwag niyang may iwas ang mga labi sa paniniil ng lalaki at tagtagumpay ito. Hinabol ni Mar ng hininga ng pakawalan ni Victor. Nang makabawi, umigas ang kanyang palad at tumama sa kaliwang pisngi nito. Ngunit hindi malang ininda ng lalaki ang sampal na pinagkalaob niya rito. Walang imek na hinapos namang nito ang namumulang pisngi. Hayop ka, Victor. Bulalas niyang nahilam sa luha ang mata bago ng lulu mong napaupo sa gilid ng kama. Wala kang karapatan, nahalikan ako, sambit niya. Hiyang-hiya, kayrohela Rohela sa sarili. I am your brother's girlfriend. Pa, paano mo nagawa to? Hindi ko pinagsasiyan ang ginawa ko, Marian. Hinagkan kita dahil gusto ko. At nakanda akong panagutan na maging konsekwensya. Sa ginawa mo'y lalo mo lamang kong ng dahilan para umalis dito. I don't care anymore. Kahit ano pang sabihin ni Nana Esper o ni ang mahalaga makalayo ko sa isang traidor na katulad mo. Hindi ako traidor. Nagtiem ang bagang ni Victor sa tinura ng dalaga. Ngunit ano, ano nga ba ang tawag sa isang lalaking na ngaagaw ng nobya ng may nobya? Pabayaan mo na akong umalis, Victor. Nakikiusap ako. Habang hindi ka palubusang natutuksong gumawa ng na isang bagay na pagsisisihan mo. Sa bandang huli, tumitig si Victor sa mga mata ni Marian. Nakita niyang pagsusumamo roon. Humugot siya na isang malalim mabuntong hininga bago nag-hands up. Okay, maya maya sabi. Bukas sa bukas din, iyahatid kita sa Manila. Gusto ko nang umalis ngayon din, anang dalaga. Hapon na at may nagbabantang ulan. Sa makapal at maitim na ulak, natitiya kong malakas sa magiging buhos nito. Magiging mahina para sa atin ang bumiyahe, lalo pa kung madilim na, ay basapang kalsada. Hindi mo obligasyong ihatid ako sa Maynila? nga ako mag-commute kaya ng ginawa namin ni Rohel nung umuwi kami rito. Ipahatid mo na lang ako kay Tata Ruding sa bunga ng asyenda? No. Iniwan ka sa akin ni Rohel kaya obligasyon ko ang pangalagaan ka. Hindi ka alas ngayong gabi at pinal na ang desisyon ko. Besides, hindi mo na maaaring palipasan ng gabing to? Nagpawala si Mari ng malalim magbuntong hininga bago marahang tumango matapos timbangin ang katuwiran ng lalaki. Kung sa bagay, naisip niya. Wala namang mawawala kung magpapalipas pa siya ng isang gabi sa hasyenda. Sige, makaraay sabi ng dalaga. Pero kung bukas ako aalis, hindi mo ako kailangan ihatid pa. I think you understand. Kung pagtapos ng ginawa mong to'y mas ipagkakatiwala ko pa ang kaligtasan ko sa driver ng bus kesa sa iyo. Hindi umimik si Victor o nagkomento. Sa mga matay mababakas ang hindi may palimanag na damdamin at naman ang nasa sa isip, tang ito lamang nakakaalam. Wala na tayong dapat pag-usapan pa, kaya makakaalis ka na. Untag ni Marian, makaraan na mahabang katahimikang na magitan sa kanila. Lumapit sa pinto at binuksan yon para sa lalaki. Nang lumabas si Victor sa kapalang muling nakahinga ng maluwag ang dalaga. Nang lalambot ang mga tuhod na sumandal sa pinto, bago wala sa loob, lahat ang mga labing hinagganito. nito. Nagagalit siya sa kapangasan ni Victor, Ngunit sa kabila niyon, hindi niya maitatanggi. Naghatid ng kakaibang kiliti sa kanyang pandama ang ginawa nito. At dahil doon, kaya nararapat lamang na umalis na siya ng asyenda. Nakakatakot isipin na baka dumating ang sandali, madala siya ng palunokso nito at ang pagmamahal na iniukol nito kay Rohel ay malipat sa lalaki. Kung lang ang masusunod, itutuloy niyang balak na pag-alis ngayong gabi. Pero gaya ng napag niya, pagbibigyan niya mo ng kahilingan ni Victor pagkat may katwiran nga ito. Patunay ang malaking patak ng ulan na nagsisimulang pumatak sa bumbunan. Ngunit bukas pagkagising sa umaga, malalaman ni Marian na mali ang naging desisyon niya. Sa pagitan ng 15 minutos, tatlong beses na kinatok ni Nana Esper si Marian kaya napilitan ng dalagang sumabay kay Victor sa hapunan. Nagsimulat tatapos ang kanilang pagkain na walang imikan ng dalawa nakaramdam naman na maging tensyon na nakalutang sa ere. Nasa kwarto na si Marian na tagpapahinga nang tuluyang bumuhos ang napakalakas na ulan. Panlalamig na halamigmig ang paligid kaya agad na nakatulog ang dalaga sa kabila ng mga aralahaning bumabagabag sa kanya. Hating gabi, nagsasalit ang kulog at kidlat at ang paligid pinuno ng ingay ng malakas na ulan ngunit na natiling mahimbing ang tulog ni Marian. Sa maling pagliwanag ng kwarto, sandaling tumambad ng isang aninong mabilis pumasok sa pinto na agad ding puminid bago dahan-dahan buong ingat na lumapit sa kinaroroonan ng dalaga. Ilang sandaling nitong pinagmastan ang natutulog na kagandahan bago maya may inilabas ang puting panyo sa bulsa ng pantalon. Naalimpungatan si Marian sa masangsang na amoy. Nagmulat siya ng mata, nakitang isang lalaki takmang magtatakip ng panyo sa ilong niya. Bino ka niya ang bibig upang sumigaw. Ngunit bago pa siya makingin ng tulong sa mga kasambahay, matagumpay na nitong natakpan ng panyo ang kanyang ilong. Napasinghap siya na parang nalulunod. Sinubukan niya magpumiglas. Labanan to ngunit di siya makaalis sa ilalim ng katawan nito na nakadagan sa kanya. Naramdaman niya ang unti-unting pagtakas sa kanya ng kamalayan, durot ng pampatulog na gamot na niligay sa panyong puti. Ngunit bago tuloy ang panawan ng ulirat, sa saglit na pagguhit ng kidlat ay nagpariwanag sa kwarto. Nakita niya ang mukha ng salarin, si Victor. Hindi siya makapaniwalang magagawang gumamit ng dahas na lalaki. Subalit, nagsusumigaw ang katotohanan sa harapan niya. Hindi alam ni Marian kung gaano katagal siyang nawala ng kamalayan sa mga sumunod na pangyayari. Nang pagbalikan siya ng malay na pagitan ng kanyang mga hita, wala ni isang saplot sa katawan. Sa tabi niya ay mahimbing na natutulog si Victor. Nakadapa sa kama ng isang braso na sa bewang niya. Shock and disbelief ang mararamdaman ng dalaga nang mapag-isip-isip kung ano ang nangyari habang unconscious siya. Kasunod na yung nag-init ang sulok ng kanyang mga mata at nagunahang mamalisbes ang luha sa mga pisngi. Hayop! Bulong niya. Sa sobrang galit, hindi magawang sumigaw. Nanulumong dinaklot ang kumot patakip sa dibdib. Iniisip niya isang masamang panaginip lamang lahat na anumang sandali magigising siya na parang walang nangyari. Ngunit alam niyang niluloko lamang niyang sarili pagkat damang dama niya ang kirot na sanhi ng pagkalipas ng iniingatang dangal. Hindi siya makapaniwala. Hindi matanggap na totoo ang lahat ng to. Pa, paano nagawa ni Victor na pagsamantalahan siya? Ano ang mukhang iaharap niya kay Rohel sa pagbabalik nito ngayong ang hindi niya ipinagkaalob sa nobyo sa pilitang kinuha ng lalaki? No, hindi totoo to. Hindi totoo. Bulalas niya at inilis ang braso ni Victor na nakayakap sa bewang niya. Maingat tumaba ng kama at nagbihis. Nang mapadakong padingin sa higaan, nakita niyang bahid ng dugo sa kubrikama. Pakiramdam niya umakit ang init sa kanyang ulo at kung hindi niya pipigilan, baka tuloy na siyang mag-breakdown. Hindi pa niya agad lang manggagawin nang si Victor at tatakot niyang baka muling gawa ng masama ng lalaki tarantang napatakbo palabas ng kwarto. Bago niya naipinid ang pinto sa likuran niya, narinig pa niya ang pagtawag nito. Katunayang gising ng lalaki, at kailangan niya magmadali upang wag itong abutan. Marian, saan ka pupunta? Bumalik ka rito. Sigaw ni Victor na mabutang mabilis na bumaba na hagda ng dalaga. Ngunit gustuhin niya man niyang agad dong habulin. Di niya magawa pagkat wala siyang saplot. At para makalabas ng kwarto, nagtatapis lamang siya ng tawalya. Oh shit! Bulalas niya bago nagmamadaling bumalik. Sa kwarto para magbihis ipapaliwanag ang sarili kay Marian bago gumawa ng hakbang ang dalaga na maaaring ikapahamak nito. Lakad takbo ang ginawa ni Mar na makalabas ng bahay hasyenda. Kanina na makitang malakas pa rin ang buhos ng ulan, sandarin lamang siya nag -atubili. Hindi kailangan sagasayan niya ng ulan na malakalayo lamang sa mga kamay ni Victor. Di pa siya lubos na kakalayo, na marinig ang ugong ng sasakyan. Tiyak hindi siya nito hahayang makaalis ng hasyenda pagkatapos na ano nangyari. Siyempre, hindi malayong akalain ng lalaki na isusumbong niya sa may kapangyarihan ang paglalapasta ang ginawa nito sa kanya. Ngunit at magsumbong sa mga otoridad, ang pinakauling naiisip niya ng mga sandaling iyon. Wala siyang ibang hangad kundi ang makapagtago. Ang iba pang nararapat gawin sa kanilang niya pag-iisipan. Bilisan niya ang pagtakbo ng marinig ang papalapit na ugong na sasakyan. Sa pagnanais na huwag makita ni Victor, lumihin siya sa kalsada, tilalonton ang damuhan. Ngunit bago pa siya makalayo, tinamaan siya ng liwanag ng headlight at kasunod na huminto ang sasakyan. Otomatikong napalingon ng talaga, nakita niya ang bulto ni Victor na patungo sa kinaroroonan niya. Abot ang kaba, nagpatuloy sa pagtakbo si Marian. Marian, come back! Narinig pa niyang sigaw ng lalaki na sinundan ng malakas na kulog. Nang gumuhit ang matalim na kidlat, tumama sa sanga ng punong mahigit sampung metro lamang ang layo kay Marian. Napatili siya at nanlalamot ang duhod na napalahod sa putikan. Sa pag-aakala marahin ni Victor na may masama nangyari sa kanya, muli nitong isinigaw ang kanyang pangalan. Napahagulol si Marian. Nagpamilit tumayo. Malapit na si Victor at aabutan na siya. Kailangan niyang magmadali. Ngunit lumubog ang kanyang mga paas sa putik kaya hindi niya nagawang tumakbo pa. Minsan pang gumuhit ang matalim na kidlat at sa maling pagkakadapa niya sa damuhan, malakas na bisig ang nagbangon sa kanya. Are you nuts? O gusto mo nang mamatay? Galit na tanong ni Victor nang iharap siya. Jesus, hindi ka sasanduhin ng kidlat, alam mo ba? Pitawan mo ako, hayop ka. hayan mo na ako mamatay dahil sa ginawa mo. Para na rin akong binawian ng buhay. Galit na galit pang tugon niya. Humahalo ang luha sa tubig ulan na tumatama sa mukha niya. Kung ano man ang ginawa ko sa iyo, nakahanda akong panagutan. Anito at nagbaba ng tono. Ang pagkakonsensya, malino na bababakas sa mukha. Hayop! Hayop! Sa tindi ng galit, pinagbabayo ni Marian ang dibdib nito. Pinagkakalmot. Hindi na isot ni Victor ang pangitasan sa pagmamadali kanina. Kaya agarang nagmarka ang mga kuko ng dalaga sa balat nito. Stop it, Marian! Stop it! Sabay nito tinawakan ng kamay ng huli. Nakanda akong pakasalan ka bukas sa bukas din. At ngayon wala ka ng pagpipilian kung ang tanggapin ang aloko. Hindi ako pakakasal sa sa'yo. Hindi kita mahal hysterical na bulalas ni Marian. But I love you so much. Napati ang pagkakaiba ng tama sa mali, kinalimutan ko. Pinaboy mo ko? Ani ang isa-isang binigkas ang salita. Napakawalang hiya mo, Victor. Pa paano mo nagawa sa akin to? Please, sali ka na. Sabay na natin pag-usapan to. Nasa open field tayo at anamang sandali. Maaring tamaan ng kidlad. Hindi ko gugustuhin may masamang mangyayari sa'yo. Pabayaan mo na akong mamatay ng lumong pakiusap ni Marian. Pilit tumalagpos mula sa pagkakahawak ng lalaki at pasalampak ng apo sa damuhan. Gusto ko nang mamatay. Ano pang mukhang iaharap ko kay Rohel? Marumi na ako. Hindi ka marumi, Marian. I admit nung una inakala kong inamamagitan sa iyo ni Rohel. Ngunit kagabay na patunahin kong nagkamali ako. You were a virgin ang angkalin kita. I hate you. Hindi ko ipinangharap bigay ang sarili maliban sa lalaking pinakamamahal ko at si Rogelion pero sa ginawa mo, tiyak mawawala na rin siya sa akin. Alam ko hindi na ako matatanggap pagkatapos sa nangyari at kasalanan mo to. Kasalanan mo. Kasalanan akong kasalanan at nakanda na akong pagbayaran kung kasalanan ngang maituturing ang mahalin ka. Sinira mong buhay ko. Sinira mo mga pangarap namin ni Rogel. Napakasama mo. Hindi ka niya kay Mexi si Victor sa bintang na yun ang dalaga sa pagkatotoo. Alam niya sinira niyang buhay ni Marian, maging ang mga pangarap ni Rohel ng niya ang dalaga. At napakalaki ng kasaranan niya sa dalawa. Ngunit magsisiman siya huli na. Hindi na may babalik pa sa dati ang lahat. Kaya kinakailangan harapin na lamang niya ang konsekwensya. Let's go please. Pakiusap niya. Inalalayan sa muling pagtayong dalaga. Nakahinga siya ng na maluwag nang hindi na tumutol pa ito. Kahit tabong ingat na buhati niya ito pabalik sa sasakyan, animo to na lang patuloy lamang sa pagtahimik na iyak si Marian. Nagtatagis sa mga bagang ni Victor, halos mamuti ang mga kamao sa higpit ng pagkakahawak sa manibela. Matapos yung tom pick sa driveway, mabilis bumaba si Victor, lamigad sa passenger seat upang alalayan ng dalaga. Can you walk? Buong pag-aalala ang tanong niya kay Marian, nang buksan ng pinto sa tapat nito. Hindi umimik ang dalaga at hindi hindi man lang tumingin sa kanya. Matapos sumugot na isang malalim mabuntong hininga, nagpa siya siyang buhatin nito, papasok sa bahay. Hindi tumutol si Marian. Kahit napabor sa kanyang pananahimik ng dalaga, nagtaka pa rin siya sa biglaang ang pagbabago ng reaksyon nito. Mula sa pagiging marahas, naging maamot sunod sunuran sa kanya. Padpaghen sa itaas, sa kwarto niya tinuloy ni Victor si Marian. Diretso sa banyo ko nilipat niya ang kanilang mga sarili, sa dutsa, habang yakap ang lang dalaga. Buong pagsamba, nilinis ni Victor ang katawan ni Marian, sinabon para matanggal ang putik na nakakulapol sa mga biti at paan nito. Mahal na mahal kita. Bulong niya habang pinagmamas na ng magandang mukha ng dalaga. Ang mukhang irong nais niya makita pagising sa umaga bago matulog sa gabi. Kahit abang buhay pagsilbihan niya to okay lang sa kanya. Mapatawad lang ng babae at matutulong mahalin sa bandang huli. Pagkatapos nilisan ng katawan ni Marian, binalot niya ito ng tuwalya at binuhat. Nilapag lang dalaga sa kama at lumabas na ng kwarto. Nang magbalik, dala na niya ang damit nito. Nakatulala pa rin si Marian habang binibihisan ni Victor. At kung kanina, kinatuwa niyang hindi pagtuto ng dalaga sa bawat gawin niya, ngayon hindi na. Nagsimula na rin siyang mabahala sa kawalan ng re reaksyon nito. Nang pilitin niyang kunin ang atensyon ng dalaga sa pamamagitan ng paggaway sa tapat ng mukha nito. Marian? Inawa kayo to sa magkabal ng balikat at niyugyog. Nang wala pa rin reaksyon ng dalaga, nilapitan siyang sampalin nito. Sa lakas, halos mapabaling ang mukha ni Marian. Ha! Huh. Wari namang nagising mula sa mahimbing na pagkakatulog si Marian. Napatidig to kay Victor. At nang muling na-realize ko ano na nangyayari, napahagulhol ng iyak. Marian, patawarin mo ko. Nagwa ko lang yan dahil sa labas sa pagmamahal ko sa'yo. Gusto ko mapag-isa. Iwanan mo na ako. Anang dalaga. No, Ani Victor. Nangangamba sa maaring gawin ito. Oras na mapag-isa. Please, leave me alone. Bulala si Marian. nandidilat sa galit ng mga mata ng lalaki. Hindi ko magawang isipin. Kung narinito ka. Kaya iwan mo na muna ako. Matapos tansay ng niloloob ng dalaga, nagpahinuhod si Victor na iwan to. Lumabas siya ng kwarto ngunit di siya sa tapat ng pinto upang agad na madamay ng dalaga sa sakaling gawa nito na masama ang sarili. Si Marian nang mapag-isa ay humagulhol at sinubsob ang sarili sa kama. Hindi pa rin makapaniwala na nangyari sa buhay niya ang bangot na ito. Kapalit ng mantalan ni Victoria ang alok na kasal. Ngunit ganun lang ba kadali iyon? Na itong lapastangarin ng kanyang pagkababae, maitatama na ng kapirasang papel ang ginawang kasalanan? Tanggapin pa kaya siya ng nobyo sa kabila ng lahat? Makalipas ang mahabang sandali, bumukas ang pinto. Nagangat na mukha si Marian. Nakita niyang pumasok si Victor. Tila noon lamang niya napansin na hindi nakapagpalit ng damit ang lalaki. Hindi na siya kumibo. Hinayaan to magbihis. Maya maya'y naramdaman niya. Ang paglapit ng yabag nito. Pumiksi siya ng haplosin ng lalaki. Ang kanyang buhok. Pabalikwas na bumangon at lumayo rito. We need to talk. Annie na diretsyon tumitig sa mga mata ng dalaga. Sa ayaw at sa gusto mo, kailangan tayo mag-usap. Hindi amamig si Marian. Binaling sa malayong paningin. Hindi niya makokontrol ang emosyon ko sa salubungin niya ang tingin ng lalaki. Narinig niya ng humuguto ng malalim mabuntong hininga. Nakanda akong panagutan. Ang ginawa ko sa'yo, pakakasalan kita. Pa, paano kung hindi ako pumayag? Either you accept my offer, or file a case against me. It's only your choice. Pinag-isipan ni Mar ang sinabi ni Victor. Tama ito. Dalawa lang ang kanyang mapagpipilian. Ang pakasal dito o ay demanda ang lalaki. Walang binigay na depenidong sagot si Maren kay Victor. Nasa state of shock pa rin ang dalaga at walang kapasidad na magdesisyon. Nagkulong siya sa guest room buong maghapon ng araw na yon. Kahit alam pakiusap ni Victor, hindi siya tumikim ng pagkain. Maging ang mga bulaklak at prutas binaliwala niya. Hindi siya basta-basta mapapahinuhod ng mga panunuyo nito matapos sa nangyari. Tinais niya ang gutom hanggang gumabi. Hindi tumigil sa pagyak kahit mugtong-mugto ng mga mata. Alas 7 en punto nang ipanhik ni Nana S. perang hapunan niya. Hindi umiimik ang matanda, ngunit mababa ka sa mukha na may narilaman ito sa pangyayari. Kumain ka na, maghapong walang laman lang chan mo, baka magkasakit ka. Anito ang nilapag ang tray sa ibabaw ng night table. Narinig ni Mar na bumakawala ito ng malalim mabuntong hininga. Hindi marahil nakatiis na upo ito sa gilid ng kama at tinarap siya. Hindi ako makapaniwalang magagawa ni Victor na lapas tanganin ka. May halong awang pahayag nito. Ipinagtapat niya sa akin ang ginawa niya sa'yo dahil hindi dalhin ng kanyang konsensya. Kung inutusan niya kayo para kausapin ako, nagsasayang lamang kayo ng panahon. Nana Esper, Annie Marian sa malat na boses hindi ko kinakampihan si Nana Victor. Lalo di ko sinasabing tamang kanyang ginawa pero naiintindihan ko na ang isang tao ay nakakagawa ng mga bagay na mali sa araw ng pag-ibig. Pag-ibig? Kasakay man, Esper. Alam na alam ni Victor na may plano na kaming pakasal ng kapatid niya. Pero pinilit pa rin niya ang kanyang gusto. Binaboy niya ako para lang maago kay Rohel. Pinagsamantalahan, Nana Esper. Ngayon sabi niyo sa akin, pag-ibig pa rin matatawag yon. Hindi na kay Mike ang matanda. Iwanan niyo na muna ako. Gusto kong mapag-isa, pakiusap niya. Binaling sa malayong paringin, muli na namang nagunahan ng luha sa mga mata. Ginalang ni naesper ang kahilingan ng dalaga. Bago tuloy ang lumabas, ginaga pa muna nito ang kamay niya. Nang mapag-isa ay muling nahiga si Marian. Noong una hindi pinansin ng pagkain at sinikap na iton sa ibang paningin. Ngunit masarap ang amoy ng inihaw na baboy at atsara at mukhang katakam-takam ang sopas. Parang tuksong kumakaway at nagpapaangkin sa kumakalam niyang sigmura. Bumangon siya nang di na makatiis at tinarapang pagkain. Bakit ka ba niya gugutumin ang sarili sa pagsasentimiento? Higit na kailangan niya lakas para makapag-isip ng mabuti. Kasalukuyang niyang lalanta ng iniho na baboy nang may magbukas ng pinto. Nangimi na makita si Victor bungad ng pintuan. Nasa mata ng lalaki or leaf. Alam niya kung ano ang iniisip nito. Uminto siya sa pagkain at tuloy ang nawalan ng gana nang pumasok ito at tumayo malapit sa paanan ng kama. Ang mga mata sa kanya nakatingin. I thought mo mong hindi pagkain. Ano ito? Kamusta na ang pakiramdam mo? Inaasahan mo bang magiging mabuti ang aking pakiramdam pagkatapos ng ginawa mo? May diing sagot niya. Padabog na iniurong ang tray at sinandalang sarili sa headboard ng kama. Matalim ang sulyap na ipinulong kay Victor. How she hated the sight of him. Kahit pa ang gwapo nitong muka, maamong parang kordero at wala ng kaunti bakas ng pangutya na madalas niyong makita ng una natural lamang na magpakita ito ng kabutihan upang pagtakpa ng kasaranang ginawa sa kanya. Sa sitwasyon nila ngayon ng lalaki na kasalalay sa kanyang mga kamay, ang kalayaan nitong maaaring mawala sakaling piliin niyang ipakulong ito. Ikaw konsiderang heinous crime ang rape at may katapat na parusang kamatayan. Pinagsamantalan siya ni Victor at kung idedemanda niya ito, siguradong makukulong ang lalaki. I don't expect you to feel better after last night. Nagbabaka sakali lang ako na baka maaari na tayo mag-usap ayoko makipag-usap sa'yo. Lalo nang makita ang pagbumukha mo. Mas mabuting iwan mo na muna ako. Kailangan tayo mag-usap sa'yo at sa gusto mo. Hindi ako matatahimik hanggat hindi ko alam kung anong plano mo. Dapat lang na huwag kang matahimik, Victor. Galit na balalas niya at nahilamang luha ng mga mata. Dahil walang kapatawaran ang ginawa mo, wala kang pinagkaiba sa isang kriminal. Hindi mo ba akong mapapatawad, Marianne? Alam kong napakalaki ng kasalanang nagawa ko sa iyo, pero hindi ako nagsisisi. Nagawa ko lang 'yan dahil mahal kita. Ang tayong magagawa ko ay tamang pagkakamali At inaakala mong kasal ang makapagpapaloob sa loob ko, ganun ba? Aniya sa nanguuyam na tono. Di sa bagot si Victor, nanatili lamang tong nakatitig sa kanya habang kuyom ang mga kamao. Mula sa pagiging tila maamong kordero, nagdilim anyo nito maaari kong boe ng dangal kung sinira mo na hindi magpapakasal sa'yo. Alam mo yan. Nakanda akong harapin anuman ang naging desisyon mo. Kung kamatay ng katapat ng pag-ibig ko, buong puso kong tatanggapin. Iwan mo na ako. Gusto ko mapag-isa. Marian, utang na loob, Victor. Lumabas ka na. Nagpakawala na isang malalim mabuntong hiningang lalaki. Bago mabibigat ang hakbang na ng kwarto. Minsan pang napahagulol sa mga palad si Marian matapos mapag-isa magdamag na pinag-isipan ng dalaga ang sunod na gagawin. Habang nililime na pag-isip-isip niya ang ngayon at bukas ay walang pinag-ibada sa lalong madaling panahon, kailan niyang magdesisyon. Kung aalis siya ng asyenda at kalilimutan na lang ang lahat, kailangan na niyang umalis bukas sa bukas din. At kung tatanggapin lang din niyang iniaalok na kasal ni Victor, di niya na kailan patagalin pa. Pero ang pagpapakasal kay Victor, pagpapatali habang buhay sa isang lalaking hindi niya mahal at papaano na si Rohel? Anong mukhang iaharap niya sa kasintahan pagkatapos ang lahat? Isang kumpol ng mga sariwang bulaklak na nakalagay sa basket ang nabungaran ni Marian. Kinabukasan ang buksan niyang pinto ng guest room. Dinampot niyang basket at binagbasa ng mga bulaklak adoringly. Kapipitas lang ng mga ito at ang mga talulot mamasa-masapa sa hamog. Tulad na ibang mga babae kasama mga bulaklak sa kainaan niya at sa kinakaharap niyang mabigat na problema sa mga panahong iyon. Mas kipapaanin nakatulong ang mga ito upang mapaglubag ang loob niya. Inugot niyang isang tangkay ng rosas at sinamyo. I'm glad you like the flowers. Anang tiling ni Victor mula sa kaliwa niya. ba'y walang himig ng kasiyahan sa tono nito? Nang lingonin ng dalaga, nakita niyang formal na nakatitig sa kanyang lalaki. Palapit ito'y mabilis niyang ibinleg sa basket ang tangkay ng rosas at muli nagbawang ng galit sa puso niya. Have you made a decision, Marianne? Tanong ni Victor ng lubusang makalapit. Tinitigan ni Marian ang lalaki at niya bagong paligo ito. Basapang pang buhok at naamon niyang muscolone. He was devastatingly handsome in tight jeans and white cotton shirt. Hakab sa katawan ng kamiseta at ang pagkukontras ito sa kayo mangging kulay ng balat ni Victor, lalo namang nagpadagdag sa karisma ng lalaki. Nakapagdesisyon na nga ako, Victor. Pahayag ni Marian sa malungkot at tinig, makaraang magpakawalan na isang malalim mabuntong hininga. Inaasahan ko kung tamang naging desisyon mo. Formal pa rin sabi ng lalaki na hindi inaalis ang pagkakatitig sa kanyang mga mata. Hindi na mahalaga sa akin. Tama man o mali ang naging desisyon ko. Ani at ang basket ng mga bulaklak sa isang tabi. Pinagsalig ko pa mga braso sa tapat ng dibdib. Isinanda ng sarili sa amba ng pinto upang kumuha ng suporta. Noong nabubuhay pang inay, madalas niyang sabihin sa akin, ingatan ko ang aking sarili, na wag kong ibibigay ang sarili sa isang laki maliban kung kasal na kami. Kaya kahit ano pang pilit sa akin ni Rahel noon, hindi ko hinayang umabot kami ng suktulan at ginalang niya ang pakiusap ko. Iginalang niya ako. sila John niyang bigyang diin ang salitang iginalang upang konsensyain sa si Victor. Nakita niyang pagbakas ng tensyon sa mukha ng lalaki. Ang guilt ibig niyang maluha sa sinapit ng kapalaran sa kamay nito. Ngunit pinigil niyang sarili sa pagpapakita ng emosyon. Kagabi bago siya matulog, sinumpa niyang di na siya muling iiyak sa harap ng lalaki. At kagabi rin, nagpa siya siyang tatanggapin na lamang alok nito. Kaya umalis ng asyenda at habang buhay dalin sa kanyang kalooban ng sakit na dinulot ni Victor sa buhay niya. Naisip din niyang mas madaling magsinungaling kay Rohel kung bakit siya nagpakasal sa kapatid nito kaysa iwasan ng lalaki at tapusin ang kanilang relasyon sa dahilang di siya malinis gaya ng inaakala nito. Kinasusok laman kita, Victor. Mariing pahayag niya. Pero nakatinom na sa isip kong kailangan kong bumangon. Kung saan ako nadapa, pakakasal ako sa'yo. Hindi sa dahilang mahal kita, kundi dahil piniwersa mo ko. Isang simple ngiti ang naging katugunan ni Victor sa sinabi ng dalaga. Pagkatapos ay dinagdag nito. You've made the right decision, Marian, and moved closer. Titiyakin kong hindi ka magsisisi sa naging resesyon mo. Hindi iniiwas ang dalaga ang muka nang haplosin nito ang kanyang pisngi nakapag-desisyon na siyang pakasal kay Victor. Kaya wala nang dahilan pa para labanan ang kapalarang tinakda ng tadhana para sa kanya. Kagawin kong lahat para mapaligaya ka, Marian. Pinapangako ko yun sa'yo. At si Rohel, ako nang bahala magpaliwanag sa kanya. Titiyakin kong mauunawaan niya tayo. Hindi ako interesado sa mga pangako mo, Victor. Malamig na tugon niya. At huwag mong asahang mauunawaan ni Rohel ang lahat. Pero huwag kang mag-alala. Titiyakin kong hindi niya sasayangin ang buhay niya ng dahil lamang sa'yo nag-DM mga bagang ni Victor. Ngunit bago pa ito makapag-react, mabilis nang hinawi ni Mar ng katawan ng lalaki. Humakbang patungo sa direksyon ng hagdan. Hindi niya na nakita ng sumilay ang malungkot ng ngiti sa mga labi nito. Bandang alas 10 nang muli silang magkita ni Victor. Tahimik siyang nakaupo sa balkonahe at nakatitig sa lugar na pinaglaroan nila ni Rohel ng lawn tennis nang lumapit ng lalakit sabihing kailangan silang magpunta sa munisipyo para kumuha ng marriage license. But you need your birth certificate, kaya kailangan nating rin natin lamawas ng Maynila para kumuha ng kopya niyan sa Bureau of Census. O kung may kopya naman sa bahay po, pwede tayong umuwi muna sa inyo. Malumanay na sabi ni Victor, haba ang mga matay kababakasan ng paghangang nakatitig sa mukha ni Marian. Hindi na kailangan. Maikling tugon ng dalaga. Gayun may hindi na sinabi may dala siyang kopya ng birth certificate. na naasahan niyang kakailanganin na nila ni Rogelion at di niya inakala kailanman na magagamit yung birth certificate sa gagawing pagpapakasal sa ibang lalaki. But we need your birth certificate, princess. Ani Victor sa tolong hinihikayat siya para sa ayon. Too tired for another argument. Walang imik siyang tumayo at pumanhik para magbihis. Si Victor walang nagawa kundi ang mapabuntong hininga. Pagbaba niya makara ng 15 minutos, nagulat pa to nang iabot niya kanyang birth certificate nagtatanong ang paraan ng pagkakatitig nito sa kanya, kaya napilitan siyang magpaliwanag. Liam siyang nasiyahan na makitang ang panibog sa mata nito, matapos marinig ang kanyang sinabi. Nagpaplano na kaming pakasal ni Rohel, sabi pa ni Marian. Kung di lang siya pumunta sa basilan, siguro kaming lumalakad ng marriage license namin ngayon. I don't want to hear the rest of the story. Kaimbaga ang nasabi ni Victor. Inawakan siya nito sa braso. Giniya patungo sa kinapaparadahan ng pick-up. Ngunit pumiksi siya, tinarap ito. Bakit? Aniya? Nasasaktan ka? Anong karapatan mo? Oo, oh, oh, nasasaktan ako dahil masakit marinig na ang babaeng pinakamamahal mo'y may mahal ng iba. Mas masakit ang ginawa mo kay Rohel sa aming dalawa. Kaya wala kang karapatang masaktan, Victor. At dapat ngayon palang maging manhid ka na. Tinangka ni Victor na muli siyang hawakan. Ngunit muli rin siyang pumiksi. Kung ako sa'yo, hindi na ako makikipagtalo pa, Victor. Mas mabuting umalis na tayo bago pa magbagong isip ko. Do not make it hard for me, Marian. Madali mang anyang sabi ng lalaki. At hindi ako papayagan na magbago pang isip mo. If in case maisipan mo mag-back out, hindi ako mangingiming hilahin ka papunta ng simbahan. Hindi na ako magtataka sakaling gawin mo yon. Besides, ano pa bang hindi mo magagawa pagkatapos ng pambababoy na ginawa mo sa akin? Puno ng panunoy ang sagot niya. Hindi na kay Mexi si Victor, ngunit mababa ka sa mga mata nito ang pait, sakit at panlulumo. Ipinakita ni Maria na nasisiyahan siya sa nararamdaman nito ng mga sandaling iyon. Gagawin kong impiyan ng buhay mo, Victor. Aniya sa malamig na tono. Titiyakin kong hindi ka rin magiging maligaya. Hello, sweetheart. Pulo ng pananabik na bati ni Rahel sa kabilang nina. Isang malalim mabuntong hininga ang hinugot ni Marian sa dibdib bago nagpa siyang kausapin ang katipan. Ibig niyang maiyak at tiyan na kontrol ng sarili. Rohel? Sweetheart, what's wrong? Are you crying? May pag-aalala ang tanong ng binata. Wala. Namiss lang kita ng gusto. Sa sinabi, lalo siyang napaiyak. Pero paano niya nagagawa ito habang nararoon siya sa shop ng couturier na tatahi sa kanyang traje de boda? I miss you too, sweetheart. Kung nga lang, umuwi na ako ngayon para... Huwag! I mean, nahunawahan ko ang trabaho mo. At naunawaan ko rin kailangan mangyari to. Isa pa, tumawag lang ako para marinig ang boses mo. Sa sulok ng kanyang mga mata, kita niyang nakatingin si Victor sa direksyon niya at sa anyo ng nalaki na hulaan niya. Parang alam na nito kung sino ang kausap niya sa kabilang linya. Don't worry, sweetheart. Pagkabalik ko, kahit ano pang mangyari, itutuloy na natin ang balak natin pagpapakasal. Oh, I can't wait to hold you again. Hindi mo lang alam kung ganong hirap at iniis ko ngayon na malay tayo sa isa't isa. Uh, I feel the same thing, Rohel. Kinagat niyang labi upang huwag mapahagulhol. Binubulong ng kanyang budhi na ipagtapat niya ng katotohanan sa katipan, ngunit pinipigil siya ng takot na nararamdaman. Iniisip niyang baka kung anong mangyari sa binata, sakaling malaman itong di na kailanman magkakaroon pa ng katuparan ng mga pangarap nila, ang mga pangako nila sa isa't isa. Ingatan mong sarili mo para sa akin, Marian, and always remember that I love you, Anne Rohel. Kasunod narinig niyang nagpakawala ito ng isang malalim mabuntong hininga. May naramdaman sang kalungkutan sa ilang sandaling katahimikan na namagitan sa kanila. Kamusta na naman ang buhay mo sa asyenda? Ang binata na rin ang bumasag sa katahimikan. Ah, uh, okay naman. Matatapos ko ng nobelang sisimulan ko bago ka umalis. Pagsinungaling niya. Kahit ang totoo na buro na sa sampung pahina ang ginagawa niyang istorya dahil sa pangyayari. God, Kamasa naman ng mga tao sa asyenda. Inaasikasa ka bang mabuti ni Nana Esper? Oo, mabuti sila sa akin. Muli ang nagpatlang nakatahimikan. Rahel, are you sure you're alright, sweetheart? May gusto ko bang sabihin? May pag-aala tanong ng binata. Marahil ay naramdaman ng kanyang tono at bigat ang dinadala niya sa dibdib. Sasabihin na ba niyang totoo? Humugot siya ng malalim na paghinga. may simula niya. Ngunit hindi na nagawang ituloy yung sasabihin nang maramdaman ang pagyakap ni Victor sa kanya mula sa likuran. Susukatan ka ni Ino, sweetheart. Ano ito na tila sa dia? upang marinig ni Rohel sa kabilang linya ang sinabi. Mabuti na lamang at mabilis siyang natakpan ng palad ang mouthpiece. Pinilit niyang makawala sa pagkakayakap nito kaya nagtagumpay siya. Marian, where are you? May pagdududa sa tono ni Rahel ng magtanong. Sino kasama mo? Ah, uh, eh, kailangan ko lang umuwi. Rohel, kanina pa naghihintay si Nana Esper sa labas. Makapaghihintay si Nana Esper, sweetheart. Pero nakakaya sa kanya eh. Sige na, bye. Marian! Narinig pa niya ng tawagin ni Rohel ang kanyang pangalan. Ngunit hindi niya na to pinansin pa at ibinaba ng telepono. Pinahid niyang natitirang luha sa pisngi bago hinarap si Victor. Victor. Madali ang anyo ng lalaki na igiya siya pabalik sa akin na ng couturier. Natupad na pangarap para sa isang bride, ang tahiin ng isang sikat na couturier ang mamahaling trahi de boda na isusuot ito para sa isang ingranding kasal. Pero konti mga excitement walang maramdaman si Marian. At kahit ang diamond solitaire engagement ring na binili pa ni Victor sa sikat na jeweler sa Makati. Noong araw na iyon, bago sila magtungo sa shop ni Ino, hindi kayang tapakan ang lungkot na nasa puso niya pauwi na sila sa asyenda nang bigla na lamang ihinto ni Victor ang pick-up nila. Sa gilid ng kalsada, walang ibang sasakyang dadaanan na mga sandaling iyon na niya ang mga talahib, mga puno ng nyog. Kurot ang noo, sinalya ni Marlon ang lalaki at nakita niya nakatiem ang mga bagang nito, namumuti ang mga kamao sa mahigpit na pagkakahawak sa manibela. Tinawagan mo ba si Rohel para sabihin sa kanya ang nangyayari? Tanong nito sa mapangalim na tono. Tinalalang ka ba ang pot na maramdaman niya para sa lalaki? Hindi, sagot niya. Wala akong lakas na loob na sabihin sa kanya ang totoo. You listen to me, Marian. Anong sinasakit sa braso ng dalaga? And listen well. Wala kang sasabihin kay Rohel hanggat hindi siya bumabalik wala sa basilan. Ayoko mapahamak siya na dahil sa pag-aalala sa'yo. Huwag ka na magkunwari na para bang ayaw mong may mangyaring masama sa kanya." puro ng hinanakit na bulala si Marian. Why? You'll be filthy rich kapag may masamang nangyari kay Rohel dahil masasolo mo ng kayamanan ng mga arsega. Hindi ba? Don't tell me, hindi mo naisip yon. Ganyan na ba talaga kasama ang tingin mo sa May lakip ng lungkot ang tinig ni Victor nang sabihin iyon. At anong inaasahan mong magiging pagtingin sa'yo na babaeng yung pinagsamantalahan, Victor? Puro ng pangungutya na pahayag niya Isang malalim mabuntong hininga ang pinakawalan ni Victor bago binitawan ng kanyang braso. You are afraid, aren't you? Ani yan ang muling patakbohin ni Victor ang sasakyan. Sa kalsada, natatakot ka bang di matuloy ang kasal kapag nalaman ni Rohel ang ginawa mo sa akin? Pagteem ng bagang ang tayong sinagot ni Victor sa sinabi ng dalaga. Huwag ka mag Victor. Tamang parang ginawa mo. Ani ang layo ito tiniyak mong hindi na ako makakabalik pa kay Rohel? I love you. To hell with it. At kaya na sinabi ko sa iyo nung una, titiyakin ko, hindi ka kailanman magiging maligaya. Mabilis lumipas sa mga araw nang hindi namamalayan ni Marian. Nakanda ng lahat para sa nilalapit na pag-iisang dibdib nila ni Victor. Pero sa bawat paglipas ng araw, pakiramdam niya, nalalapit na ang takdang araw ng kanyang kamatayan. At ngayon ngang besperas ng kanilang kasal, hindi niya na magawang kumain sa labis sa kalungkutan. At habang abalang lahat sa paghahanda, narito siya at nagmumukmok sa lab ng kwarto. Alay, napakaganda talaga nitong damit pangkasal kasal mo, Marian. Masiyang sabi ni Nana Esper na pumukaw sa pagninilay-nilay niya. Mula sa pagkakadungaw sa bintana, binaling ang pansin sa matanda na na mga oras ay mabuting pinagmamastan ang kanyang pangkasal na nakalatag sa ibabaw ng kama. Nung ako'y kasali, simpleng bisidang puti lang ang aking suot. At ang handa naman namin ng tataro din may isang baboy laang. Mas maswerte pa rin kayo kaysa sa akin, Nana Esper, dahil mahal ang lalaking yung pinakasalan. Pagkasabi niyon, muli ang binaling ang pansin sa labas ng bintana. Mula ay narinig niya ang pagkakasiyahan sa ibaba. Umaabot sa kanyang ilong masarap na amoy ng nilutong putahe. Pero pakiramdam niya wala na siya roon na ang lahat ay hindi totoo. At anumang sandali, magigising siya. Matutok lang sa ang panaginip lamang lahat na nangyari. Pero naramdaman niya ang marampag pagpisali na Esper sa balikat niya. Pinaalala ang totoong lahat na bukas, ikakasal na siya. Hindi mahirap mahalin sa si Victor, sa tingin ko. At nakita ko namang mahal na mahal kanya. Pasasaan ba't matututunan mo rin siyang mahalin, Marian? Ewan ko, ka Esper. Kung sa palagay mo, imposible mga sinasabi ko, Maari ka pang umurong. Hindi na kaimik ang dalaga. Huwag mo na sanang pahirapan pang sarili mo, Marian. Ito marahil ang tinakdasay ng kapalaran. Palad mong hindi makatuloyan si Rohel at ang mapangasaway ang kapatid niya. Pinili lang ako ni Victor. Pero nagpapilit ka. Ani na S. Pero sa tolong pinagpapalubag loob lamang ang kanyang kalooban. Nangunot ang noo niya na sulya pa na matandang babae. Hindi ko kayang insultuhin ka, Marian. Alay, bakit ko naman gagawin iyon? Ani Nana Esper na inakalang dinamdam niya ang sinabi nito. Gusto ko lang namang magpariwanagan ka na ang pagpahag mo magpapakasal kay Victor parang pagsangay na rin ang bukal sa loob mo. Wala nang matanda. Umaaling ang pa rin sa isipan ni Marian ang mga sinabi nito. Sumapit ang gabi. Nagliliwanag ang bakunan sa mga ilaw na kinabit sa bawat sulok at pumainan lang ang masayang tugtugin malasa arkiladong sound system ang matatandang tauhan sa ay patuloy na hindi matapos-tapos na pagluluto habang ang mga kabataan na may nagsasayawan. Umalis mula sa pagkakasilip sa bintana si Marian at ang planong magmukmuk na lamang muli sa higaan nang pumasok sa kwarto ni Victor. Inahanap ka ng mga tauhan sa syenda. Alitong nilapag ang tray na masasarap na pagkain sa lamisitang nasa paanan ng kama. Wala akong mukhang ihaharap sa kanila. Matabang niyang sabi. Hindi ako bababaroon para lang pag-usapan ng kanilang nila mga asawa. hindi mo dapat isipin yan. Gusto lamang nilang makita ang aking mapapangasawa at wala nang iba pang dahilan. Gusto nilang makita mapapangasawa mo minsan, pero nakilala sa kanila ni Rohel bilang mapapangasawa nito. Hindi ba't katawa-tawa yun? Inrespeto ako ng mga tao, kaya walang makangahas na magsalita na masama laban sa'yo. Irerespeto ka pa rin kaya nila kapag nalaman nila kung anong klase kang tao? do we have to argue about this over and over? Ikakasala tayo bukas. Kahit ano pang sabihin ng mga tao, hindi na magbabago yon. Hindi pa rin ako bababa. Kahit ano pang sabihin mo, Victor, ang mabuti pa, pabayaan mo na lamang ako rito. You are very stubborn indeed. Anito inilang hakbang, ang distansyang nakapagitan sa kanila. Hinaplos ito ang kanyang muka at gumiti. Ang mabuti pa nga siguro magpahinga ka na lamang at ihanda ang iyong sarili para bukas. Pagkatapos ng kasal, babiyahin na lamang itayo. Patungong Villa Escudero. Sinabi ko na sa iyong din natin kailan magpunta sa Villa Escudero. May langkap na inis sa tanong na sabi ni Marian. It will make no difference. Katawan ko lang maaari mo ang kinin, pero hindi ang puso ko. I will make you love me, Marian. And I will make sure that you're going to enjoy every minute of your life with me. Promises are made to be broken. Mabuting wag kang mangako, dalto pa rin mo man yon. Wala namang halaga sa akin. Humugot ng isang malalim abuntong hininga si Victor bago tinaas ang mga kamay, tanda ng pagsuko sa kanilang argumento. Pagkara ay tumalikod walang lingon likod na lumabas ng kwarto. Nang maglaho sa paningin niyang lalaki, mabigat ang pakiramdam na ibinagsak niya ang sarili sa kama. Hindi na malay ni Mar na katulugan niyang sarisaring isipin na gumugulo sa kanyang isipan. Narealize lang niya nakatulog siya na maalimpungatan sa tunog ng gitarang sumasabay sa pagkanta ng isang lalaki bumangon siya at bumaba ng kama, nang matiyak na nanggaling sa ibaba sa tapat ng kanyang bintana. Nangahara na si Victor. Dumungaw siya at tinitiyak ko lang nararamdaman na makitang si Victor ang lalaking kumakanta ng kundiman, habang si Tata Ruding naman nagigitara. At sa likod ng mga ito ay ang mga tawan sa asyenda na animo koro na sinasabayan pa si Victor. Pagsapit sa inuulit na bahagi ng kanta, silayan at bigayan ng pag-asa, pagmamahal, puso nagdurusa. Tuloy ang magtatapat sa iyo, hirang. Lahat ng araw kay tay mamahalin. Marian, Marian! Sumalit sa pandinig niya ang nananabik na tawag ni Nana Esther. Bukas yan, na Esper, tuloy kayo. Nabuksan ang pinto at pumasok ang matandang ng babae na mas kinikilig pa kaysa sa kanya. Tumabi ito sa bintana at tumungaw. Pagkatapos, binalingan sa. Hindi bagat napagaling kumanta ni Victor? Walang sabing tumangulang ang dalaga. Oh, bakit hindi ka masaya? Eh, hinahara na ka nga ng nobyo mo. Talong nito ang ibig sabihin mapapangasawa. Dapat ba ako maging masaya, Nana Esper? Talong niyang silunda na isang malalim mabuntong hininga. Alay, syempre naman. Dungaw. Dungaw sa bintana para naman ganahang kumanta ang nobyo mo. Walang magawa si Maren kundi pagbigyan ng matanda. Kung sa bagay, papatapos na sa pagkanta si Victor. Maya-maya lang matatapos ng palabas na ito. Natapos nga sa pagkanta ang lalaki, nagpalakpakan ng mga tao. Pero bago pa tumaling kumanta, sinara niya ng bintan at nagbalik sa kama. Nakita niyang disappointment sa mukha ni Nana Esper. Gusto ko na hong magpahinga. Ani at naunwaan ng matanda ang nais niyang mangyari. Walang imek na namabasto ng kwarto. Sa iba ba, gumuhit ang pait sa mukha ni Victor. O mga kasama, bumalik na tayo sa ating ginagawa. Hayaan natin magkapakpanya ang senyorita. Ani Tata na mahalatang napahiya ang amo sa ginawa ng nobya. Salamat Tata Roding. Ani Victor ng balingan sa namatanda. Naiintindihan ko, senyorito. Mabuhay ang bagong kasal! Iniiwas ni ng mukha sa mga buti ng bigas sa sinasabi ng mga tao. Paglabas pa lang nila ng simbahan, di na magkamay ang mga taong sumalubong sa kanila. Naroon ang lahat ng tauhan sa siyendat ang pamipamina ng mga ito. Ang mayor at vice mayor na kinuhang ninong ni Victor ang dalawang maedad na abogadong kaibigan ng yumaong si Don Alfonso na siyang nagninang sa kanila. Tunay na ang ang kasalang humantok sa reception na ginanap sa maluwag na bakuran ng bahay asyenda. Malaking halaga ang si Victor para doon, pero kung titignan ng bride kung pagmamas ng mabuti, maharat ang pilit na ng mga ngiti nito. Kiss! Kiss! Iisang tinig na sigaw ng mga bisita, matapos hiwain ng mga bagong kasalang wedding cake. Buong galak na pinagbigyan ni Victor ang kahilingan ng mga tao. Samantalang si Marian parang robot na sumusunod na lamang sa mga nangyayari. At habang sinasagawa ang mga seremonyas, ang panalangin naman niya, matapos sa sanang handaan upang mahubad niya na ang maskarang ngiti. Saka pa lang nakahinga ng maluwag si Marian nang isa-isang magpaalam ang mga panauhin. Noon na rin namang niya nakilala ang anak ni Attorney Obra na si Lara ang magandang kababata ni Rohel na mahiyain kung kumilos at baka sa anyo ang pagiging konserbatibo. Pero ano yung nakita niya sa mata ng babae nung batiin siya nito? Galit at pagtataka? Too tired to think. Binaliwala na lamang niya iyon at sa bandang huli tuloy yung nakalimutan. Nakalagay na sa pick-up kanilang mga maleta at si Victor naman, naghahanda na para sa kanilang biyahe. Nakaupo pa rin si Marian sa sala. Wala siyang ibang gustong gawin ng mga oras na iyon kundi matulog at magpahinga. Pero hindi pumayag si Victor na kansalahin na lamang ang kanilang reservation sa Villa Escudero. Let's go, princess! Bulong ni Victor ng mainit na hininga, gumising sa nagaantok na diwa niya. I don't wanna go. Gusto ko nang magpahinga. Sabi niya na pinakitang pagod na pagod na siya. You can sleep while I'm driving. Pagdating natin sa Villa Escudero, tiyak mawawala ang pagod mo. Hindi na nakatutol pa si Marian. Lalo pa nga't binuhat na siya ni Victor patungo na sa sakyan. Alay, magpakasaya kayo. Masayang bili ni Nana Esper. Kinikinig na yumakap sa asawa. Mag-iingat kayo, Victor. Natatawa namang sabi ni Tata Ruding. Nang makalabas ng hasyenda, ang sasakyan, tsaka lang muling nagbangon ng kabasa sa dibdib ni Marian sa antisipasyon. Hindi niya alam kung paano magre-react kung inangkin ni Victor ang karapatan nito sa kanya bilang asawa. Hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan sa nitong patulugin upang sapilit ang makuhang gusto. Naparunok siya at saglit sinilipan ng lalaki. Abala si Victor sa pagmamaneho ngunit malinaw niyang nababakas ang kakaibang kislap sa mga mata nito. Kung pwede lang magtago mula kay Victor, ginawa na niya. Pero alam niyang mahirap yung mangyari at hindi hindi pa hihintulutan ng lalaki. We're here! Ani Victor, matapos siyang gisingin ng mga halik. Napabalikwas ng bangon si Marian at si sinasadya ay nagkauntugan ng asawa. Ouch! Natatawang bulalas si Victor. I'm sorry. Bulalas niya. Ngunit agad sumeryoso na makitang titig na titig si Victor sa mukha niya. Ginala niyang paningin sa paligid upang iwasan to. Nakita niyang naroon na sila sa bungad ng Villa Escudero at naghihintay na ang karumatang magdadala sa kanila sa loob ng pamosong pasalan. Inalalayan siya ni Victor pababa ng pick-up. Giniya patungo sa karumata. Ang lalaking tauhan sa Villa Escudero, kinuha ang kanilang mga maleta at inilagay sa likuran. Binasog ni Marn ang mga mata sa magandang tanawin. Hindi alintana ang basic ni Victor na nakayakap sa bewang niya. Nang sampalitin na cottage, binuhat pa siya ni Victor papasok sa pinto. Hindi na rin siya tumutol at nagpabigat pa nga upang mahirapan ng lalaki. Pero parang baliwala lamang dito ang bigat niya. Ibaba mo na ako. Ani ano na sa na sala ng cottage, buhat-buhat pa rin siya ng asawa. Nilapag siya ni Victor sa ibabaw ng kama at sa pagkawala ng balanse, dumaga ng bigat ito sa kanya. Ilang dali ang agwat ng mukha nila sa isa't isa. Nalalanghap niya ang mabango. Mainit na hininga nito. Kung ikaw ay isang panaginip, ayoko na magising Marian. Ani Victor, habang buong pagmamahal na nakatitig sa mukha niya. Ikaw ang nagturo sa akin kung paano magmahal ang totoo. Walang masabing nakatitig din lang si Marian sa mga mata nito. Unable to think habang nag-init ang katawan ni Victor, sumasalin sa katawan niya. From now on, you will be my every breath. Hinagkansa nito sa mga mata. My every move, sa ilong at mga pisngi. My everything, sa mga labi. Hindi alam ni Marian kung bakit pinikit niyang mata nung hagkan ni Victor. Ang alam lang niya sa unang pagkakataon, na ramdaman niya ang kakaibang damdamin na nilikha ng gumapang na init sa kanyang katawan. At sa unang pagkakataon din, wala siyang pagtutol sa nararamdaman sa sarili. Hanggang sa mamalain na lamang niya, tumutugon siya sa halik nito. Ang ungol ni Victor at ang paglilikot ng kamay sa ng kanyang blusa ang gumising sa kanyang kamalayan. Kasunod ng realisasyon ay ang pag-iinit ang kanyang mukha dala ng pagkapahiya sa sarili. Kulang ang lakas sa itulak niya si Victor at ng bumangon. Hindi siya makapaniwalang ipinagkanalo siya ng kanyang katawan. Nanginig ang kamay na binilik niyang dalawang botones na tatanggal mula sa ohales. Binalingan ng personal ref na nasa sulok ng kwarto. Binuksan sa paghahanap ng malamig na tubig, napapawi sa pananayon ng lamunan niya. Ilang tunga ang ginawa niya sa bote ng mineral water bago maling kinalma ang sarili. Nagulat pa siya ng kulin ni Victor mula sa kanya ang bote at uminom. I think I'll be needing plenty of this for the next couple of days. itong makahulugan ng ngiti. Lalo lamang nag-iinit ang mga pisgi ni Marian sa implikasyon ng tinura nito. Do not be so sure, Victor. Ani at tumakbang palayo sa kanya. Naggalit-galitan siya para pagtakpan ng nararamdaman. I am tired. I better get some sleep. Lalo lang sumasakit ang ulo ko sa pagkakatulog ko sa sakyan kanina. Be my guest. Nakangiti pa rin sabi ni Victor at itinuro ang kama. I've got something for you outside. I'll be back. Lumabas si Victor at iyon ang pagkakataong sinamantala niya para mabilis na makapag-ayos ng sarili. Agad siyang pumasok sa banyo. Naghubad ng kasuotan. Tinapat niya ang katawan sa dutsa matapos timplahin sa maligamgam. Nag-shower siya ng mabilis. Tinutuyo niya na ang katawan na maalala sa pagmamadali niya ay hindi na ihanda ang pamalit na damit. And worse, ang hinubad niyang damit ay nahulog sa sahig. Nabasa ng hilahin niya kaninang tuwalya. Oh! Bulalas niyang biglang nataranta. Di siya maaaring lumabas ng banyo na tayong tuwalya lamang ang tapis sa katawan. Ayaw niyang bigyan ng maling impresyon si Victor. Kumakabog ang dibdib, sumilip po na siya sa pinto ng banyo. Nakay nga ng maluwag na makitang hindi pa bumabalik ang lalaki. Dali-dali siyang lumabas para kumuha ng damit sa maleta. Ngunit gayon na lamang kanyang pagkadesmaya na hindi makita ang maleta sa loob ng kwarto. Obviously, hindi pa pinapasok ng tauhan ng Velia Escudero na naghatid doon sa kanila. Shit! Bulalas niya at nanulumong na upo sa gilid ng kama. Ano mang sandali, maaaring bumalik si Victor. Ayaw niyang datnan siya ng na nalakit kaakit-akit na kalagayan. Akmang aangatin niya ang telepono upang alamin kung saan na napunta ang kanilang mga bagahe. Nang biglang bumukas ang pinto, pumasok si Victor tulak-tulak ang tray na kinilalagyan ng pagkain at champagne. Nanginig ang kamay na binilik ni Maren sa cradle ang auditibo at tinawakan ng tuwala na para bang aalisin yon. Para bang aalisin yon ng mga tingin ng asawa? Where are our suitcases? Tanong niya na hindi na ang pagpapanik sa tono. I see you're ready for me. You really surprised me. Ani Victor na hinagod siya ng tingin hanggang ang mga mata na toon sa mahakinas niyang hitang di na itago ng tuwalya. Sumipol pa ito na lalo lamang nagpadagdag sa kaba niya. Hindi ako nakikipagbiroan sa'yo, Victor. Nasa ang maleta ko? Kailangan ko na magpalit ng damit. Nanginig na ang kalamnan niya ng dahil sa nerbiyos. Nakakuha pa ang ni Victor at pagmastan, bawat bahagi nang hindi may ng hindi maikobli ng tuwalya. Sa desperasyon, hinablot niya ang kumot, pero sa ginawa niya natanggal sa pagkakabuhol ng tuwalya, at bago pa niya naagapan, lumantad na ang kanyang ribdeb. Ay! Sigaw niya na tatarantang binalot ang kumot ang katawan. Malakas ang halahak ni Victor, waring aliw na aliw sa nangyari matalim ang sulyap na pinukol niya sa lalaki. Kulang na lang matunaw ito sa mga titig niya. Hindi nakakatawa yun. Bulalas niya na nais maiyak sa labis na kahiyan. Pero naisip din niya, ano pa ba dapat niyang itago kay Victor? Gayong nakita na nga nito lahat ng kanya noong gabing pinagsamantalahan siya nito. Relax, mahal ko. Ani Victor, nanilapit sa gilid ng kama ang rolling tray. Sa mga mata, naglalaro ang pilong ite. Takakainin muna kita bago ikaw ang kakainin ko. Bastos! Bulalas niya at lumayo ang maupo sa kama. Makakuha mo ako pero labag yun sa akin kalaoban. ako sa iyong hindi ka makakatanggi. Anito? Hindi tumigil at manapay umusod pa. Nasa na ba mga maleta? Kapag hindi mo ako pinagbihis hanggang mamaya, magkakasakit ako. Masisirang iniilusyon mong honeymoon dito sa Villa Escudero. Para nakot niya. Don't worry, you won't get sick. My love will keep you warm. Pumikse si Mar nang haplosin ang dalini ni Victor ang kanyang braso. Pinanayuan siya ng balihibo, Dulot ng kilabot na nararamdaman. Wag! Mabuhay ang pagtutol niya nang hawiin itong kanyang buhok. Hagka ng batok niya. Wala siyang nagawa kundi mapakisto tuwing dadampiro ng mainit na hininga ng asawa. I love you, Marian. Para kung mababaliw kapag hindi kita naangkin. Bulong ni Victor at tinagka ng kanyang punong tenga. Napaungol siya sa sensasyon at nilalagnat ba siya? Bakit para napakainit ng kanyang hininga? At maging ang singaw ng kanyang katawan, animo ng gagaling sa isang bagay na dinarang sa apoy. You want me to touch you, Marian? Don't try to deny it. Mula sa kanyang batok, gumapang ang mga labi ni Victor. pababa sa kanyang likod. At nang tila, maliyo na siya sa sensasyon. Marahan itong pinalis ang kumot na nakabalot sa katawan niya. Ang sumunod na naramdaman niya ay ang banay na paghapos sa mga para nito sa kanyang dibdib natatakot sang imulot ang mga mata pagkat baka mawala ang mahikang mamalat sa buong niyang pagkatao na mga sandaling iyon. Darang na siya sa apoy at niya na ng putulan ang ginagawa ni Victor. Napaungol siya nung halik-halika ng asawa ang dulo ng kanyang dibdib. Napakapit sa buhok na para bang ang mga kamay may sariling isip at tinulak pa paraon ang ulo niya. Wag! Mulalas niya. She spread her legs on instinct kahit ang isip niya ay tumututol na gawin niya yon. But no, she couldn't think and she did not want him to stop now. Kahit nang tuluyan siyang ang ni Victor, matapos hagka na lahat sa kanya, naging siya sa munting tinig na pumipigil sa kanya at nagsasabing hindi niya mahal ang lalaking ito. Na mga sandaling iyon bilang gusto na kakaibang sensasyon na noon lamang niya naranasan at wala siya magawa upang hadlangan ang nagaganap na pag-akyat ng kanyang pakiramdam sa sakdulan. Isang oras nang lumipas at sa pagod, nakatulog na si Victor. Ngunit si Marian dilat ang mga matang nakaupo pa rin sa tabi nito. May luha sa mga matang pinagbastan niya ang lalaki, ngay kabiyak na ng kanyang buhay. Marami ang may inggit at hihiling na sanay sila na lamang ang pamalit sa kanyang pwesto. Maswerte siya para sa iba, pero hindi pa niya maramdaman yon sa kanyang sarili. Ang namagitan sa kanila kanina o joke lang ng pagnanasa, hindi ng pag-ibig. But lost or love, hindi pa naman niya maitatanggi na gustuhan niyang para ng pagpapakita ni Victor ng pagmamahal. Making love to him was ecstasy. He was an expert kisser and a great lover. Pero sa kabila ng kaligayahang pisikal na tinamo niya, naroon pa rin ang kahungkagan sa dibdib niya. Siguro kung si Rohel na nasa katawan ni Victor, higit ang ligayang naramdaman niya kaninang ang kininsa nito. Si Rohel. Pinahid niyang luhang na malisbis, tinaon sa rolling tray ang mga mata. Lumamig na ang pagkain at ang yelo sa bucket na kinalalagyan ng champagne na tunaw na. Hindi na pa na sinabi ni Victor. Napakakainin mo na siya bago. Hindi niya napigil ng pagguhit ng simple ngiti sa mga labi. Sa alaalang iyon. Ngunit ang lungkot sa kanyang mga matay na natiling naroon. Nang magising si Victor, nagbihis to at tumabas ng cottage. Maya may ame, nagbalik tong dala na ang kanilang mga maleta. I owe you. Anito nang ilapag ang isa sa dalawang maleta at buksan. Mula roon nilabas ito black negligee at inabot sa kanya. Nagtatakang tingin pinukol niya sa asawa na where's is that bikini? Sabi pa nito habang patuloy na kat. Nang di makitang hinahanap, naghibit balikat na lamang ito. You won't be needing it anyway. Ang sabi at kinindatan siya. Victor! na eskandalong bulalas si Marian. Muli na namang pinamulahan ng mga pisngi. My blushing bride. Tiyakin kong mawawalang pamumulang yan ng iyong mga pisngi bago tayo bumalik sa asyenda. Hindi eh, mo magagawa yon. Nagalit-galitan siya. Iniladlad ang negligee na binili nito para sa kanya. What's this? My wedding gift for you. Pilyo ang tonong sabi ni Victor. Napabuntong hininga siya. Kung sa bagay, mabuti na rin to kaysa sa wala. Sa isang iglap, sinot niyang negligee. Now I'm hungry. Makahulog ang sabi ni Victor. May pagtutulong na napabulala siya. Mas kaysa hindi, alam na niya kung anong ibig sabihin ito. Parang asukal si Marn at si Victor ang langgam sa buong ilang linggo na pananatili nila sa Villa Escudero. Walang sandaling di nakadikit si Victor kay Marian. Mula sa pamamasyal hanggang sa pagtulog, hayos ayaw na nitong kumalas sa pagkakayakap sa asawa. With a short span of time, agad na na ang damdamin ni Marin kay Victor. Though sa kanyang puso, naroon pa rin si Rohel, hindi niya maitatatwa na nagsimulang sakupin ni Victor ang maliit na bahagi ng puso niya. She was beginning to like the man, his arrogance and gentleness, his intelligence and sense of humor, at kung papaan ito mahimbing sa kandungan niya sa mga gabing inaangkin siya ay isa sa naging daan upang bigyan niya ng puwang ang lalaki sa puso niya. Matapos niyang buksan ang pinto para kay Victor, natatagpuan na lamang niya ang sariling humahalakhak sa mga kalokohan nito at mahirap mang aminin mukhang babaliin niya ang pangako sa sariling hindi kailan magiging tahimik ang kanilang pagkasama. Ay, Ruding, narinin ang mag-asawa. Galak na pahayag ni Nana Esper na nguminto ang pick sa harapan ng bahay asyenda. Patakbong lumabas ang tinawag at sinalubong ang dalawa. Kamusta kayo, Tata Ruding? Batin ni Victor matapos alalayan pababa na sasakyan si Marian. Alay, mabuti naman. Kayo nga dapat kong tanongin eh. Ano, ayos na ba ang buto-buto? Natatawang siniko pa na matandang lalaki si Victor. Natatawang tinapik ni Victor sa balikat si Tata Ruding bilang tugon. Oy, oy, matandang malisyoso. Bakit ka pati yun iinuurin inuurilat mo pa, ha? Habi nga at kunin mo mga kanilang gamit sa likod. Ani Nana Esper at nakangiting hinarap si Marian. Nalatang nahihiya. Tingnan mo nga at nahihiya na tuloy si Marian. Puna pa nito. Kung pwede pakidalhan nyo kami ng pagkain sa kwarto, Nana Esper. At gutom na gutom na kami. Ani Victor at inakbayan ng asawa. Oo, ipapanhi ko na lang. Siya nga pala, Victor. Ang mga regalo nyo, doon na lang muna namin ilalagay sa dating kwarto ni Marian. Pahabol itataroding nang papasok ng dalawa sa pintuan. Tumangol lang si Victor upang ipaalam na rinig nito ang sinabi ng matandang lalaki. Tahimik si Marian habang akbay ng asawa. Papanhek sa kwarto nito. Nang buksan na ni Victor ang pinto, nagatabili siya. Unang pagkakataon, papasok siya sa kwarto ng lalaki. Kusa siyang napahakbang na igiyan Victor patungo sa kama. This will be our matrimonial bed. Bulong nito at napakunot noo na ang ng kanyang kamay. Air cold. Napagod nang siguro ako sa biyahe. Dahilan niya. Or maybe you're nervous. Nanunod ang tono ni Victor nang hawiin ang hibla ng buhok na tumabing sa mukha niya ng tumungo. Why should I be nervous? Tanong niya. I don't know. Maybe... Sinalo nito ang dalili ang baba at tinaas. You feel what I feel? Kasabay ng buntong hininga tumayo si Marian. Ginalam pa rin sa loob ng kwarto kailangan niyang ibaling sa ibang atensyon upang masupi ng umusbong na paghahangad na pinukaw ng lalaki. Maluwang ang kwarto at maaliwalas. Bukod sa king size bed, merong exercise machine sa isang tabi, dumbbells at study table. Sa gawing paanan ng kama ay ang malaking TV set, VHS player at mini compo. Malapit sa night table ay ang mini ref. Nakalatag sa nangingintab na sahig. Malapit sa paanan ng kama, ang isang portion carpet at anime pillows. Maskele ng aksent ng matches hanggang sa kortina at punda ng unan. Sa isang panig ng dingding, malapit sa pinto ng banyo ay ang full-length mirror at sa kabila na may isang abstract painting. Ikaw nang bahalang magdagdag kung na ano pang gusto mo. Sabi ni Victor na niyakap siya mula sa likuran. Ang study table pinasadyaho kay Tata Roding para sa pagsulat mo sakaling ayaw mong gamitin ang study room. Diyem na na si si Marian sa sinabi ni Victor nakakataba ng pusong malaman na iniisip din pala nito ang kanyang pagiging isang manunulat. Let's go to bed. Bulong ni Victor na humahalik sa kanyang batok ang mainit na hininga. Magpahinga na muna tayo habang hinintay natin ang pagkain. Di na siya tumutol ang akay nito pabalik sa kama. Pero alam niya, hindi pahinga ang nasa isip ni Victor. Tiyak lala lamang siyang papagurin nito. Nang sumunod na araw, naging abala na si Victor sa pag-aasikasa sa asyenda, lalo pa at kailangan ikonsulta sa veterinaryo ang pananamlay ng ilan sa mga alagang baboy sa Pegary. Sinimulan na rin ni Mar na mag-adjust sa tuluyang tanggapin ng kapalaran. Ngayong kasal na sa rin ni Victor at sa loob na isang linggong maging maligaya naman siya sa piling ng lalaki, balak na niyang kalimutan ang sumpang pagbabayarin to sa ginawang panggagahasa sa kanya. Napag-isip-isip din niya napilitan man siyang pakasal kay Victor. Naroon naman ang posibilidad na isang araw, matututunan na rin niyang mahalin ng lalaki. Sinantabi na muna niya mga alalahanin, tinutok sa trabahong isipan. Muling binasa ang sampung pahinang natapos niya sa sinisimulang kwento. At nang makuha ang mood at ang flow ng idea, sa pa ng niya hinarap ang makinilya. Buong maghapon siyang nakatutok sa ginagawa, nasiha naman sa naging resulta. Alas na ng hapon ang ilagay niya sa envelope. Ang apat na kabanata ng sinusulat na kwento. Naisip niya magpahinga muna bago bumaba para tulungan sa paghanda ng hapunan si Nana Esper. Inilatag niya ang katawan sa kama at pumikit. Ilang sandali pa at nakatulog siya. Nasa kusina si Nana Esper. Naghahanda ng lulutuin para sa hapunan nang maulinigan ang paghimpi ng na sasakyan sa driveway. Nangunot ang noon ng matanda. ng matanda. Wala itong alam na inaasahang bisita at ang asawa namang si Roding kasama ni Victor sa pegeri at ang ito ito'y sakay ng kabayo ng umalis. Palabas na to sa kusina ng marinig ang pamilya na boses na tumatawag kay Marian. Nang ma-realize kung sino nagmamayari ng tinig, napabilis ang pagkakbang na matanda patungo sa sala. Gayun na lang ang pagkagulat ito na makita si Rohel na nakatayo sa makapasok ng pinto at sa paanan ay nakalapag isang berting duffel bag. Rohel! Bulalas ni Nana Esper. Tila na estatwa. Nana Esper, nasan si Marian? Nakangiti yung tanong ng binata at nilapitan to. Nagkulay suka ang mukha ng matandang babae. Sa labi sa takot sa maaaring mangyari. Ngayon nga to na si Rohel. Bakit di ka nagpasabing darating ka? Nagkanda utal-utal na tanong ni Nana Esper. Gusto ko hong sorpresahin si Marian. ano anong sinakyan mo? Bakit? Sa pagkataranta, hindi malaman ng matanda ko ano ang sasabihin. Naidalangin sana'y dumating na si Victor at ang asawa bago pa malaman ng binata ang katotohanan. Nangangamba itong baka ko anong gawin ni Rohel kay Marian. Nagpahatid ako sa isa kong kasamahan. Kaya lang namimiss na rin daw siya ng asawa niya kaya nagmamadaling umalis. Oh, hindi niyo pa sinasagot ang tanong ko. Nasaan ho si Marian? Sa sobrang pananabik marahil kaya hindi na pinansin ni Rohel ang pamamutla ng matanda. Oh, uh, kuhan, baka Diyos ko, paano ba to? Bulong na Nana Esper sa sarili. At nang mapatingin sa baril na nakasokbet sa holster na nasa bebang ni Rohel lalo lamang nataranta. Nana Esper, pera, nang hubang nangyayari sa inyo? Natatawang sabi ni Rohel. Para kayo nakakita ng multo ah. Aha, eh, siguro nasa kwarto si Marian, ano? Ang mabuti pa, puntahan ko na siya ron. Diyan na kayo. Wag! Nanginig ang tinig na sigaw ni Nana Esper na magsimulang pumanhek sa hagda ng binata. Nagtatakang pinungkol pa muna ni Rahel ng tingin ang matanda bago dere-diretsyong pumanhek sa itaas. Tumbok ang kwartong inuukop pa ng kasintahan. Sweetheart, I'm back! Tuwang sabi ng binata na ang layon gulatin si Marian. Ngunit ito ang nagulat sa nakitang mga regalo na nakalapag sa sahig, nakatambak sa ibabaw ng kama ng dalaga. What the heck? Bulalas si Tot parang di makapaniwala dinampot ang isa sa mga regalo. Pigil ang hiningang hinugot mula sa malit na sobre, ang greeting card at binasa. Parang bombang sumabog sa paningin nito ang nakasulat doon. November 29, 2023 Best wishes, Maren and Victor. May you live happily ever after. Hindi. Umihingal na galit na sambit ni Rohel. Kung nais siyang lokohin ng pagkakataon, yon ay hindi isang magandang biro. Wala siyang kanilang Maria na naging nobe ni Victor at iisa lang ang Maria na dinala siya sanda. Hindi maaaring ang kasintahan niyang si Marian ay ang pinakasala ni Victor. Binitawan niyang regalo at mabilis na lumabas ng kwarto. Kailan mo na niyang makatiyak bago niya sakta ng kanyang sarili. Mabibigat ang mga hakbang, tinungo niya ang pinto ng kwarto ni Victor at nang makitang hindi nakalakyon, binuksan niya ng walang permiso. Gayun na lang ang panulumo ni Rohel na makita Naroon, natutulog si Marian sa ibabaw ng kama ni Victor. Kasunod niyon ay ang realisasyon na pinagtaksilan siya ng kapatid at ng sarili niyang kasintahan. No! Galit na sigaw ni Ruel. Pakiramdam ng binata pinagsakloban siya ng langit at tupa ng mga sandaling yon. Napabalikwas ng bangon si Marian ng maalimpungatan sa si sigaw. Akala niya nananaginip pang siya ngunit nang makita si Rohel na nakatayo sa bungad ng pinto ng kwarto, natiyak niyang gising na gising siya. Pinanlamigan siya dala ng takot at pag-aalala sa hindi inaasahang pagbabalik ng kasintahan. At sa yun itong parang gustong pumatay ng tao, natitiyak niyang alam na itong ikakasal siya kay Victor. Rohel? Nahintakutan siya ng tila slow motion. Makita niyang humakbang palapit sa kinaroonan niya ang binata. Tell me I'm wrong, Marian. Anito sa garalgal na tinig. Namumula ang mata, tila maiiyak. God damn it! Tell me! Sabihin mong hindi ikaw ang na pinakasalan ng bastardo kong kapatid. Rohel, magpapaliwanag ako. So, it's true. Anang binata na sa reaksyon pa lamang, nahulaan niya na ang totoo. Bakit mo nagawa sa akin to, Marian? Bakit? Ano ba ang kasalanan ko sa'yo? Ano ang naging pagkukulang ko sa'yo? Sigaw ni Rohel na kulang na lamang maghoromentado. Rohel! Sigaw ni Nana Esper na mabilis dinaluhan si Mar na makitang hinawakan ni Rohel na mahigpit sa braso ng babae. Huwag mo siyang sasaktan. Wala siyang kasalanan. Huwag kayo makikialam dito, Nana Esper. Kulang lang mag-apoy sa galit ang mata ng binata ng ang ng matanda. I deserve an explanation right now. Tatuong kasal na kami ni Victor Rohel. Nanginginig ang tinig na paliwanag ni Marian nang sa wakas makuhang magsalita. Patawarin mo ko. How could you do this to me? Minahal kita. God damn it. Ginalang kita. wag mong sisihin si Marian dahil napilitan lamang siyang pakasala ng kapatid mo. Ani Nana S. at niyakap si Marian upang may pagsanggalang sa maaring gawin ng binata. Pinilit ka ni Victor? Hindi ba paniwalang tanong ni Rohel? Pinagsamantalahan siya ng kapatid mo. Kaya siya nagpakasal dito. Bulalas ni Nana Esper bago pa nakapagsalita si Marian. Hayop siya. Papatayin kong bastardo yon papatayin ko siya. Mulalas ni Rohel at mabilis na mabas ng kwarto. Rohel, wag! Takot na sigaw ni Marian. Mabilis bumaba ng kama para habulin ng katipan. Rohel! Sinana Esper parang hihimatayin sa nerbyo habang nakasunod sa dalawa. Sa makababa ng hagdan, inabutan ni Marian ang binata. Niyakap niya to upang pigilan. Ang tagpong iyon na nabungaran ni Victor, nakasalukuyang papasok sa sala. Si Tata Roding nadadalhin na sana mga kabay sa kwadra. Napasugod sa loob ng marinig ang nangyayaring kaguluhan. Rohel? Gulat na sabi ni Victor na makita ang kapatid. Hayop ka! Papatayin kita! Sigaw ni Rohel at na makawala sa pagkakayakap ni Marian, mabilis dinaluhong si Victor. Kaliwat karan ang pinagkalob na suntok ni Rohel sa kapatid. Ngunit pawang salagang ginawa ni Victor. Ni minsan man, hindi to gumante. Nang mapagod, hinugot ni Rohel ang barel. Itinutok sa kapatid. Napatili si Marian sa labi sa takot. Hindi malaman ang gagawin ng mga sandaling iyon. rohel wag! Utang na loob, wag! Sigaw ni Marian at tumayo sa pagitan ng dalawang lalaki. Papatayin kita, Victor. Sigaw ni rohel na humihingal sa galit na ang inig maging kalamnan. Sige, marilin mo ako kung ilang makakapagpalubog sa loob mo. May nahong sabi ni Victor na hindi alintana ang umaago sa dugo mula sa pumutok na labi at noo. Diyos ko, wag kayo magbatayan? Hysterical na sigaw ni Nana Esper. Magkapatid kayo. Rohel, pag-usapan niyo na maayos ang problema. Si Tata Roding na nakaalalay sa asawa. Huwag niyong dadaanin sa indit ng ulo. Tama na. Niloko rin niyo akong lahat at ikaw, Victor. Pati ba naman ang kaisa-isang babaeng minahal ko, inagaw mo rin? Napakasama mo talaga, kaya dapat ka nang mamatay. Rohel, wahag para mo ng awa. Nakikiusap ako sa iyo. Huwag mong sasayangin ang buhay mo. Ang kinabukasan mo dahil lamang sa nangyari? Kasal na ako kay Victor at hindi na magbabago yun. Malinaw na nakaguhit ang poot sa mukha ni Rahel. Habang nanatiling nakatutok ang baril nito sa ulo ni Victor. Go ahead, shoot me. Kawin na makapagpapaligay sa iyo gawin mo. Anang lalaki na inhanda ang sarili sa posibleng mangyari. No! Kung babarilin mo siya, unahin mo muna ako. Ani Marian. Umalis ka sa harap ko, Marian. Tiimbaga ang nasabi ni Rahel. Hindi. Hindi ko hahayaan gawin mo yon. Hindi ako makapapayag. Hayaan mo siya, Marian, sabi ni Victor. Hindi. Lumapit siya at nakikiusap na kinuha ang baril mula kay Rohel. Ibigay mo sa akin ng baril utang na loob. Kung mahal mo pa rin ako sa kabila ng lahat, ibibigay mo sa akin ng baril. Animo tumigal sa pag-inog ang mundo. Habang hinihintay ng lahat na iabot ng binata ang baril kay Marian, ilang minuto pang lumipas, I'm sorry. Tiimbagang nabulong ni Rohel. At kasunod niyon, narinig ang isang nakabibinging putok kasabay ng malakas na tili ni Marian. Tumama sa dingding ang bala bagkus na kay Victor. Ngunit tinakala ni Marian na nga ni Rogel ang asawa kaya sa matinding takot ay hinimatay. Mabilis na binuhat ni Rogel ang dating kasintahan at dinala sa sofa bago pa man makahuma ang tatlo. Inutusan na natatarantang si Nana Esper na kumuha ng amonya para ipalanghap sa babae. Mula sa kinatatayuan ay matiim na pinagmasdan ni Victor ang dalawa. Hindi magkandatuto si Rogel sa pagpapabalik ng malay ni Marian habang ang kanyang asawa yakap-yakap nito. Hindi niya masisiz si Rogel sa kabila ng ginawa nito pagkat normal lamang na magalit ito sa kanya. Kasalanan niya kaya hindi nagkatuluyan ang dalawa. Kung hindi niya pinagsamantalahan si Marian ay malayo na pangasawa niya ito. Narinin ang amon niya. Ani na na Esper dala ang bulak na nilagyan ng naturang gamot. Nag-aalala si Victor sa asawa, ngunit hindi na niya hinintay na magkamalay ito. Nasasaktan siya sa nakikita dahil alam niya, si Rogel ang higit na may karapatan kay Marian, kahit asawa na niya to. Mabilis siyang lumabas, sumakay sa kabay at pinatakbo yun, palayo sa bahay asyenda. Hindi pa katagalan buhat nang umalis si Victor ay nagkamalay si Marian. Si, Victor, ano nangyari sa kanya? Sindak na tanong niya kay Rogel. Nalubusang lubusang makabawi ng lakas ay bumangon para hanapin ang asawa. Calm down, Marian. Mahina akong sabi ng binata. Calm down? Paano mo nasasabi yan pagkatapos mong barili ng asawa ko? Puno ng hinanakit na sumbat niya sa dating katipan. Hindi naman binaril ni Roger si Victor, Marian, sabi ni Nana Esper. Kung, kung ganun, nasan siya? Umalis siya. Mamaya na siguro babalik yun. I'm sorry kung tinakot kita, ani ah, Roger. Obviously, nagliwanag ng isip nito. Muling napahagulhol sa mga palad si Marian sa pagdating ng realisasyon. May iwan ko na muna kayo at ipaghahanda ko si Marian ng mainit na sabaw. Paalam ni Nana Esper at bago pa makasagot ang sino man sa dalawa ay mabilis na nagtungo sa kusina. Alam ni Marian na paraan niyo ng matanda upang bigyan sila ni Rogel na pagkakataong makapag-usap ng sarilinan. Patawarin mo ko, Rogel. Totoo. Totoong pinagsamantalahan ako ni Victor. Putang ina niya. Bulong ng binata sa nangangalit ng ipin. Talagang hindi mapagkakatiwalaan ang hayop na yun. Rogel, makinig ka! Ani at hinawakan ta sa braso. Kasalanan ko rin ang nangyari dahil hindi ako nag-iingat. Pero bakit ka nagpakasal sa kanya? Bakit? Puno ng inanakit ang tinig ni Rogel. Nung tumawag ka sa akin, bakit hindi mo pinagtapatan totoo? Sana'y nakauwi ako para madamayan kita. Natakot ako, Rogel, anayas sa pagitan ng mga hikbing. Alam ko kung paano mo ko iginalang, kung paano mo tinis na huwag akong angkinin dahil iginalang mo kagustuhan ko. Ano pang mukhang imahiharap ko sayo pagkatapos na makuha ni Victor ang aking pagkababae? Shit, maunawaan ko dahil hindi mo ginusto yun. Hindi ko alam na ganyan na magiging sa loobin mo. Inakala kong pandidirihan mo ko na hindi mo na ako mamahalin dahil, dahil marumin na ako. Ginagap ni Rojal ang mga palad niya at nasuyong hinagkan. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nakita niyang nahilam ng luha ang mga mata nito. Mahal na mahal kita, Marian. At kung alam mo yun, dapat alam mo rin hindi kita maaring pabayaan. Diniinan nito ng daliri ang mga mata. Shit, hindi ka dapat nagpakasalagad kay Victor. Wala na tayong magagawa pa, Rojel. Kasal na ako kay Victor. Wala akong pakialam. Sumama ka sa akin. Magpapakalayo-layo tayo. Ikinulong nito sa mga palad ang kanyang muka, sa mga matay mababakas ang paghihirap ng kalooban. Hindi, hindi ko kaya. Ako ang mahal mo at hindi si Victor, kaya sa akin ka sumama. Wala akong pakialam kahit na may namagitan na sa inyo. Hindi, nabibigla ka lang, Rogel. Hindi mo gugustuhin kumain ng isang butong nalawayan na ng iba. Nagtiim ang bagang nito habang nakatitig sa mukha niya. O siguro'y ay ayaw mo sumama dahil may pangtingin ka na sa kanya. Makulimlim ang anyong sabi ng binata. Hindi alam ni Marian kung ano sasabihin, kung ano mararamdaman. Nalilito siya sa kanyang damdamin gayong dati, tsak niya si serodyo lamang ang lalaking mamahalin ng puso niya. Look at me, Marian. Look at me. Utos ng binata, ngunit nanatiling nakayuko ang una. Patawarin mo na lang ako. Asawa na ako ni Victor at hindi ko na magagawang sumama sa ibang lalaki. Hindi ako ibang lalaki lang, Marian. Baka saan niyo tinig ni Roger na nasaktan ito sa kanyang sinabi. plus niyang pisngin ng binata, ang kilay, ang ilong, ang labi. Mahal pa rin niya si Roger. Mahal na mahal, pero iba ng sitwasyon, pag-aari na siya ni Victor. At kung dapat pa niyang ipagpatuloy ang binalak niya noong paghihiganti, ay hindi nasangkot doon ang dating katipan. Maraming paraan upang makaganti siya kay Victor pero hindi kabilang doon ang pagsama sa ibang lalaki makakahanap ka pa ng ibabaing higit na narapat para sa iyo, Rogel. Aniya sa malungkot na tono. Yung ikaw lang ang nagmamayarit hindi kasal sa iba. Dinalhan na kita ng hapunan, ani Nana Esper matapos ilapag ang tray ng pagkain sa ibabaw ng study table. Nilingon ni Maria na matandang babae, ngunit na natiling nakatayo sa tabi ng bintana. Umaasa siyang mula doon ay matatanaw ang pagdating ni Victor. Kumain ka na at lalamig ang sabaw untag ni Nana Esper. Hindi ho ako nagugutom, Ania, Hihintayin ko na lamang si Victor. Ala eh, paano kung hindi siya umuwi ngayong gabi? Magdamag mong titiisin ang gutom. Si Rogel Nana Esper, tanong ni Marian na ang mga matay nakatuon pa rin sa labas ng bintana. Mula nang pumanik kanina hindi pa lumalabas ng kanyang kwarto. Bala ko nga dala na lamang doon na pagkain eh. Kaya lang nakalakang pintuan. Kumatok naman ako pero hindi niya ako pinagbuksan. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Marian. Kaninang bago niya iwan si Rojal sa sala ay niyang sa binatang hindi na magbabago ang kanyang desisyon. Kumain ka na ha! At huwag mong alalahanin si Victor. Nagpapalipas lang yun na sama ng loob. Nagpapalamig. B Baka ho kung anong mangyari sa kanya? Kilalang kilala ko si Victor kaya tinitiya ko sa si iyong walang mangyayaring masama sa kanya. Nang lumabas si Nana Esper at muli mapag-isay, napaglimi ni Marian ang sitwasyon. Para siyang esposang, tunay nagmamahal sa asawa sa labis na pag-aalalang ipinapakita. Bakit ngayon ay nababagabag pa siya sa kaligtasan ni Victor? Gayong noong unay, kinamumuhian niya ito. Tunay na nga kayang nabihag ni Victor ang puso niya? Pinukaw ng mahihinang katok sa pinto ang malalim na pag-iisip niya. Kasunod na ibumukas ang pinto at pumasak si Rogel. Nanatili siya sa pagkakaupo ng pasandal sa headboard ng kama kahit na lumapit ang binata at maupo sa gilid noon. Nag-aalala ko. Ayaw mo rin kumain sabi ni Nana Esper. Ano ito? Wala akong gana, sagot niya. Nais tutulan ang pagpasok ni Rogel nang walang pahintulot ngunit na nahimik na lamang. Kailangan mong kumain, Marian. Baka magkasakit ka. Huwag mo akong alalahanin, Rogel. Kaya ko sarili ko. Malalim na buntong hiningang ang pinawala ng binata at napailing. Tumayot at kinuha ang tray. Nang maupong muli sa gilid ng kamay, pinatong yun sa kandungan. You have to eat. Dinampot nitong kutsara at nilagyan ng pagkain. Roger, huwag na. Tanggi ni Maria nang subuan siya ng binata. Please, kainin mo na to. Gusto ko may laman ng sikmura mo. Bago tayo mag-usap. Nangunot ang noon niya matapos marinig ang tinura nito. Nag-uusap na tayo, hindi ba? Gusto kong malinaw ang lahat bago ko malis bukas. Malungkot na pahayag nito. Aalis ka na? Kadarating mo lang ah. Wala nang dahilan para manatili pa ako dito. Napayo ko siya na makaramdam ng pagkapahiya. Sinalo nitong kanyang baba at tinaas. Masakit pero kailangan ko nang tanggapin. Hindi ka na magiging akin. Kung magtatagal pa ako dito, lalo lang tayo masasaktan. I'm sorry. Muli na namang nahihilam ng na luha ang kanyang mga mata. Pakaramdam niya may malaking bagay na bumara sa kanyang lalamunan. Sana'y mapatawad mo ko, pati na si Victor. Pinapatawad na katamarian dahil wala ka naman talagang kasalanan. Pero si Victor, panahon lang makakapagsabi kung mapapatawad ko pa siya. Kumain ka na, hindi ako aalis hanggat hindi mo nauubos to. Sabi ni Rogel. Napilitan si Maria na kumain kahit naiilang siya sa ginagawa ng dating katipan. Kahit hindi naubos ang pagkain ay nangalahati naman niya ito. Pwede na siguro tayong mag-usap. Anito matapos si Balikan Trey sa mesita. Kung, kung kukumbinsihin mo ulit akong sumama sa'yo, gusto ko kong gawin yun pero ikaw na din ang may sabing hindi na magbabagong lahat. Napabuntong hininga si Rogel. Babalik na ako sa kampo bukas. Sakaling kailanganin mo tulong ko'y alam mo na kung saan ako tatawagan. Mag-iingat ka. Hinaplos niya ang pisngin nito, nakadama ng awa sa binata. Ipagdarasal kong palagi ang kaligtasan mo. Salamat. Muling pumagitan ang nakakabinging katahimikan, hindi napigil ni Roja lang sarili at niyakap si Marian. Bakit kailangan mangyari to? Bulong ng binata sa kanya. I love you so much, Marian. At alam ko, matatagalan bago ako makahanap ng babaeng ipapalit ko sa'yo. Just take care. Luha ang bulong niya. Naisabihing mahal pa rin niya ito ngunit alam niyang hindi na tama at lalo lamang nilang sasakta ng kanilang mga sarili. Lingid sa kaalaman ng dalaway, yun ang tagpong inabutan ni Victor. Naghalo ang galit Pait at panlulumo sa dibdib ng lalaki sa nasaksihan. At sinong hindi makakaramdam ng ganoon kapag nakita ang asawang mahigpit na nakayakap sa dating nobyo. Bago pa maramdaman ng dalawa, ang kanyang presensya ay mabilis nang tumalikod si Victor at muling umalis sakay ng kabayo. Magdamag nagising si Marian sa paghihintay sa pagdating ni Victor. Buong akala niya hindi na nagbalik ang lalaki matapos umalis na mawalan siya ng malay. Mugto ang mga matang nakita niya sa salamin na magtungo siya sa banyo. Halatang magdamag na umiyak. Naglinis lang siya ng katawan at nagpalitan damit pang bahay. Masakit ang ulo niya at mga matay parang may buhangin. Tahimik na tahimik sa buong kabahayan. At bukod sa mga yabag niya'y walang ibang maririnig kundi ang salitang huni ng mga ibon na humahapon sa mga bintana at bubungan. Hindi niya alam kung umalis na si Rogel. Hindi na sabi sa kanya ng binata kagabi kung magigisnan pa niya ito. Umingit ang pinto ng kusina ng itulak niya. Nagulat pa si Nana Esper nang malimunan siyang nakatayo sa likuran nito. Hindi pa huba umuwi si Victor. Pabuntong hininga niyang sabi at na naupo sa plastic chair na hinugot mula sa ilalim ng mesa. Hindi mo ba siya nakita? Eh dumating siya kagabi ah. Pero umalis din kaagad. Nagtaka nga kami ni Tata mo A Anong oras ho dumating? Mga pasado las yata. Oo, pasado las ocho. Kung dumating si Victoria, hindi nga niya ito makikita. Dahil na mga oras na yun, ay kasama niya sa kwarto si Rogel. At marahil ay nakita sila ng lalaki, kaya nagmamadali rin itong umalis. Gusto mo ba ng kape o ng gatas? Kaya alok na matanda na mapansin ang pananahimik niya. Gatas na lang ho na, na Esper. Ani at sinunda ng buntong hininga. Ilang sandalip at nilalapag na nitong baso ng mainit na gata sa ibabaw ng mesa. Maski pa nakadama siya ng ginhawa nang masayara ng mainit ang sikmura. Hinilot-hilot ang sintido upang maalis ang pananakit noon. Bumaba rin si Roger kagabi nang malaman ngang ayaw mong kumain at nag-alala. Pinuntahan po niya ako sa kwarto. Paayag niya. Nakita niyang makahulugang sulyap na ipinukul sa kanya na matanda. Naramdaman niyang kailangan niyang magpaliwanag upang maalis ang malisya siya sa isip nito. Hinimok niya akong kumain at pagkatapos ay lumabas na, wala ho kaming ginawang masama na na Esper. Nabakas niya sa mukha ng matanda na napahiya ito. Upang pagtakpan yun, ay muni nitong inabalang sarili sa pagluluto ng almusal. Ipinagpatuloy ni Maria ng pag-inom ng gatas. Mukhang malabo ng magkasundo pa ang magkapatid pagkatapos nito. Nailing na sabi ni Nana Esper. Makaraan ng ilang sandali Natatakot ako sa maari pang mangyari na na Esper. Baka sa susunod ay tuluyan ang patayin ni Roger lang kapatid niya. Diyos ko eh, o naman sana ipahintulot ng Diyos na mangyari yun. Kahapang imuntik na rin akong himatayin nang iputok ni Roger yung balir. Akala ko tinamaan si Victor eh. Nanindig ang mga balahibo ni Marian sa naalala na naganap ng nagdaang araw. Paano kung napatay ni Roger si Victor? Hinapos niya mga braso na makaramdam ng panlalamig hindi kayang isipin na mapapatay ng lalaki ang sariling kapatid ng dahil sa kanya. Doon na muna ako sa sala maghihintay na na Esper. Paalam niya ng maubos ang gatas sa baso. Sige, tatawagin na lang kita kapag handa ng almusal. Palabas na siya ng kusina nang maisipang itanong kung malis ng dating katipan. Hindi ko pa siya nakikita mula nang magising ako, kaya hindi ko rin alam kung nandyan pa ba siya umalis na. Gusto mo bang panikin ko? Huwag na ho aniya at tuluyan ng tinilakuran ito. Mula sa kusina nagtuloy si Marian sa balkonahe. Ginalang paningin sa paligid matapos maupo sa pasimano ng balustre. Maliwalas ang magang yon at ang mga paru bubuyog na lumilipad sa mga bulaklak ay lalong nagpadagdag sa kagandahan ng paligid. Ngunit ang katahimikang pinupunit ng mga huni ng maya sa puna ng bayabas ay lalo lamang nagdagdag ng lungkot sa puso niya. Narito siya. Naghihintay sa pagdating ni Victor habang nag-aagaw ang damdami sa kung sinong karapat dapat malin. Ang dating nobyong tunay na minahal o ang asawa sa loob na maikling panahon ay unti-unting bumihag sa puso niya. Totoo, mahal na niya si Victor. Madaling aminin niyan pagkatapos na mutik na itong barili ni Rojal pagkat niya naramdamang hindi na niya kaya pang mawala sa piling niyang lalaki. Nag-init ang sulok ng kanyang mga mata nang muling manikip ang dibdib. Paano ko nabaril nga ni Rodial si Victor? Paano niya indadalin sa kanyang konsensya? Nagpasya pumanhik na muna at magkulong na lamang sa kwarto. Kung umalis na si Rogel ay mabuti, ayaw na niya magpaalam pa ito. Pabalik na siya sa loob ng marinigang papalapit na yabag ng kabayo. Pumihit siya upang salubungin si Victor. Ngunit nadismaya siya na makitang si Tata Ruding ang dumating at hindi ang asawa. Saan kay nanggaling Tata Ruding? Tanong niya tinintay na makalapit ang matandang lalaki. Sa taniman, nakita niyo ba si Victor? Tanong niya hindi na mahintay na marinig ang sasabihin ni Tata Ruding. Ala eh, oo. Anito, katunayan nga ipinawi niya lang ako para kumuha ng mga gamit niya. Nangunot ang noon ni Marian sa narinig. Bakit siya nagpapakuha ng mga gamit? Hindi ba siya uuwi, Tata Ruding? Eh, nabakas ang pag-aalangan sa mukha ng matandang lalaki. Sinusunod ko lang naman ang utos niya, Marian. At pagkasabi niyang kikuha ko siya ng mga gamit ay eh hindi na ako nag-usisa pa. Saan ho siya tutuloy doon? Malungkot na tanong niya. Hindi ba't may kubong pahingahan malapit sa taniman na pinya? Doon siguro siya tutuloy dahil parang bahay din naman yun na may kwarto at mga gamit pang kusina. Sadyang pinatayo ni Victor ang kubo dahil kapag anihan ay madalas sa doon na siya natutulog. Nakita ko na kung sinasabi niyong kubo. Pero ang punto ko, hindi naman niya sinabing doon muna siya pansamantala. Eh, sigurin nakalimutan lang. Hindi niya na kailangan magpaliwanag para sa kanya, tata Ruding. Sandali lang ho't ihahanda ako mga gamit niya. Umalis nga asyenda si Roger na hindi na muli nagpaalam sa kanya. Mas kay papaano'y naisip ni Marian na mabuti na rin yon. Lumipas ang dalawang araw na hindi pa rin umuwi sa bahay si Victor. Nalalaman lang niya ang pagiging abala ng lalaki sa pag-inspeksyon sa manukan at babuyan sa pamamagitan ni Tata Ruding. Ikatlong araw ay hindi na siya nakatiis. Pagkatapos man ang halian ay sinabi niya kay Tata Ruding na sasama siya sa pagbalik nito sa taniman. Susunduin na niya si Victor. Hindi baling lunukin na niya ang kanyang pride. Magkasundo lang silang muli ng lalaki. Ngayon tapos na lahat sa kanila ni Rogel ay nakahanda na siyang gapanan ng buong puso ang papel ng pagiging may bahay ni Victor Arcega. A Anong gagawin mo dun? Baka mangatika? ka? ng matandang lalaki na para bang may tinatago. Isama mo na dun si Marian para magkasundo ng dalawa? Susog ni Nana Esper. Eh, kuwan kasi. Napakamot pa sa ulo ang matanda. May nice ba kayong itago sa akin, Tata Ruding? Seryos ang tanong ni Marian habang matamang pinagmamasdan ito. Naku, wala. Ano naman ang na itatago ko sayo? Kung gusto mong sumamay, gumaya ka aalis na tayo. Magbibihis lang ako sandali, tata Ruding. Ani at iniwan ng mag-asawa sa sala. Nang makaalis si Marian ay kinumpronta ni Esper ang asawa. Bakit ga, sa tono ng pananaltaan mo ay parang ayaw mo papuntahin si Marian sa taniman? Paano naman, naroon si Lara, yung anak ni Atorni. O e ano naman kung naroon? Masama bang makita ni Marian si Lara? Hindi mo maintindihan? E sa estado ni Marian ngayon, tsak na kahit sino'y pagseselosan niya. Wala nga masama kung makikita niya doon si Lara dahil kaibigan lang naman yun ni Victor. Pero alam mo ba natin kung anong maaari niyang isipin? Ku, hindi naman siguro ganun kababaw ang isip ni Marian. Naku, ewan ko lang. Ang ipinag-aalala ko lang, malalagot ako kay Victor kapag imbis na magkasundo sila'y lalo pang magkalabuan. Walang nagawa si Tata Rodin nang sumama si Marian sa taniman. Sa tuwing magtatanong ang babae tungkol sa naging reaksyon nito kanina ay agad na iniiba na lamang na matanda ang usapan. Makalipas ang kulang labing limang minuto ay narating nilang taniman. Agad na bumaba si Marian matapos ihimpil ni Tata ding ang pick-up sa gilid ng daan. Mula sa kinaroroonan niya ay tanaw ng kubong ngunit kailangan pang lumakad sa pilapil upang makarating doon. Pinansin niyang pulang korola na nakaparada hindi kalayuan sa hinintuan nila. May bisita ba si Victor Tata Ruding? Tanong niya sa matanda. E, ewan ko lang ho eh. Wala pa naman niyang kanina nang umalis ako eh. Kailan ito habang sa isip ay sinasabing wala sanang mangyaring hindi ka nais-nais kapag nakita ni Marian na may kasamang babae sa kubo si Victor. Ninalangin na sana'y naglilibot ito kasama si Lara upang wag na lamang abutan ni Marian. Hintayin niya na lang ako dito, Tata Ruding. Ani at humakbang na patungo sa kinatatayuan ng kubo. Napapakamot na lamang sa ulong matanda habang iniyahatid ng tanawang babae. Yari sa kawayan at mataas na klase ng sawali ang kubong pahingahan. Nakaangat ito ng limang baitang mula sa lupa't malalaki ang mga bintanang bukas na bukas upang malayang pumasok ang hangin. Pagpanhik ay mabubungaran. Ang maliliit na balikonahe. Bukas ang pinto kaya tuloy-tuloy na siya sa loob. Nais niyang sorpresahin si Victor at sakaling naisin ng lalaki hindi niya pipigilang may mamagitan sa kanila doon. Walang lalaki sa sala at wala rin sa kusina kaya naisip niyang siguri nasa sa kwarto ito't nagpapahinga. Dahan-dahan siyang lumapit, kumakabog ang dibdib sa antisipasyon. Huminga muna siya ng malalim bago marahan tinulak ang pinto. Ngunit para siyang natuka ng ahas sa nakita, hindi nag-iisa si Victor sa kama. Kasama nito si Lara, ang anak na dalaga ni Atty. Buena Obra. At magkaya ka pang natutulog ang dalawa? Napaurong siya sa puang dibdib. Pakaramdam niya'y pinangangapusan siya ng hininga. Sa ayos ng dalawa, imposibleng hindi matukso si Victor. O baka nga natukso na ito at kaya mahimbing ang pagkakatulog ay dahil napagod sa pagninig ang mga ito. Ngayon niya lang na-realize kung bakit ganun na lamang ang piping pagtulong ni Tata Ruding nang sabihin niya kaninang sasama siya doon. Ang matandang lalaki pinangangalagaan ang reputasyon ni Victor." Ayon nitong mabisto niyang may kinalolokohang babayang lalaki habang siya parang tangang naghihintay sa bahay asyenda. Puno na paninibughong lumabas siya ng kubo. Halos takbuhin ang kinaroroonan ng pickup sa kagustuhang agad na makalayo sa lugar na yon. Wala nang balak na hintayin pa si Victor para pakinggan ng mga alibay nito. Nakumpirma niyang hinala ng walang magkitang pagtataka sa mukha ni Tata Ruding matapos niya sabihin umalis na sila doon. Mana pa ang nakita niya sa matanday ang pagkailang marahil ay dala ng pagkakonsensya sa ginawang pagtatakip sa amo. Pagdating sa bahay ay dala-dala siyang sa kwarto si Marian at nagkulong. Iniiyakan niyang mapait na katotohanang habang binubulong sa kanya ni Victor ang mga katagang pagmamahal ay meron pa pala itong ibang babae. Kaya pala noon na hindi pinasyala ni Rojal si Lara, kahit sinabi ni Atty. Bena Obra na hinahanap ito ng kababata. Marahil noon pa man ay alam na ng binata na may relasyon ng dalawa. Hindi lang magawang ikawenta sa kanya sapagkat ayaw naman itong napag-uusapan ng kapatid sa ama. Sinungaling ka, Victor! Sinungaling! Bulalas niya ng mahawakan ng picture frame na kinapapalooban ng litrato nung sila ikasal. Inihagis niya yun sa dingding sa tindi ng emosyon. Sinisi niya sarili kung bakit agad pinatawad ang lalaki sa pagsasamantalang ginawa sa kanya. Kung bakit inayaan niyang makasal siya rito tagad na... May love sa loob na isang linggong pananatili nila sa Villa Escudero. Kung alam lang niyang masasaktan din siya kay Victor na nagkukunwari lamang ito, hindi na sana siya nagpakasal sa lalaki. Binalikan niya sa alaala ang mga pangyayari at ngayon niya na-realize kung gaano siya katanga. Bakit hindi niya naisip na posibleng kaya lamang yung ginawa ng lalaki ay upang pasakitan si Rogel? At tsak sa mga sandaling ito'y pinagtatawa na na silang dalawa ni na Victor at Lara. Sa magkahalong galit at panlulumo ay nabuo sa isip niya isang desisyon. Lilisanin niya ngayon din ang asyenda at walang sino mang makakapigil sa kanya. Luhan may mabilis niyang sinilid sa bag ang mga damit. Iniwan ang lahat ng gamit at alahas na binili Victor para sa kanya. Wala siyang dadalin isa man sa mga binigay nito. Tanging ang wedding ring na sutang hindi niya magawang hubarin sa daliri. Kung bakit ay hindi niya alam. Nagulat pang mag-asawang Esper at Ruding nang makita siyang bumaba ng hagdan, bitbitang bag at makiniliya. Agad siyang nilapitan ng mga ito. Marian, saan ka pupunta? nag ng tanong na matandang babae, lalo pa na makitang namumugto na naman ang kanya mga mata. Aalis na ako, na Esper. Matatag niyang sabi. Pakisabi kay Victor na pwede na ulit niyang iakit ang mga babae niya rito. Ang mabuti pa hihintayin mo na muna dumating si Victor para makapag kayo ng maayos. Nagkakamali ka kung inaakala mong may relasyon sila ni Lara. Alam kong wala. Si Tata Roding. Huwag niyo na siyang pagtakpan, Tata Ruding. Ana na hindi kinubli ang hinanakit sa tono. Nakita na ng dalawang mata kong ebidensya na kataksilan niya. At kung wala silang relasyon ng anak ni Atty. Buena Obra, bakit pinipigilan niyo ako magpunta doon kanina? Iniisip kong nga baka magselos ka, anang matanda. Anak, pag-usapan na muna ninyo ni Victor. Kung gusto may ipasusundo natin siya sa Tata Ruding mo. Huwag na kayong mag-abala. Aalis na ako at hindi na magbabagong isip ko. Anak, unawain mo naman kami. Ako ang dapat yung unawain, Nana Esper. Napaluwa siya sa sama loob. Ayaw niya magalit sa dalawang matanda ngunit hindi niya mapigil ang sarili. Napilitan ako magpakasal kay Victor kahit na si Roger lang mahal ko dahil inakala ko mas pa paano magiging masaya rin naman ako sa piling niya. Pero nagkamali ako at siguro ginamit niya lang ako para pasakitan si Roger. Mahal ka ni Victor, alam ko yan, sabi ni Nana Esper. Sinabi niya sa akin na mahal ka niya. Kaya niya nagawa yun. Tama na Nana Esper. Huwag na yung magsinungaling para kay Victor. Alam ko na may siyang kinakampihan niyo at hindi si Rogel. Wala kami kinakampihan. Malungkot na pahayag na matandang babae. Tama na ho, hindi na ako naniniwala. Tata Ruding, ihatid niyo na lang ako sa sakayan. Tsak na magagalit si Victor kapag inihatid kita. Nailing na sabi nito. Kung ayaw niyo akong ihatid, maglalakad na lang ako at magabang ng tricycle sa bungad ng asyenda. Hindi na niya hinintay na makasagot ang mag-asawa at mabilis na siyang tumalikod at tumakbang palabas ng bahay. Nakonsen siya marahil, hinabo siya ni Tata Rodin. Kukot talagang hindi ka na namin mapipigilan ng Nana Esper mo'y iahatid na kita. Nakahinga siya ng maluwag na makasakay sa pick-up, ngunit hindi niya magawang magpasalamat sa matandang lalaki. Kahit na nasa highway na sila, ay kinumilsi pa rin siya ni Tata Rudin na magbalik. Nahintayin si Victor upang makapag-usap sila ng masinsinan, ngunit naging matigas ang paninindigan niya at kahit na makasakay na siya sa bus pabalik sa Manila, ay wala siyang maramdaman panghihinayang sa pagalis nang yun. Sa asyenda. Inilatag ni Mariana ang pagod na katawan sa kama. Sa ibabaw ng study table ay maayos na nakalapag ang plastic envelope na kinalalagyan ng kanyang manuscript. Dalawang linggo rin yung pinagpuyatan. Iniyakan at pinagpagurang itype sa dalawang daang bond paper ang buong kwento ng pag-ibig niya sa dalawang lalaki. Ang pinakahuling pahina na kinasusulatan ng pangwakas na eksena ay katatapos lang niyang gawin at nakasubo pa sa makinilya. Umaasa siyang masayang ending na ginawa niya sa kwento ay siya rin mangyayari sa totoong buhay. Ang kwentong iyon ang siyang isasama niya para sa gaganaping book launching sa isang linggo. Matapos sa makapagpahinga ay tumayo na siya. Naligot naghanda sa pag-alis. Hinihintay na niyang kanyang publisher ang manuscript at may usapan silang meeting ng alas dos. Mamaya na rin niya ipagtatapat kay Arman ang tungkol sa pag-asawa niya. Pinagmamasdan niya sarili sa salamin habang nagbibihis at muli siyang nakaramdam ng lungkot. Dalawang linggo nang delayed ang kanyang buwanang dalaw na ngayon lamang nangyari kaya malakas ang kutob niyang siya ay nagdadalang tao. Kapansin-pansin din ang pagkahulog. Nang pangangatawa niya't wala siyang ibang gustong kainin sa umaga kung hindi siya asado. Sumilay ang mapait ng ngiti sa mga labi niya matapos maisip na sa loob. Nang dalawang linggo mula na umalis siya sa asyenda, hindi man lamang gumawa ng paraan si Victor upang sundan siya. Maski pa paano, sa kabila ng galit na nararamdaman niya sa lalaki, hinahanap-hanap niya ang mga yakap at halik nito. Humugot siya ng isang malalim na buntong hininga at naisip na mabuti nang na umalis siya ng asyenda. Hanggat hindi pa malalim ang damdamin niya para kay Victor. Pero nalulungkot siya para sa magiging anak nalulungkot at natakot na baka lumakitong walang makikilalang ama tama na sentimyento aniya sa sarili nang mapatingin sa wall clock na nakasabit sa itaas ng pinto ng kwarto mag-aalaunan at baka mahuli pa siya sa meeting nila ni Arman palabas na siya ng apartment na mapansin ang asul na pickup na nakaparada sa hindi kalayuan kumabogang dibdib niya sa pamilyar na sasakyan aniya sa sarili baka dumating na si Victor upang sundin siya Ngunit agad din niyang pinatay ang excitement na nararamdaman. Ayaw niyang mag-isip ng mga bagay na imposibleng mangyari sa mga oras na yon. Pagkatapos mailak ang gate ay agad niyang pinaran taxi na dumaan at nagpahatid sa opisina ng Sun Moon Publishing. Hindi niya napansin ng sundan ng asul na pick-up ang taxing kinalululanan niya. Gabi na nakauwi si Marian at sa sobrang pagod ay hindi na niya napansin na naroon na naman at nakaparada sa hindi kalayuan ng asul na pick-up Kabubukas lamang niya ng ilaw nang tumunog ang telepono sa sala. Inangat niya ang odotibo at pasalampak na naupo sa sofa. Hello? Walang sumagot. May naririnig siyang music sa background kaya natitiyak niyang ayaw lamang sumagot ng kung sino mang yun tumatawag. Hello? Ulit niya, ngunit na natili pa rin tahimik ang caller sa kabilang linya. Hoy! Kung sino ka man, magpahinog ka! Sigaw niya tinis nung telepono. Kapag nag-ring yun na hindi na niya sasagutin pa, Ilang araw na rin namang may tumatawag sa kanya na ayaw magsalita. Hula niya isang loko-loko na walang magawa sa buhay. Busog pa siya sa meriyandang inihanda ni Arman kaya dumiretso na siya sa kanyang kwarto para magpahinga. Lingid sa kaalaman ni Marian, ang lalaki sa pick-up ay sa bintana ng kwarto naman niya nakatingin ngayon. Umalis lamang ito na makitang pinatay na niya ang ilaw sa kisame. Maraming tao sa loob ng National Bookstore, mga tagahanga naghihintay sa kanilang mga paboritong nobilista. Hawak ng publisher na si Arma ng Mike at nagpapasalamat sa mga nagsidalo. Nakaupo ng limang writers na kinabibilangan ni Marian sa likod ng isang mahabang mesa. Nakaalalay sa kanila mga staff ng Sun Moon na kumukontrol sa mga fans upang wag magkagulo. Ang ganda-ganda talaga ni Marian Dilarosa! Tili ng isang binabae. Ang ganda-ganda talaga ng idol ko! Ngiti ang tinigon ni Marian sa binabaing pamilyar na mukha sa kanya. Halos sa lahat yata ng book launchings na sinamahan niya ay naroon to. Miss Marian, may boyfriend ka na ba? Tanong na isang magandang teenager. Ang mga katabi nito ay excited na hinintay ang isasagot niya. Wala, but I'm mo already married? Nagningning ang mga matang pahayag niya sa pagkakaalala kay Victor. Ay talaga? Sinong nakatuluyan niyo? Yung pulis na madalas niyong batiin sa mga nabela niyo? Pahabol na tanong nito. No, mas gwapo pa sa kanya? Kasama niyo ba ngayon? Tanong ng isa. Hindi siya nakaimik na marahang umiling kung halata ang disappointment na kanya mga tagahanga ay higitang ang nararamdaman niya. How she wish na sanay nandun si Victor. Upang makita kung paano siya tangkilikin ng mga tao, kung paanong may pagmamalaki rin naman siya nito. Pero wala si Victor at kung hindi siya nagkakamali, baka sa mga oras na hindi kasama nito si Lara at maligaya sa piling ng babae. Mga kaibigan, ang hihinga naman natin ngayon ng kaunting pananalita ay si Miss Marian de la Rosa. Narinig niyang sabi ni Arman, ibinalik niya ang peking kasiyahan at tumayo. Naninerbios ni nabutang Mike mula sa publisher na naging kaibigan na rin naman niya sa nakalipas na mga taon. Mga kaibigan, huminto siya sandali tinasa ang pocketbook niya na may pamagat na A Love Story. Ang kwentong ito'y hango sa akin tunay na kasaysayan na pag-ibig. Pero may malaking pagkakaiba sa totoong pangyayari ang ending. Umugong ang bulung bulungan mula sa kinikilig ng mga fans. This is my love story. Kaya nga lang ang kwento ng aking pag-ibig ay hindi nagkaroon ng magandang wakas. But of course, we all want a happy ending, don't we? Umaasa na lang ako na sanang wakas ng kwento sa nobelang ito ay mangyari sa totoong buhay. Maraming salamat po sa inyong lahat at sana'y huwag kayong magsasawa sa pagtangkilik sa akin at sa mga kasamahan ko pang manunulat sa Sun Moon. Nagpalak pa ka ng mga tagahanga nang matapos ang maikling speech ni Marian, ngunit ang iba'y halatang nalungkot sa revelasyong ginawa niya. Pabalik sa upuan ay may nag-abot sa kanya ng mga bulaklak. Dati nang ginagawa ni Araman ng pagbibigay ng bulaklak sa kanila tuwing may launching. Pero nang iabot na laking staff ang isang basket ng mamahaling mga bulaklak ay nagtaka siya. Kanina nang galing to? Tanong niya. May nagabot lang sa akin ma'am. Pagkatapos ay umalis na. Hindi na niya nagawang usisain pang staff dahil pinagkagulahan na siya ng makanyang mga tagahanga para magpa-autograph. Mahigit dalawang oras din siyang subsub sa mga librong pinipirmahan. Napapahinga ng iba niyang kasama ay pumipirma pa siya. Ngawit na siya ng pirmahan ang dalawang paket books na inilapag ng babaeng kahuli-hulihan sa pila. Oh dear, natapos din ako. Ani yan nakangiti kay Arman. Inunat ang mga braso upang pawiin ang pangangalay. Tatayo na sana siya ng isang lalaking staff ng bookstore ang maglapag ng santambak na packet book niya sa kanyang harapan. Diyos miyo, kapipirmahan mo lahat yan? Mulagat na tanong niyang bagus na matawa ay nalumo. Pagod na pagod na siya at ang buong akalay huni ng pinirmahan kanina. Lumapit si Arman at inikayat siyang kailangan niyang pirma ng mga libro. Nakangiti ito na para bang nililoko siya. Arman, gusto mo na ba akong mapasma? Hinarap niyang staff at pabirong kinumpronta. Kanino ba yan? Naalala ang ginawa noon ni Rogel na pagbili ng limangpong kopya ng kanyang libro. Pero mas marami ngayon at duda siya kung si Rogel ang bumili. Nang tawagan niyang binata sa kampoy na pag-alaman niyang nasa Sambuanga ito noon pang nakaraang linggo. Doon ho sa lalaki niyon, sabi ng lalaki. Sinundan niya ng tingin ang direksyong tinurintot para siyang natukaan ng ahas na makita si Victor. Nakatayo sa tabi ng mga shelves ang lalaki at guwapong guapo, susuot na tight jeans at polo. Ang anyo na lalaki parang sa mga ngabayo. He was really out of the place. Ngunit ang anyo nito'y lalo lamang nagdagdag sa karisma ng kanyang asawa. Hello Miss De La Rosa, anito nang lumapit. V Victor? Bulalas niya hindi malaman ang gagawin. Tangka niya ipapakilala ito kay Arman ngunit laking gulat niya nang malaman nagkakilala na kanina pa ang dalawa at maging ang mga kasamahan niyang manunulat ay kilala na rin ito. Anong ginagawa mo dito? Tanong niya. Masama bang panoorin kung paano pagkaguluhan ng mga tao ang aking asawa? Anito na pili yung iting naglalaro sa mga mata. At bago pa siya makasagot ay hinawakan na siya nito sa braso at giniya palabas ng lugar na yon. Nagpapasaklolon tingin niya kay Arman, ngunit mukhang naibenta na siya ng lalaki. May intindihan ko kung hindi ka na makakasama sa amin sa restaurant, Marianne. Nakangiting pahabol pa ni Arman. Thanks, anin ni Victor sa lalaki. Nakasakay na sila sa pickup na makabawi sa pagkabigla si Marianne. Kinumpronta niya si Victor. Baka akala mo'y mapapatawad na kita sa panulokong ginawa mo sa akin, Victor Arcega. Bulalas niya ng maalala ang galit dito. Please, let me explain, Marianne. Tinapos ko na sa atin ang lahat na umalis ako sa Shenda. Ani at naghalukit-kip. Really? Nakangiti pang sabi ni Victor. How come you still wear your wedding ring? Pinamulahan siya ng pisngi tarang antarang ng asawa. Lalo pat wala siyang makuhang isagot sa tanong nito. Siguro ngayon mabuting magkaliwanagan na sila ng lalaki ngayon. Tumahimik siya at pinakitang handa na siyang makinig sa mga sasabihin nito. Wala akong relasyon kay Lara. But I must admit na may gusto siya sa akin. Panimula ni Victor." Sinabi sa akin ni Tata Ruding ang lahat na nakita mo kami magkayakap na natutulog. Honestly, wala akong alam sa pangyayari. Bago ako makatulog ng hapong yun ay inakala kong umalis na si Lara. Sa palagi ko na makita kanyang paparating sa saka siya tumabi sa akin Para magselos ka. Na nangyari naman. At imbis na kumprontahin prontahin ako ay agad kang umalis. Living without giving me the benefit of the doubt. Sa nangyari, inakala ko tuloy na ginawa mo lang yun para akong bunto na nasise. Pero ang totoo'y balak mo na sumama kay Roger. I wouldn't do that? At bakit mo naman naisip yun? Takan tanong niya. Nagtiin mo nga bagang ni Victor. Dahil nakita ko kayong magkayakap ng gaming magbalik ako ng bahay asyenda. Oo, oo, niyakap niya ako. Pero yun ay dahil nagpaalam na kami sa isa't isa. Tinanggap niya hindi na ako kailanman magiging kanya. Naniniwala ko dahil sa dalawang linggo kong pagmaman man sa'yo ay hindi ko nakita ni Anino niya sa apartment mo minaman manan mo ako? Hindi makapaniwala ang tanong niya. Hindi ba pamilyar sa'yo itong pickup? oh, bulalas niya. I love you, Marian. Bago pa siya makatutulay hawak na ni Victor ang mga kamay niya. Para ako mababaliw nang umuwi at malamang wala ka na. S Sinaktan mo ko, Victor. Kung kailan pa naman natutunan na kitang mahalin. Amin niya. Mahal mo na ako? Tila hindi makapaniwala ang tanong ng lalaki. Mahal na mahal. Nahihiya pang ulit ni Marian. Ako ng pinakamaligayang tao, Marian, masayang sabi ni Victor. Hinagka ng buong pananabik ang mga palad niya tumitig sa kanyang mga mata. Ngayon, sasama ka na sa akin pabalik sa asyenda. Nalungkot si Marian nang maisip na baka isa na naman itong kasinungalingan. Paano si Lara? Ani at binaling sa labas ang paningin. Nag-usap na kami at hindi na maulit yun kahit kailan. Dapat lang, dahil ayoko magkaroon na kapatid sa labas ang magiging anak ko. Bulalas niyang huni na upang bawiin ang sinabi. Nag-aalala lang baka nasaktan si Victor sa implikasyon ng tinura niya. Pero maluwang ang na nakita niya kay Victor. Excited na ikinulong sa mga palad ang kanya mga pisngi. Ma magkakaanak na tayo? Tanong nito. Oo. Pe pero hindi pa naman ako nagpapatingin sa doktor at we have to make sure. Victor, You're coming with me back to Batangas, Marian. Hinarap siya nito at biglang naging seryoso. You're coming with me at hindi ko papayagan tumanggi ka. You're my wife at nasa akin ang lahat ng karapatan na yun. Nananatiling magkahinang kanilang mga mata. Maya-maya ay marahang umiti si Marian. At sino'ng may sabi sa'yo hindi ako sasama sa'yo, my dear husband? Aniya. Nang buong pananabik na ang kinini Victor ang kanyang mga labi, ay hindi na siya nagprotesta. Pinikit na lamang niya mga mata upang namnamin ang tamis ng halik nito. Sa kanyang isip, nagkatotong pangwakas na eksena ng pakitbook niya. May happy ending nang naging relasyon nila ni Victor. Makalipas lang ang ilang buwan, isinilang ni Maria ng kambal nilang anak ni Victor. Sobrang saya ng mga tauhan sa asyenda dahil madadagdagan ng kulay at ingay ang kanilang lugar dahil sa dalawang bulilit na siguradong lalaking makukulit. Sa paglipas ng taon, wala na naging balita pa si Marian at Victor kay Rogel. Pinapasa Diyos na lamang nila na sanin nasa mabuti itong kalagayan. Isang umaga, laking gulat nila nang makitang humahangos si Nana Esper at Tata Ruding. Bakit kayo humahangos Nana Esper? Tatay Ruding, nagtatakang wika ni Marian, nanuibisa sa pagpapakain sa kambal. Samantala si Victor ay kumakain din. Hindi ka maniniwala sa sasabihin ko Marian, Victor, ang kapatid mo Victor, si Rogel, nagbalik na. Dagling na si Victor pagkarinig sa sinabi ni Nana Esper. Malaki ang kasalanang nagawa niya sa kapatid pero umasa pa din siyang balang araw. Matatanggap at mapapatawad siya nito. Nasaan siya, Nana Esper? Nandito ako, kuya. Kamusta ka? Tama bang narinig ni Marian? Tinawag niyang kuya si Victor? Napatawad na ba niya si Victor? Hindi mapigilan ni Victor ang nararamdaman Kabaklaan man pero wala siyang pakialam. Mabilis tumulong luha niya at kaagad tinakbo ang kapatid. Doon, naramdaman ni Victor na buo na siya. Sa kabila ng na nagawa niya kay Rogel, nandito ngayon ang kapatid at tinanggap na siya. Samantala, si Nana Esper at Tata Rudin, hindi na rin napigilan ang maiyak. Dito na po nagtatapos ang ating maikling kwento. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at sumubaybay.